Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po muna pumalakpak ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay naukulamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating ilaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang gabi po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, amen. Sa mga beloved pastoral worker, amen. Sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, amen. At sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong beloved Ate Vines Nier, amen. At maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Ating mga minamahal mga bisita, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Biyernes. Amen. Ating pong Friday overnight worship. At tayo pinagpalang lubos po mga minamahal. Amen. Sapagkat muli tayo po ay binigyan ng dakilang pagkakataon ng ating dakilang Diyos na tayo po ay magtipon-tipon muli sa araw na ito upang atin muli siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dito po sa aklat po ng mga awit, kabanata po ay 92, talato po ay 1, amen, hanggang 2. Ito po ang nakasulat. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit na mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Na tayo po'y laging magpasalamat sa Kanya sapagkat ito po ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sa lahat ng ginawa ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay, mga minamahal. Amen? Sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, mga minamahal. Amen? Billions, mga minamahal. Amen? Isa tayo sa pinili ng ating dakilang Diyos. Isa tayo sa pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Binagong lubos ng ating dakilang Diyos yung ating mga buhay, mga minamahal. Amen? Iba sa atin, mga minamahal. Amen? Magnanakaw, mamamatay tao, mga minamahal. Amen? Nandyan na lahat, mga minamahal, ng hindi kaya-aya kalugod-lugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ang iba sa atin, mga minamahal, walang kapayapaan. Amen? Subalit inayos ng ating dakilang Diyos, binagyan tayo ng kagalakan, kapayapaan sa ating puso't isipan. At higit sa lahat, mga minamahal, amen, ang buhay na walang hanggan sa piling niya, mga minamahal. Wala po tayong maibabayad sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, kahit sinabi ng ating binasa talata, mga minamahal, isang mabuting bagay ang magpapasalamat. Ito po'y nakalulugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kahit gaano pa tayo kapagod, mga minamahal, amen, sa ating pong mga gawain sa bahay, maghapong trabaho, sa mga bukid, amen, o kaya sa opisina, sa mga pagtuturo, saan man tayo nagtatrabaho, mga minamahal, huwag po nating kalimutan, mga minamahal, ang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga sinasabi ng Hebreo 10, mga minamahal, amen, na huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Lagi tayong dadalo, amen, bilang pasasalamat upang magpasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? At kung kinakailangan talagang maaga tayo, mga minamahal, amen, sapagkat sinasabi, mga minamahal, upang umawit na mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, mga minamahal, amen, upang awitan daw po natin, mga minamahal, ang ating pong pinakamamalapang Jesus na mga papuri bilang pasasalamat sa Kanya, mga minamahal, amen.
Sa pagpupuri, mga minamahal, amen. Ito po'y may kapangyarihan, mga minamahal, amen. Ito po'y may kapangyarihan at lubos na nakalulugod sa ating dakilang Diyos. Sa langit, mga minamahal, amen, hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri, mga minamahal. Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, amen, mananahan sa atin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kung saan may pagpupuri, naroon ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kahit kung meron tayong mga problema, mga suliranin sa buhay, dumaranas ng matinding pagsubok, mga minamahal, amen? Aawitan natin ating dakilang Diyos. Pupurihin natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Lahat ng ating mga daladala, mga mabibigat na problema, suliranin, mga karamdaman. Amen? Pagagalingin, luto, tasin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Katulad ng isang puno, mga minamahal, amen? Ang mga puno, amen, nagpupuri, amen? Kapag ang puno nagpupuri, mga minamahal, amen, sumasayaw siya, mga minamahal, amen? Dahil sa lakas ng hangin, sumasayaw, nahuhulog yung mga tuyong dahon, tuyong sanga, mga minamahal. Yung ating mga problema, yung ating mga suliranin, yung ating mga karamdaman, matutulad doon sa mga tuyong dahon at mga tuyong sanga na nalalaglag sa puno na kapag ito ay nagpupuri, mga minamahal. Amen? At tayo po'y tumayo, mga minamahal, amen? O kaya ay lumuhod, itaas po natin ang ating dalawang kamay, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, tayo po'y sama-samang manalangin, amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pribileyo, pagkakataon, mahal na Panginoon, ay pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, malapinoon. Ano mga nasambit ang aming mga labi na isip, mga nagawa, sa aming mga kahinaan, namin po napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw na ito, malapinoon. Mula umalapin noon sa mga congregational singing, joyful solemn, sa mga beloved song leader, mga beloved assist, sa mga magte-testify, sa mga beloved testimony leader, mga mag-a-assist, mga kukuha na magpapatutuo. Langisan mo po malapin ng mga espesyal na papuring awitin na iaalay na mga pinagpalang mga awit sa araw na ito. Mula po sa kupunan ng beloved Jesus, mga beloved youth and singles choir, and beloved adults choir, malapinoon, samahan mo po, malapinoon. Mapa-joyful man na solemn. Kumilot ka sa aming kalagitnaan ng ubos yung matamis at baral na presensya. Mahabag ka po sa bawat sa amin. Papagtagumpayin mo kami lahat, malapinoon. Alisin mo po ang mga hadlang sa pagdama sa yung matamis at banal na presensya, malapinoon. Langisan mo po, malapinoon, mag-exalt ng giving. Pagpalain po mga tatapat mo mga anak. Ibalik mo po ng billion-trillion times pagpapala, physical, material, spiritually, malapinoon. Pagpalain mo po yung mga pinagpalang mangaral na magdadala ng mensahe sa araw na ito, malapinoon. Langisan mo po siya. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita. Nabuksan mo pang unaw mga kaisipan ng mga tagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan. At ingatan mo po lahat ng mga kapatiran, malapinoon, na maglalakbay patungo sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. At amin pong sinasuway sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, lahat ng mga demonyo ng hadlang sa pangalan ni Jesus, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to
worship as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurian, pagsamba ang sa'yo'y ahalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurian, pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and a love that's true. Say across the bridge, there's no more sorrow. Say across the bridge, there's no more pain. Oh, the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of a king till I hear the voices sing. They'll be singing of the glory of the Lamb. The river Jordan will be near. Sound of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious name ever known to man. Say across the bridge, there's no more sorrow. Say across the bridge, there's no more pain. Oh, the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Say across the bridge, there's no more sorrow. Say across the bridge, there's no more pain.
the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Granted, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, Mother Lord, let it be. Oh, through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, Mother Lord, none but thee. Oh, just a closer walk with thee, walk with thee, walk with thee. Granted, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, Mother Lord, let it be. When my feeble life is over, time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Oh, just a closer walk with thee, walk with thee, walk with thee. Granted, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, Mother Lord, let it be. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa gawain mo, buhay ko pag nangwakas, at ako'y iyong tinawan. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Marilan. Oh, Jesus, dalangin ko, sa
lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Iisipin mo, ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiyaan. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat dapat lang ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking tumubo, ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya, guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking tumubo, ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya, guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking tumubo, ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y narin ako ng Diyos. O Diyos, mahal ka naming tunay. Kaya alay ang aming buhay. Hindi namin mababayaran ang kaligtasan na aming tinataglay. Sa pagdating ng kalungkutan,
Ikaw ang siyang maaasahan, at sa araw-araw ika'y pupurihin. Kaligayahan ko'y ikaw pa rin. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan ay matatamo. Lumapit ka lang kay Kristo, hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan man nanako at tanging ikaw lang ang Diyos. Meron pa bang mas hihigit na magbibigay sa iyo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan man nanako at tanging ikaw lang ang Diyos. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-litong. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ang tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas ko. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Amen, hallelujah. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ay tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y
aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Every day when Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone.
I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Who can to love the word that He gave His Son, that whosoever will believe in Him should not perish but have an everlasting, everlasting life. Who got to learn the word that He gave His Son, that whosoever will believe in Him should not perish but have an everlasting, everlasting life. An angel of the Lord came down to earth one day, and He sat here in my room as I began to pray. A smile formed on His lips as the tear grew in His eyes, and I asked Him what was wrong. The angel did reply, oh, there's a choir up in heaven singing country gospel song, and they're singing for the Master, grand along, pray all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God's love country music, 'cause an angel told me so. I know that one fine day, when Jesus takes me home, you will see me in that choir around the Father's throne. I smile upon my lips, but no teardrops in my eyes, singing thanks unto the Lord in that sweet by and by. Oh, there's a choir up in heaven singing country gospel song, and they're singing to the Master, grand along, pray all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God's love country music, 'cause an angel told me so. I know that one fine day, when Jesus takes me home, you will see me in that choir around the Father's throne. I smile upon my lips, but no teardrops in my eyes, singing thanks unto the Lord in that sweet by and by. Oh, there's a choir up in heaven singing country gospel song, and they're singing to the Master, run along, pray all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God's love country music, 'cause an angel told me so. I'm satisfied with just below a little silver and a little more.
but in that city I want a good one, that silver line. I've got a mansion just over the hill down in that bright land where we'll never grow old. And someday yonder we will never more wander, but walk the streets that are purest gold. Though often tempted, tormented and tested, and like the prophet, my fellow was stoned. And though I find here no permanent dwelling, I know He'll give me a mansion my own. I've got a mansion just over the hill down in that bright land where we'll never grow old. And someday yonder we will never more wander, but walk the streets that are purest gold. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumunta. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin tinaan, O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. Kay dilim ng buhay ko noon, Jesus, sa paglakad ko'y tila laging nangangapa, ngunit nang ika'y aking makilala, saan man pumaroon ay kasama ka. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. Kay dilim ng buhay ko noon, Jesus, sa paglakad ko'y tila laging nangangapa, ngunit nang ika'y aking makilala, saan man pumaroon ay kasama ka. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong pinako. Magmula na
makilala ka. Ang buhay ko, anong saya, magmula na tanggapin kita. ang buhay ko'y anong sigla, O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Ikaw ang nagbibigay ng sigla, binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y siyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him.
thought I knew what love was all about. For I have known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that his love was love I never thought could be. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with me. Oh, he has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with him. I can't decide myself, just thinking how it is that a king would really love someone like me. And just to know that he is mine and I am his makes me want to live my life so all can see. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with him. He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with him. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with him. For he has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with him. I do, I surely do know that I've been born again. I do, I surely do know that Jesus lives within. There are some things that I don't know. I know something that I pray. But there's one thing I surely do not know, that I've been born again. I do, I surely do know that I've been born again. I do, I surely do know that Jesus is within. There are some things that I do not know. I know something that I pray. But this one thing I surely do not know, that I've been born again. Wonderful, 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 wonderful. We have His love overflowing, it growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love so amazing and praising my King. And when I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home. Oh, I've got to say it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing and growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love so amazing and praising my King. Oh, when I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming
from yesterday. The blessings He bestowed upon my life and my home. Oh, I've got to say it loud and clear. I know I'm not alone. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing and flowing and glowing in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising my King. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be there where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Praise the Lord, oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny was a burden, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burden. Thank you so much, dear Jesus. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was a burden, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burden. Thank you so much, dear Jesus. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. My God is real, is real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. There are some things I may not know. There are some places that I can go. But I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart.
Some folks may doubt, some folks may scorn, oh, can go on and leave me alone. Oh, but as for me, I'll take God's part. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has won and made me whole. His love for me, like you go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. Been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. Then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. Been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Been a great change. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Oh, surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Oh, I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give unto life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and
and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed. Know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. Oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a deep eagle tower, He will crush and devour, and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and you chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Hallelujah. Oh, glad to be in God's service. Amen. Hallelujah. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Let's climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to
to the city of the living God, for our praise and testimony is standing. Oh, Zion is the place of singing, Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, for our praise and testimony is in me. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing else could help. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing else could help. Love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stayed within, seeking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry, from the water lifted me, now safe am I. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing else to help. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing else to help. Love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I cling. In His blessed presence live, ever His praises sing. Love so mighty and so true makes my soul be sung. Faithful loving service to Him belong. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing else to help. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing else to help. Love lifted me. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with Him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it on the city street, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. He
It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them, and the wind that blew was Pentecost. Praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the word today, and the prophets who will say they will do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew out Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Mayroon akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya mababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang pinamahal. Kay dabi man ng kabalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinakusa sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Lahit na pangarap, ng Jesus ko natagpuan. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen! Handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso na di masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa talim ng albatira, sa pagtunog ng tambon, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin.
si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit sa lakas ng taglay. Purihin sa turog ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambol, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papupurihan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papupurihan kundi ikaw. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy kang niluluwalhati. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, dakila ka, hari ng mga hari. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang aawitan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang aawitan kundi ikaw. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy kang niluluwalhati. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, dakila ka, hari ng mga hari. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang paplakpakan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang paplakpakan kundi ikaw. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy kang niluluwalhati. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, dakila ka, hari ng mga hari. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Halina't umawit sa kagalakan, purihin siya't pasalamatan. Sa himig ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't umawit ng aleluya, sa ating buhay siya ang ligaya. Siyang tagindaan at katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina't humawit sa kagalakan. Amen. Purihin siya pasalamatan. Sa himig ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't humawit ng aleluya, sa ating buhay siya ang ligaya. Ng tagindaan at katotohanan, umawit sa kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, ibig, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay babahiran, papalitan ng kagalakan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Amen! Nagagalak, pinalaya ni Jesus. Hallelujah!
Pinalaya ni Jesus, humawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, humawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Kaya nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan, paglilingkod sa ating Panginoong Isus. May kagalakan, nag-aawitan, mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ngalak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Ngalak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, magbigay ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magbigay ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magbigay ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must shout for it. Hallelujah! If you want joy, you must shout for it. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must jump for it. If you want joy, you must jump for it. If you want joy, you must jump for it. For the joy of the Lord is my strength. I have a jubilee down in my heart. Amen. I have a jubilee down in my heart. Then Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Amen. Hallelujah. In my heart. Then Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to stay. Well, I'm too happy, so very happy. I get the love of Jesus in my heart, and I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart. Down in my heart, down in my heart, I got the love of Jesus. Down in my heart, down in my heart to stay. Well, I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart, and I'm too happy, so very happy.
Get the love of Jesus in my heart. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart, and Jesus is in residence there. Flying high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. Flying high in the sky, let the whole world know, and Jesus is in residence there. Peace is the flag that you fly in the castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. Peace is the flag that you fly in the castle of your heart, and Jesus is in residence there. Flying high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. Flying high in the sky, let the whole world know, and Jesus is in residence there. Make a joyful listen to the Lord, holy earth. Make a joyful listen to the Lord, and to the Lord all the earth. Make a joyful listen to the Lord. Oh, make a and rejoice, sing praises. Make a joyful listen to the Lord, and rejoice, sing praises. Make a joyful listen to the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy in such a wondrous thing. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings, and as the sons of God, believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, sing unto God, sing praises to His name. Oh, sing unto God, sing praises to His name. Extol Him that dwelleth upon the heaven by His name. Extol Him that dwelleth upon the heaven by His name. Extol Him that dwelleth upon the heaven by His name, by His name, Jesus. Oh, rejoice before Him and rejoice before Him and rejoice. Rejoice before Him and rejoice before Him and rejoice before Him and rejoice. Rejoice before Him. Oh, rejoice. Rejoice! Oh, rejoice, ye children of the Lord. Oh, rejoice! Rejoice! Oh, rejoice, ye children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands to the Lord! Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands, ye children of the Lord. Say amen! Say amen, everybody! Say amen, ye children of the Lord. Say amen! Say amen! Say amen, ye children of the Lord. Shout praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the children of the Lord. We praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. You children of the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. Oh, there is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord.
There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Lord. Jesus is the name. That Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name. Oh, Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of their Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of their Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have the victory. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay. Nadarama ko sa isip. Nadarama ko sa puso. Nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! May mahilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, na ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano ba kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Puri pa ka pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po muna pong lakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At tayo na po idarako mga minamahal sa mga solemn songs. Ating pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Dumundon. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamalang Panginoon. God bless you, beloved elder. Beloved brother Alvin Reyes, sa pangunguna po sa ating mga sayang awitin, ang joyful na pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Tayo po idarako mga minamahal sa ating pong susunod na bahagi ng ating pong pag-aawitan. Ito po mga minamahal ang mga solemn song. Tayo po magkaisa, tumanalangin sa ating dakilang Diyos upang tayo po pagpalain at gabayan po sa ating pong pagpupuri sa gabing ito. Dakilang mapagpalang Ama, Diyos na nasa langit, Ama naming banal, mahal na Panginoong Yesus. Salamat, mahal na Panginoon, hallelujah, sa gabing ito, O Diyos, sa dakilang pribilehyo, sa dakilang pagkakataon, muli, mahal na Panginoon, ang aming banal na panambahan, mahal na Panginoon. Narito po kami, mahal na Panginoon, aming mga papuring awitin sa iyo, O Diyos. Mahal na Panginoon, ang bawat sa amin, O Diyos. Kami po'y dumudulog sa tunay ng biyay sa kalangitan, mahal na Panginoon. Huwag mo pong ikiling iyong pandinig, O Diyos. Buksan mo po, mahal na Panginoon, bawat puso ng bawat sa amin, mahal na Panginoon. Hallelujah sa aming pong pakikipag-ugnay sa iyo sa gabing ito, O Diyos. Mahal na Panginoon, patawarin mo po kami sa aming mga pagkakasala, pagkakamali, pagkukulang, O Diyos. Sa mo kami nasumpungan, O Diyos, sa aming makahinaan. Aming sarili, mahal na Panginoon, na pagbigyan namin ang aming kanya-kanyang kahinaan, O Diyos. Panginoon, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo na umagas sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Gabayan mo po kami, pagpalain mo kami, O Diyos, sa gabing ito, mahal na Panginoon, aming aring awitin, mahal na Panginoon, kimilos ka sa aming kalagitnaan, O Diyos, ng abang lingkod, mahal na Panginoon, hallelujah.
Isa lamang kong instrumento, mahal na Panginoon, hallelujah, sa mga papuri mong awitin, O Diyos. Mahal na Panginoon, gamitin mo kong daluyan ng Santong Espiritu, mahal na Panginoon, pagpalayong bawat sa amin, sa aming pagpupuri sa gabing ito, O Diyos, hallelujah. Mahal na Panginoon, ipadama mo po sa amin ang iyong banal na presensya, O Diyos, ng aming kalasag, kalakasan namin, mahal na Panginoon, sa paglingkod sa iyo, mahal na Panginoon, sa pangkalatang dalangin, mahal na Panginoon, aming dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, mahal na Panginoon, at aming sinasaway sa gabing itong latunin ng mga hadlang sa makapangyarihan ng pangalan ni Jesus, demons of hindrances, in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. You're my life, you're my Lord, you're the one who has made my destiny. Hallelujah. You have set my life. Hallelujah. You're the one who has made my soul to love you more than me. And I will worship you, hallelujah, hallelujah, my Lord, and I will worship you, my King, 'cause you are the one that I adore. And I will worship you. Hallelujah. We worship you, God. Hallelujah. My Lord. And I will worship you. Hallelujah. Hallelujah. My King. 'Cause you are the one that I adore. You're my life, you're my Lord. You're the one who has made my destiny. Hallelujah, hallelujah, puri ka walang Panginoon. You have set my life free. Hallelujah. You're the one who has made my soul to love you more than me. We worship you, God. Hallelujah, hallelujah. And I will worship you, my Lord, and I will worship you, my King, 'cause you are the one that I adore, and I will worship you, my Lord, and I will worship you, my King, 'cause you are the one that I adore. Minsan pa, hallelujah, puri ang dakilang Diyos, hallelujah. You're my life, you're my Lord.
You're the one who has made my destiny. Hallelujah, hallelujah. You have set my life free. Hallelujah. You're the one who has made my song to love you more than me. Purihin ka, hallelujah, hallelujah, hallelujah. And I will worship you. We worship you, oh God, hallelujah. And I will worship you, my King, 'cause you are the one that I adore. Minsan pa, hallelujah, hallelujah, purihin ka, dakilang Diyos, hallelujah. And I will worship you, my Lord, and I will worship you, my King, 'cause you are the one that I adore. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sinasamba kita, O Diyos, sinasamba kita, O Diyos, hallelujah. Pinupuri kita, Panginoon. Ikaw ang lahat sa buhay ko. Sinasamba kita, O Diyos, hallelujah, hallelujah. Sinasamba kita, O Diyos, pinupuri kita, Panginoon. Ikaw ang lahat sa buhay ko. Hallelujah, hallelujah. Ikaw, Jesus, Ikaw, O Diyos. Hallelujah, pwede ka pala, Panginoon, hallelujah. Ikaw ang siyang nagbigay ng pag-asa. Ang buhay ko'y binago mo, pinatawad at tinuruan, umibig sa iyo. O sinasamba kita, O Panginoon, hallelujah, hallelujah. Sinasamba kita, O Diyos, pinupuri kita, Panginoon. Ikaw ang lahat ng buhay ko. Sinasamba kita, O Diyos, pinupuri kita, Panginoon. Ikaw ang lahat sa buhay ko.
It won't be long till we believing here. It won't be long, hallelujah. It won't be long. We'll be going home. It won't be long till we believing Him. It won't be long. We'll be going home. Count the years as mine. Count the man as we. Count the week as days. Any day now, we'll be going home. We shall be like Jesus. We shall be like Him, like Jesus. In the twinkling of an eye, in a moment of time, we'll be going home. Malapit na, hallelujah, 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 hallelujah. Malapit na, hallelujah, puri ka malapangin, hallelujah, hallelujah. Bumalik si Jesus, hallelujah, hallelujah, puri ka malapangin. Malapit na, hallelujah, puri ka dakilang Diyos, hallelujah. Bumalik ang Diyos. Minsan pa, hallelujah, malapit na tumating ating dakilang Diyos, hallelujah. Malapit na, hallelujah. Bumalik si Jesus, hallelujah. Malapit na, bumalik ang Diyos. Tayo'y maghanda na, hallelujah, hallelujah. O tayo'y maghanda na, hallelujah, upang siya'y salubungin. Muli ka man ang Panginoon, hallelujah. Sa isang kisap mata, tayo'y kukunin niya. Minsan ba, hallelujah? O tayo'y maghanda na upang siya'y salubungin. Hallelujah, hallelujah, puri ka man ang Panginoon. Sa isang kisap mata, tayo'y kukunin niya. Puri ka man ang Panginoon. Malapit na, bumalik si Jesus. Puri ka man ang Panginoon, hallelujah, hallelujah. Malapit na,
bumalik ang Diyos. Hallelujah, tayo maghanda na. Hallelujah, hallelujah. O tayo'y maghanda na upang siya'y salubungin. Hallelujah, hallelujah. Sa isang kisap mata, tayo'y kukunin niya. O tayo'y maghanda na. Hallelujah, puri ka, mahal ang Panginoon. Upang siya'y salubungin. Sa isang kisap mata, tayo'y kukunin niya. Minsan pa, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo'y maghanda na upang siya'y salubungin. Sa isang kisap mata, tayo'y kukunin niya. For God is good in my life. He said He'll never go. To praise Him with devotion is all that I can do. To serve His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I always keep on crying. The moment I adore Him, my life shines. God loves me forever until the end of time. Hallelujah, hallelujah. For God is good in my life. He said He'll never go. To praise Him with devotion, it's all that I can do. To serve His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Send Jesus my Redeemer. I always keep on crying. The moment I adore Him, my life shines. But God loves me forever until the end of time. Hallelujah, hallelujah. Let every soul be subject to God's power, for there no power but of God. Let His glory be proclaimed in all the earth, and may the voice
always praise be heard. For God is good in our life. Hallelujah. For God is good in my life. He said he'll never know to praise him with devotion. It's all that I can do to serve his words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I always keep on crying the moment I adore him. My life shine, 'cause God loves me forever until the end of time. God has prepared a place in heaven for his true and faithful servants, where there's no sorrow nor pain. So let every soul strives to be perfect all the days of his life. For Jesus coming like a thief in the night. For God is good in my life. He said he'll never go to praise him with devotion. It's all that I can do to serve his words forever until the end of time. Hallelujah, hallelujah. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I always keep on crying the moment I adore him. My life shine, 'cause God loves me forever until the end of... Ang Diyos ay mabuti. Hallelujah, hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi magbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan. Tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kalwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Ialay sa iyo ang buong buhay ko, ngayon at kailanman. Minsan pa, hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti, hallelujah, hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi magbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan. Tagapagligtas
at matibay na sandigan ang iyong kalwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo at buong buhay ko, ngayon at kailanman. Si Jesus, kung umibig, hallelujah, hallelujah, ay tunay. Purihin ka dakilang Diyos, hallelujah. Ito'y dakila at tapat, hallelujah, purihin ka Diyos, habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, di magmamaliw, di magwawakas. Hallelujah! Iyan ang pag-ibig. Puri ka malamay. Na Jesus, nasadyang wakas. Minsan pa, hallelujah, hallelujah. Oh, si Jesus, kung umibig ay tunay. Ito'y dakila at tapat habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, di magmamaliw, di magwawakas. Iyan ang pag-ibig ni Jesus, na sadyang wagas. Sadyang makapangyarihan, ang nagudyok sa atin upang siya'y paglikuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Minsan pa, hallelujah, hallelujah. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Hallelujah, hallelujah. Ang nagudyok sa atin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay
sa Kanya bilang sa sarili. Kung hindi para sa Kanya. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako'y awit at sasamba hanggang sa pagbabalik mo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig. Hallelujah, hallelujah. Nagtiwala sa sarili, sa iyong mga kamay, ako ay mawalay. Tulungan mo ako, hallelujah, muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako akan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Nung una, ang sabi ko, sa'yo lang asa, tiwala ko'y iyong. Nung una, ang sabi ko, hallelujah, di iiwan, di lalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig. Hallelujah. Nagtiwala sa sarili, sa iyong mga kamay, ako ay nawalay. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Minsan ba, hallelujah, hallelujah. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Minsan pa, hallelujah, puri natin dakilang Diyos, hallelujah. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig
Ako ay hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Minsan, hallelujah. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Bakit pinili mo ako, gayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, puri ka malapit, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Hallelujah, hallelujah. Oh, bakit pinili mo ako, gayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang Yes, hallelujah. Yes, papurihan niya malagang Panginoon, hallelujah. Oh, bakit pinili mo ako, gayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod? Nakukulong, hallelujah, hallelujah. Oh, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Minsan pa, hallelujah, muli natin ang ilang Diyos. Oh, bakit pinili mo ako, gayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Hallelujah, hallelujah. Bakit may pagsubok? Bakit dinadarang sa apoy? Inuhubog, dinadalisay upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas, hallelujah, ng pagsubok? Purihin ka, mahal na Panginoon. Ikaw ay aking
kalikuran, ngunit ako yung binabalikan. Bakit pinili mo ako, kayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod, nagkukulang, nakakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako, kayong malimit na nalalamig sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Panginoon, bakit Panginoon? I just keep trusting my Lord as I walk alone. I just keep trusting my Lord, or give me a song. Those storm clouds lurking in the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, it will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds lurking in the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, it will never fail. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and lay not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. I don't ask you, Lord, lighten up my burden. I don't mind the trials on earth that I go through. The end of I want to prove that I am worthy. Just a little spot in heaven, close to you. Oh, precious Lord, forgive me not, don't pass me by. There must be other worthier than I. But if you can, Lord, this is why I have you do. Save a little spot on heaven, close to you. At the altar long ago, I get acquainted, and as time goes by, the love in my heart grows. There isn't asking too much, Lord, may you save me.
close to you. It will be a great day, the sons of God are gathered, and the beautiful city. Some are coming from the east, some are coming from the west, some are coming from the north and south. No more dying there, no more pain, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing before the presence of the Lord. What a day that will be when I finally see the face of my Savior. What a day that will be when I finally see all heaven's glory. When I shall see Him, the King of Kings, to give all His love for me. I will bow before Him, worship and adore Him throughout eternity. In one of these days, in one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, or I was a sinner. My destiny then was the burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. And my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love you, Jesus, but there's Jesus, love me too. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, and if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. Then by faith I meet Him face to face, and I feel the wonder of His grace. Then I knew that He was more than just a God who didn't care, that lives in me what there am. Now He walk beside me day by day, ever watching over Jesus' stream, helping me to find that narrow way, has everything to me. I will celebrate Nativity, for it has a place in history. Pride the city's poised for free. What is that to me? Then by faith I meet Him face to face, oh, and I feel the wonder of His grace. Then I knew that He was more than just a God who didn't care, that lives away up there, and now He walk beside me day by day, ever watching all my lesser stream, helping me to find that narrow way. That's everything to me. All His handiwork I see, all the wind He speak with majesty, through He roll it over land and sea. What is that to me? Then by faith I meet Him face to face, and I feel the wonder of His grace. Then I knew that He was more than just a God who didn't care, that lives away at their end. Now He walk beside me day by day, ever watching on my laces stray, helping me to find that narrow way. It's everything to me. The rest of blind, the light
that's so exciting, and you can have this life if you decide. Lord, can feel that lonely, empty feeling. Will give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it or try to comprehend the hows and whys. And it will give you more that you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. You can experience something that is marvelous. And it will let you maybe take you by the hand. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus strict control of my life. Yes, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my brothers? I'm blessed, yes, I'm blessed, yes, yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep in your life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? Get blessed, I'm blessed, I'm blessed. This is the day, oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in, Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, oh, this is the day that the Lord has made. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will sing, this is the day that the Lord has made. Rejoice that Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad, that Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad, that Jesus made me glad. I will rejoice when Jesus made me glad. Oh, rejoice, rejoice in the children of the Lord. Oh, rejoice to the children of the Lord. So clap your hands, So clap your hands to the children of the Lord. So clap your hands, to the children of the Lord. So shout, praise the Lord! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, be the children of the Lord. So clap your hands, so clap your hands with the children of the Lord. So clap your hands, so clap your hands with the children of the Lord. Praise the Lord! Praise the Lord, oh praise the Lord, be the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, be the children of the Lord. Praise the Lord, so praise the Lord, so praise the Lord, is the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, be the children of the Lord. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people understand it, for Jesus saved my soul. It's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for
in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it. Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His palakpakan po natin pinakamamahal ang Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ang pinapataas na pagbuburi, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bernier, ako po ay bumabati at nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Rada Almeda at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako po'y bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor Waldis Rada Almeda. Hallelujah. Ako rin po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanilang pong mahal na kay Ate Vines Nier, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po minamahal ay lubos sa pinagpala muli ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Dahil tayo po binigyan muli ng pagkakataon ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, ng malayang panahon upang ating sambahin, purihin ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay minamahal at talagang grabing pagpapalay minamahal sa patuloy na papatnubay ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na grabing nag-iingat sa atin, hallelujah. Tunay po mga minamahal na grabing pasalamat po natin sa ating dakilang Diyos, hallelujah, dahil nandun ang grabing pag-iingat niya sa bawat sa atin, hallelujah. Tunay minamahal, maging sa ating mga kababayan, nandun ang mga grabing sakuna, kaya kung ating maalala ang grabing proteksyon ng dakilang Diyos sa ating grabing minamahal, tayo tunay na mahal ng ating dakilang Diyos. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy na nagpapaalala sa ating mga kababayan, hallelujah, Santo Siya minamahal sa mga nangyaring lindol na naman minamahal sa dako ng Mindanao minamahal, mahigit 7 point something minamahal. Ang intensity ng lindol minamahal, grabe minamahal, marami na naman po mga nasira, patuloy talaga nagpapaalala ang dakilang Diyos ng kanyang nalalapit na pagbabalik. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah. Nandun talagang grabing paalala natin pinakamamahal. Pag grabe ng mga nangyari, mga lindol minamahal, sunod-sunod minamahal. Ngunit talagang panahon na talaga upang mga Kristiyano talaga lalo magpakainit sa paglilingkod sa nalalapit na pagbabalik na ng ating dakilang Diyos. Palakpakan muli natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At para po sa ating mga beloved viewers, hallelujah, tayo po dadako minamahal na kung saan ito yung mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo ng mga pinagpalang anak ng Diyos, hallelujah, na kung saan dati-dati minamahal, hallelujah. Nandun ang grabing gulo ng buhay, hallelujah, nandun ang grabing mga paghihirap, nung di pa kinahabagan ng dakilang Diyos, hallelujah, grabe noon, grabe, nandun ang iba man mahalos magpakamatay, hallelujah, nandun ang grabing hirap na talagang walang magastos, nakanda baon-baon sa utang, at nag-aantay ng kamatayan, hallelujah. Ngunit dumating ang habag ng Diyos sa bawat sa amin minamahal, hallelujah, na bagamat nag-aantay na po ng kamatayan, hindi namin akalain na ganito mangyayari sa aming mga buhay, nandun minamahal ang grabing karugtungan ng Diyos ng mga buhay sa amin, minamahal, hallelujah, na bumilang pa na napakaraming taon. Kaya inyong matutunghayan, minamahal, na magbabahagi ng mga patuloy ng mga personal na karanasan ng mga anak ng Diyos, hallelujah, na kung saan dati-dati nandun ang grabing karamdaman, grabing gulo ng buhay, mga biktima ng grabing nandun minamahal, drug addiction, minamahal, hallelujah, talagang halos hindi na talaga makatakas. Ngunit salamat sa pagbabago ng ating dakilang Diyos, hallelujah, nandun minamahal ang pagbabago ng buhay, na talagang matagal nang inihiling na magbago, ngunit walang pagbabago,
Ngunit ang tunay na pagbabago ay nasa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus talaga minamahal. At sila'y kinahabagan minamahal, kaya inyong marinig ang biyan na hindi patotoo ng ating mga minamahal ng kapatid yan ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sa ating mga beloved viewers, hallelujah, huwag kayong magtaka sa mga pangyayaring mga inyong mapapakinggan. Kung nais yung mapatunayan talaga minamahal, kay dumalo, tanggapin ang pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, at tumanggap ng bautismo at inyong makikita. Isa rin kayo sa tatayo dyan upang pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay na ang mga bagay na minamahal ay nakasulat sa banal na kasulatan na nais ng Diyos sa hallelujah, yan ay hindi pagmamayabang o nandoon mahal na talagang wala sa kalooban ng Diyos, yan ay nasa kalooban po ng Diyos. Nais minamahal dahil ang nais ng Diyos lagi siyang pasalamatan, kagaya na lamang po minamahal ng 10 ketongin na minamahal talagang sila humiling na nais na magkaroon na luminis ang kanilang balat. Sabi ng dakilang Diyos, humayo kayo, pumunta kayo, patingin kayo sa mga iskriba at pariseo. At habang sila naglalakad, pabalik, minamahal, nandun minamahal kanilang nakita na ang kanilang mga katawan ay luminis. Nandun kanilang mga ketongin ay nagkandawalaan, minamahal. At nakita ng isa, minamahal ang kanyang katawan na maluminis, minamahal, siya bumalik at nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sabi niya, minamahal, sabi ng pinakamamahal na Panginoon, hindi ba't 10 ang luminis? Bakit isa lamang ang bumalik upang magpasalamat sa Diyos? Kaya minamahal talagang, sabi ng banal na kasulatan, ang nais talaga ng Diyos maging mapasalamatin ng kanyang mga anak. Hallelujah. Nandun talaga na talagang upang ating talagang patuloy na pasalamatan ng dakilang Diyos. At tunay na minamahal, wala talaga tayong maigaganti sa ating pinakamamahal na Panginoon, kundi ang ating taus-pusong pagpapasalamat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, ating pong pinaghahanda ang ating mga mahal na kapatid na mga nakatala na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. Sa ating mga beloved brothers po, ating pong pinaghahanda. First 5 po sa ating mga beloved brothers, ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Jun Sabangan. Pangalawa po ang ating beloved brother Michael Fernandez. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Romeo Cachillar. At ang pang-apat po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. At ang pang-5 po ang ating beloved brother Romel Morante po. Yan po ang mga papalad sa ating mga beloved brothers. At sa ating mga beloved sisters naman po, ang una po ang ating beloved sister Norma Bilwan. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Corazon Juan. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Jonalyn Milan. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Trixen Bigaong. At ang pang-5 po ang ating beloved sister Abigail Villaros. Yan po ang ating mga minamahal na kapatid na first 5 sa beloved brothers at first 5 sa ating beloved sisters na una po magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At di na po natin pakatagalin minamahal, atin na po formal na buksan ang pagbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Jun Sabangan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Bilwan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At ako ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon at ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Welde Estrada Almeida at Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako ay bumabati ng magandang gabi na po sa ating lahat. Muli po nais ko rin pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga dakila niyang himala at kamangamang gawa sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crucil ng krusada sa dako ng Luneta na kung saan din po ako rin po ay nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan na nung una talagang hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain. Nung una kong dalulito talagang sabi ko na ako'y takang-taka sa mga patutuo nila. Sabi ko hindi ako naniniwala sa mga patutuo dahil
ang kanilang mga nababanggit na mga sakit po ay napakalulubha, ngunit sila pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi sila gumagamit ng gamot. Sa pamamagitan lang po ng kanilang pananampalataya, sila po'y gumagaling. Kaya sabi ko sa akin sarili, hanggang sa sundan ko ng sundan tong gawain na to, sabi ko sa aking sarili. Pero habang ako po'y dumadalo, talagang napakatigas po yung aking puso na ayaw ko ring magpabautismo. Tama na, sabi ko, yung dumadalo ako. Sabi ko sa aking sarili, ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na ako po'y kinahabagan. Isang araw talagang nandyan na nung nanalangin ako ng mabuti sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan niya binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to, hanggang sa nagpabautismo na ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At yun po yung simula ng himala sa aking buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandyan na binago ang aking buhay. Yung mga dati kong bisyo, inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lalo-lalo na yung pagtaya ko sa luto po, talagang nandyan na adik po ako dyan sa luto na yan. Talagang yung unang-una yan, inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At yung mga karamdaman ko po, dahil mayroon din po akong sakit sa balat noon, talagang nandyan din po na inalis po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nung nagtagal na habang ako'y naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, ako po ay nanghina rin ang aking pananampalataya. Talagang nandyan din po na ako rin ay tumigil sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko noon sa aking sarili, dahil ako po'y napapagod, sabi ko tama na itong isang beses ako dumalo sa gawain. Sabi ko, nag-Sunday Christian po ako, talagang Wednesday, Friday, ayoko nang daluhan yan. Ngunit yun po ay hindi kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. 2012 po nung ako po'y na-diagnose na talagang taas po ang aking BP, na pagmulat ko na lamang nasa ospital na po ako. Talagang na kita ko na talagang pagmulat ko ng mata ko, talagang nandyan na yung nilalapatan na po ako ng gamot dahil bumagsak daw ako at nahilo. Talagang pinasalamatan ko yun sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung pagka-stroke ko na yun, talagang mild lang po, hindi ako naputukan ng ugat. Ngunit talagang nandyan ang habagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Habang ako po nilalapatan ng gamot sa tuwing pinapainom po ako ng gamot, ay umuuki yung aking BP. Ngunit sa makalipas ng mga ilang oras, talagang bumabalik po yun hanggang sa umabot ako ng 1 linggo doon sa ospital na yun. Nagpasya na lamang po ako na umuwi na lang at sa bahay na lang po ako magpapagaling, sabi ko doon sa doktor na nagsasabi sa akin. Ngunit bago ko lumabas, sabi niya sa akin, bibigyan kita ng gamot na iyong iinumin, sabi niya sa akin. At ito'y iinumin mo mula umaga, gabi, sabi, tig-1 tableta bago umaga, tapos bago ka matulog, sabi niya sa akin. At buwan-buwan, sabi niya sa akin, imomonitor ko dahil hindi kasi stable yung BP, napakataas pa rin, sabi niya sa akin. Kaya pagbalik ko ng 1 buwan sa kanyang klinika, talagang nagtataka siya dahil tinatanong niya ako kung ininom ko ba daw yung gamot. Sabi ko sa kanya, opo, sabi niya. Sabi niya, kung iniinom mo yung gamot, bakit? Sabi niya sa akin, ay ganito pa rin kataas yung BP mo. Sabi niya, wala ka bang nararamdaman? Sabi niya, wala din po. Sabi ko sa kanya, siguro kailangan na nating palitan yung gamot na yung iniinom o taasan natin siya ng dosage, sabi niya sa akin.
sa akin ganun. Sabi ko, Dok, pero sabi niya sa akin, may kataasan na itong gamot na yung i-detect, sabi niya sa akin. Kaya bago ako lumabas sa kanyang clinic, talagang nandyan ang nananalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking isip. Sabi ko, mahal na Panginoon, kapag ito'y bibilin ko, sabi ko, mayroon na pong halaga sa isang buwan. Sabi ko, kung isang taong kukwentahin ko, napaka laki na po yung perang aking magagastos, sabi ko, dahil sa sakit na to, sabi ko. Ngunit sabi ko sa akin sarili na nandyan na ako'y nagpasya na bumalik muli sa ating pinakamamahal na Panginoon, na aking unang pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon, na ibalik ko po yun, sabi ko. Total, sabi ko sa akin sarili na Wednesday naman ngayon, subukan ko kayang dumalo uli ng 3 beses sa linggo at ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na maglilingkod muli. Sinimulan ko po yun ng Wednesday, talagang nandyan na matindi yung aking panalangin. Pagdating ng overnight din po, talagang nandyan din yung pangangamba ko, dahil nandyan na hinabilinan ako ng doktor na wag na daw akong magpuyat, dahil baka imbis na bumaba yung dugo mo, sabi niya, lalo yung tataas, sabi niya sa akin. Kaya wag kang magpuyat, baka mapano ka lang, sabi niya sa akin. Ngunit yun po, hindi ko po yun ininda. Talagang nandyan ang lagi kong iniisip ang ating beloved pastor sa kanilang mga turo. Talagang sabi ko, mananampalataya ako, mahal na Panginoon. Sabi ko, sa unang dalangin ng aming beloved pastor, talagang nandyan na ako'y pagagalingin mo, sabi ko sa kanya. Talagang buong magdamag, talagang nandyan ang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nag-aalay pa ako ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ganyan lagi yung ginagawa ko. Dumalo ako ng 3 beses. Sabi ko, yung gamot na sinasabi sa akin, talagang yung niresita, talagang hindi ko na yun binili. Talagang nag-focus na lang ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, kung ilang taon ko na yung ginawa, buwan, talagang nandyan ang kagalingan na natamasa ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang ngayon po, talagang nandyan din po ang kagalingan ng ating physical na pangatawan, kaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya yun po yung lagi kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Matagal-tagal na po yung ganitong overnight, kung minsan din po talagang nandyan din po na hindi rin natin na atakehin tayo ng ganong sakit. Kung minsan talagang inaatake din po ako, ngunit ang maintenance ko na lamang po yung pagdalo ng 3 beses sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkatapos ng gawain, nandyan na pinapagaling muli ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maisip ko lang yung mga nakataraan, talagang nandyan na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi nagpapabaya sa bawat isa sa atin. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na hindi kulang ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magamat ang dami kong pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, ngunit nandyan pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dakila niyang pag-iingat, nandyan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na patuloy niya akong kinakahabagan, na patuloy niya akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit niya. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid at yung beloved brother Jun Sapangan sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay na ganyan po kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah.
kung patuloy lang po tayong magtitiwala, mananampalataya sa ating dakilang Diyos, talagang hindi po tayo mapapahiya, minamahal. Tunay ang ating Diyos ay Diyos na napakabuti at talagang walang hindi po ibibigay sa ating minamahal. Lalo na po maging sa kung tayo patuloy na susunod sa kanyang kalooban. At tunay nga po minamahal, talagang yan po experience na po natin minamahal. Ang mga maintenance po natin, hindi po natin yan maintenance minamahal. Yan po ay maintenance ng mga doktor para regular yung kanilang kita dahil may mga porsyento yan minamahal. Actually, marami na mga nagtitake ng maintenance. Ngayon, nagdadialysis na po minamahal dahil kidney naman po nila ang tinatamaan minamahal. Ngunit ang Kristiyano, ang maintenance ng Kristiyano, pagpupuri, pagdalo ng 3 beses sa banal na gawain, hallelujah, at talagang nandun minamahal, grabing patuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy ka maglingkod na may katapatan sa ating dakilang Diyos, ganapin mong kalooban ng Diyos, tunay minamahal, yan ang maintenance ng Kristiyano, talagang hindi ka magkakamali minamahal, talagang tatamasay mong kagalingan na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Talagang yung gastos mo minamahal, lalo ngayon minamahal sa mga hospital, naggrabe yung mga gastusin dyan. Check up lamang minamahal, halos 1,000 na, mga gamot pang reseta, hallelujah, sa mahal na mga bilihin ngayon minamahal, talagang mamumulubi ka. Ngunit sa ating dakilang Diyos, malaking katipiran. Magtiwala ka lang sa dakilang Diyos, hindi ka bibiguin ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na po totoo. Di na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Binuan. At sundan po siya ng ating beloved brother Michael Fernandez. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako dahil isa rin po ako na nakasama po sa dako po ng Maynila sa anniversary po ng Talipaw Peace Mission anniversary po doon po sa dako po ng Maynila. Nagpapasalamat po ako dahil andyan po ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako rin po ay nakasama rin po, nakaawit sa dako po ng Maynila po sa bilang adult square po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po ang aking apo rin po, siya po ay nakaawit din po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil din po ang aking anak na nandun po sa dako po ng Maynila, yung aking manugang po na siya po'y talagang nasib din dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, na siya po'y kinahabagan din po na pinagaling din po sa kanyang bato sa abdo po. Alam niyo po, siya po'y nandun din po siya, nakadalo po doon po sa dako po ng Maynila sa anniversary po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po nung ako po'y nabautismo
bautisman sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Praise the Lord. Hallelujah. Inalis din po ang aking pagbibisyo na yan, ang aking pagmumura, pilalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil year 1998, mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako po yung bleeding po na akala ko po oras ko na po dahil dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, dahil napakababa po ang aking dugo, nung dumating na talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nabangamat ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Itinakbo po ako dyan po sa Bilingit. Pagdating ko po dyan, talagang tiyan po, dahil talagang mahina po ako. Talagang tiyan na ang mga nurse po, doktor, talagang takbuhan po sila dahil talagang mahina po ako. Alam niyo po, nung ako po niraspa po, talagang tiyan na may sumama po na bukol. Yun po, sabi po ng doktor, yun po ang sanghi po na tumor daw po ito sa matris. Kaya doon po ang takot ko po na talagang andyan na ginawa na lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan. Ako po in-examine po. Inobserbahan. Alam niyo po, sabi po ng doktor, hallelujah. Excuse me po. Hallelujah. Praise the Lord. Sabi po ng doktor, dahil siya na mayroon pa daw pong bukol, marami daw bukol. Kaya sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya dyan na talagang marami pong gamot na ibinigay po sa akin. Sabi po ng doktor nung nandun nga po ako, dahil sabi ko po sa aking beloved ate, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamatay na po ako. Pag ako'y namatay, sabi ko po sa aking beloved ate, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Hallelujah. Sabi ko po sa aking beloved ate, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabi niya po sa akin. Dahil nung sabi po ng doktor, lumabas ka muna, sabi niya po, at ikay bumalik. Magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule, operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, dahil marami pong kamot na binigay po, andun lamang po ako nakahiga, nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko pong kaso sa matris. Halos ayaw ko pong gumalaw, bumangon. Takot na takot po ako dahil naranasan ko po na mag-bleeding na halos ako po talagang nanginginig po. Aking tuhod, talagang tiyan na kahit ano pong itakpan ko, tumatagos po yan, kahit kumot po yan. Kaya andun lamang po nakahigas. Nung ako bibinasyalan po ng aking beloved atis, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo. Sabi niya po sa akin, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, ang kalagayan ko po ito, hindi ko po kaya. Sabi ko po sa kanya, pag sasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po, sabi niya po sa akin, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin sa Barangay Lukban pa po, ang mga kapatiran po, sila po'y nagpupuri. Ang
Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay po, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo Praise the po, Lord. Hallelujah. pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalaya. Nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord. Hallelujah, Pinalakas hallelujah. po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa una at panalan po ng aking grabe. Evangelist Wildestrada Almeida. Alam niyo po, talagang dyan na nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Nag-aalala ng, ayun po, alam niyo po, ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah, hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil po nung baguhan po ako, talagang nandyan. Dahil ako lamang po ang naghahanap buhay. Ang aming bahay, sira-sira po yan. Napakaliit po bubong namin. Talagang pawid po yung kawayan. Tsaka sawali po yung dingding. Butas-butas pa po. Nilalagyan ko po ng sako po yan. Alam niyo po, hindi ko po yun tinignan. Basta dumadalo po ako 3 beses po yan. Kasama ko po ang aking beloved mga apo. Wala po kaming sasakyan. Nilalakad ko po yan hanggang highway po dahil nasa boundary po kami na nagsaing tandok. Alam niyo po, talagang nilalakad ko po yan kahit gabi. Hindi ko po yung tinignan yung mga kahirapan sa aming buhay kahit tinatawanan po ako. Alam niyo po, hindi ko po yun mapagawa-gawa dahil po ang aking hanap buhay, nagtitinda lamang po ako dyan po sa palengke. Ang paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Alam niyo po, pag nakatinda po ako, pambili lamang po namin magpagkain po, kilo-kilo lang po yan. Andyan na talagang nagpatuloy po ako, kahit isang gamit, wala po kami. Tumutulo po yan ang aming bahay. Dahil yun nga po, hindi ko po mapagawa dahil nag-isa nga po ako. Naghahanap buhay. Wala na po akong kasama sa buhay. Kaya andyan po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Talaga nandyan, sumunod sa pagbibigay. Alam niyo po, ang aming bahay po ngayon, talagang naayos na rin po. Hindi na po kami nababasa. Talagang bato na rin po. Kaya maraming Praise the Lord. salamat Hallelujah, hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Pinagkaluban din po kami ng sariling motor na may sidecar. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta po sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pag naaalala ko po ang kabutihan po ng ating pinakamamahal na Jesus, sabi ko po, napakabait, napakabuti mo pinakamamahal na Jesus. Sino po ako pagpiliin bilang anak mo? Sabi ko po, kaya pag naalala ko po, nararamdaman ko kung gaano po kabuti, kabait po na ating pinakamamahal na Jesus. Hindi po ako pinabayaan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya sabi ko po sa aking mga po, magpakainit na po kayo dahil po talagang nararamdaman po natin na malapit nang babalik ang ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Sabi ko po dahil nakikita nyo, lumilindol na po kahit saan nadako, sa Baguio, sa Cebu, sa Davao. Sabi ko po, magpakainit
ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na bagaman andyan po talagang sinisigap po namin na kami po makadalo. Kahit wala po yan na pamasahe, walang panggasolina, pero talagang ang aking balay po na yan, talagang siya po nagdidelisensya po para makadalo lang po kami na talagang siya po talagang nagbibigay po ng panggasolina po namin. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po ng aking balain na yan, talagang siya rin po ay pinagpala po. Alam niyo po, yung sakahan po niya, talagang marami po siyang nakuha po. Talagang pinagpala po dahil yung lupa po nila talagang yung mga katabi po nila talagang maluwang, pero siya po medyo hindi po masyadong maluwang, pero siya po ang maraming nakuha kaysa yung mga katabi po niya. Kaya sabi ko po sa kanya, hindi kayo lugi sa paglilingkod, kaya magpatuloy lang po kayo sa paglilingkod. Right, hindi kayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po, kaya sabi ko po sa kanila, magpasalamat po kayo. Sabi ko po sa bilain na yan, kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spirito. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Binwan, sa pinagpalang buhay na patutungan yan. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Tunay minamahal talagang ang ating dakilang Diyos. Nakikita lahat ang ating mga ginagawa, ang ating mga pagtitiis minamahal. Hallelujah. Tunay minamahal ang bawat pagtitiis natin yan minamahal ay hindi yan masasayang. Alam naman natin ang Diyos, alam ang natin lahat ng pangailangan. At tunay talagang patuloy tayong puprovide ng dakilang Diyos. Ang nangako, hindi kita pababayaan ni iiwanan man. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya magtiis lamang minamahal. Minsan talagang dumarating tayo sa pagkakataon na talagang tayo sinasanay lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tinuturuan tayo minamahal kung paano magtiis, magtiyaga minamahal. Hallelujah. Tunay minamahal, talagang hindi rin magtatagal minamahal. Nandyan din ang grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos. At tunay minamahal, maging sa ating mga pagtitiis na ginagawa minamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, hindi yan sasapat, hindi yan tutumbas sa pangakong ipinangako sa atin ng dakilang Diyos. Hallelujah. Sabi nga, minamahal, hindi pa nakita ng mata ni sumagi sa isip man kung gaano kaganda ang langit na minamahal na ipinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ano man ang ating paghihirap, mga pagsasanay dito sa lupa na binibigyan ng ating dakilang Diyos, hinding-hindi ito tatapat at talagang sulit na sulit ang inihanda sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay minamahal, napakalapit na po nating asamin niya, napakalapit na po nating makamtan minamahal. Kaya minamahal, talagang magpakatatag, magpakatibay, napakalapit na po ng panahon. Ang mga panahon minamahal, nandyan na po lahat ang mga tanda ng pagbabalik ng pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na lamang ang ating dakilang Diyos. Talagang anytime, talagang magbabalik na siya upang tayo sama-samang magmana na ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At bago po natin tawagin minamahal ang sunod na bahagi ng magbabahagi ng kanyang buhay na patotoo, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. I just keep trusting my Lord as I walk alone. I just keep trusting my Lord, forgave me song. The storm cloud darkened the sky over the heavenly trail. I've just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. The storm cloud darkened the sky over the heavenly trail. I've just keep trusting my Lord, He will never fail. I've just keep trusting my Lord as I walk alone. I've just keep trusting my Lord, for He gave me song. The storm cloud darkened the sky over the heavenly trail.
I've just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all in all, my great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all in all, my great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Palakpakan mo na ito pinakamamahal na Panginoon. Let's begin to praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na totoo. At atin na po binibigay po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Michael Fernandez. At sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas ng pagpupuri, kawalatian, karangalan sa ating tagapagligtas na mahal na Jesus po lamang. Dobling paggalang at sa ginagalang na Pastor Evangelista Will Almeida at Assistant Pastor Lina Almeida. Pagbati sa Almeida family, pagbati sa Will Preachers, workers, baguhan at datihan. Una sa lahat, ako po nagpupuri at magpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil po sa nung October 4 po ay galing po ako ng Middle East po. Ako po ay nakadalo sa Talipa Peace Mission. Bagamat po ako po ay pagod. Ako po ay dumiretso sa Makati. Ngunit po, ang dami pong hadlang sa aking pagpunta. Ako po ay kung saan naligaw po hanggang sa 2 oras po ako naghanap ng papuntang Makati. Mayroon po ako hanggang sa nakita ko po ang jeep na papuntang Makati at may nakita ko ang kapatiran na sabi sa akin, sumabay ka na sa akin. Pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil po hindi ako nawala sa oras na yun. Praise the Lord. Papasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil po mayroon po akong kapatid na dati po ay nung una po ay wala pa po ako sa banal na gawain. Ako po rin po ay pinagaling dahil sa karamdamang hika. Pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil sa yung aking kapatid po ay may dumating pong sakit na hindi po malaman ng
ng doktor dito sa atin. Kahit saan pong doktor po ay hindi makita ang kanyang sakit. Hanggang sa nananalig kami at nanampalataya na siya pagalingin. Ngunit po siya, pag titignan niyo po yung kapatid ko na po na yun, baka po kayo po ay maaawa dahil makikita niyo po talaga ang kanyang mga kamay at paa ay para pong natutuyo na parang dahon po na napuputol-putol. Hanggang sa kahit ganun po yun, nanalig po kami, nabigyan siya ng pangalawang buhay. Ngayon po ay malakas at hindi na po bumabalik kahit po ganun ang kanyang mga kamay. Papasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil po sa lahat pagpapala na binigay sa amin. Dati-dati po, kami po ay hirap po kung sa tutusin po, lahat po ng pagkain po ay tutusin po ay para pong uutangin mo pa sa kapitbahay upang makakain. Pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon kasi apat po kami ngayon na nasa Middle East po. Praise the Lord, hallelujah. Isang Qatar po at ako isang Jeddah, dalawang Dubai. Pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon kasi kahit ano pong nangyayari sa buhay ay sila po ay laging nandiyan po sila sa amin sa paggabay. At dito po sa November 10 po, ako po babalik sa Middle East po. Dahil po, pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon kasi po sa November 14, anniversary po ng Riyadh Outreach. Pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil kahit po ganun po ang hirap po sa Middle East, kami po ay nakapagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Hanggang dito na lang po ang mataas na pupupuri at karangalan ay sa ating tagapagligtas na mahal na Jesus puro lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Michael Fernandez. Sa pinagpalang buhay na patutong yan. By the way, mahal na kapatid, welcome home. Ang ating mahal na kapatid is from Middle East, sa Qatar, Huyata. Amen, praise the Lord. Tunay na siya lubos sa pinagpalang ng dakilang Diyos at talagang tunay na mahal. Hallelujah. Talagang dumarating talaga sa punto yung mga grabing pagpapala na ng Diyos. Hallelujah. Dahil talagang hindi naman pahintulutan ng Diyos, minamahal na magutom ang kanyang mga anak. Pinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga minamahal, sabi ni Haring David minamahal, kahit nung siya bata, nung siya daw ay tumanda, kahit kailanman di rin siya nakakita ng lingkod ng Diyos na namamalimos ng tinapay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tunay hindi naman niya pahintulutan talaga ng ating dakilang Diyos. Minsan talaga dumaranas ang mga Kristiyano ng mga grabing pagsubok. Ngunit ito'y pampatibay lamang, pinapatatag lamang. Talagang tayo sinasanay lamang minamahal na talagang mag-ayuno, sinasanay tayo minamahal na sa grabing kahirapan upang kahit anong dumating man ang mga pagsubok sa atin minamahal, tayo sanay na minamahal at tunay minamahal ang pagpapala ng Diyos ay lagi nandyan. Napakayaman kaya ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Sa Kanya ang langit at ang lupa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ituloy-tuloy na po minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patuto. Atin na pong binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Corazon Juan. At sundan po siya ng ating beloved Brother Romeo Catchilliar. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas, papupuri, paglululhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling pagalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida, sa ating pong beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging po sa ating pong beloved Almeida Children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat po ng mga kapatiran, maging po sa webcast viewers, magandang gabi po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na nakarating po ng dako po ng Maynila. Maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat po hanggang sa ating pong pag-uwi. Andiyan po yung gabay po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Taong 1994, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-dati po noon marami po akong taglay po na karamdaman. Andiyan po yung paninikip po ng aking dibdib, pananakit din po na aking likod, maging po sa aking ulo. Yung sakit ko po na matagal ko pong tinaglay, simula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa, nagkapamilya, yung sakit ko po na anemia na bawal magpuyat. At dumating po yung time po na nagkaroon din po ako ng mga
pasta-pasta sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Subalit maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa panalangin po na naabot po ako sa po na aking buong pamilya po. Maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po na sa walang sawang pagluhod, pananalangin po na ating pong mga magulang sa mahal na Panginoon. Pinagpala po ako, yung sakit ko po na akin nabanggit po sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa patuloy pong pagsunod po sa kanyang mga kalooban, pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo. Ako po'y kinabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinagaling po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako pinagpupuri na salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po yung aking pong mga minamahal na mga anak sa kanilang pong pagtatrabaho. Ang bawat isa po sa kanila, andyan po yung gabay po at pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala po na pinakakaloob niya po sa amin, maging po pinakalooban din po kami ng magagamit po namin sa kanyang banal na gawain, maging po sa pag-aanak buhay, pinagkalooban po kami ng sasakyan po. Kaya ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala po na pinakakaloob niya po sa amin. At ako pinagpupuri na papasalamat, maging po ako po ay kinabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na binalik muli sa kanyang banal na ubasan bilang isang adult square. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat tayo po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Corazon Juan sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo na talagang kung ating napakinggan mainam ang nabanggit ng ating beloved kapatid na yung kanyang sinabi na sa pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Yun pala mga minamahal na talagang napakahalaga ang pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, na sa pagsunod mga minamahal ay talagang nandyan ang kagalingan mga minamahal ng ating mga karamdaman, ating napakinggan ang talagang karamdaman ng ating beloved kapatid na talagang yung kanyang karamdaman ay ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos sa pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. So ibig sabihin mga minamahal, yung ating pagdalo, yung ating pagbibigay ng katapatan, yung ating pagpunta sa gawain ng ating dakilang Diyos, pagpunta natin sa 25th Victorious Talipaw Peace Mission Anniversary mga minamahal, ay yan ay kalooban ng ating dakilang Diyos. At pag yan ay kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, alam natin na tayo ay mayroong mga panalangin, mayroon tayong mga karamdaman, at dyan nalulugod ang ating dakilang Diyos. At once na nalugod ang ating dakilang Diyos, ang iyong mga panalangin, ang ating panalangin, ito ay tutugunin ng ating dakilang Diyos. Kaya inyong napansin na yung ating mga karamdaman na dati mga minamahal ay lagi tayong nasa pagamutan, nasa hospital, nasa espesyalista. Ngunit kung ating titignan na talagang ang mga manggagamot ay talagang yan ay pinag-aralan nila mga minamahal. Amen. Ngunit kung ating titignan mga minamahal na ang talino ng manggagamot ay limited mga minamahal. Amen. Ngunit ang ating dakilang Diyos ay limitless ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Anuman ang ating karamdaman, anuman ang
mga sakit na yan, mga minamahal, ay kayang pagalingin ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang ating dakilang Diyos ang nangako, mga minamahal, na ang sabi na siya ang magbibigay, siya ang magdadala ng kagalingan sa lahat ng ating mga karamdaman. Kaya't ating sabay-sabay na palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ipinagkakaloob po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romeo Cachilar, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Junaline Milan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagparangal ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. At dobling paggalang po sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala, mga turo at aral na ating minamahal, kagalang-galang, mahal na Pastor Will Estrada Almeida, at sa ating beloved assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved Almeida family, beloved Free Church workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng mapagpalang ating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at ako po ay pinagpala na may pahayag ang kanyang kabutihan. Hallelujah. Praise the Lord. Mga minamahal, sariwain ko lamang po ang kabutihan, mga manghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking buhay, maging sa aking pamilya. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Nung mga minamahal, nung wala pa po ako sa gawain ito, mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord, na nandyan po mga karamdaman, alipin po ng bisyo, mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord, na nandyan po, mga minamahal, walang kapayapaan sa aming puso't isipan, maging sa aming sambahayan. Hallelujah. Praise the Lord, na napakagulo po ang aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Subalit, hallelujah, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sa mga minamahal, ang iyong mga lingkod, mga minamahal na nandyan po, mga minamahal, hallelujah. Grabe po, mga minamahal, na bisyo, sa bisyo ng mga kalalakihan. Hallelujah. Praise the Lord. Ay nasa iyong amang lingkod, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Sa ganang akin, mga minamahal, gusto kong iwasan, gusto kong magbago, baguhin ang aking buhay, ngunit hindi ko magawa, mga minamahal, na nandiyan po isang linggo, bumabalik ang aking mga bisyo, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Subalit, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nung ako po ay nung nahayuan po ako ng aking beloved wife, mga minamahal, na sabi niya, mga minamahal, na may Diyos na nagpapagaling, naglulutas ng mga problema. Hallelujah. Praise the Lord. At nagbabago ng buhay. Hallelujah. Dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Mga karamdaman, mga minamahal, yung mga karamdaman na yan, mga minamahal, may karamdaman ko, mga minamahal, nandyan po yung mga back pain. Hallelujah. Praise the Lord. Pamamaga ng aking mga mata, mga minamahal, yan po, nandyan din po, mga minamahal, ang aking sakit na ulcer, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Na nandyan po, yan po ay nagpahirap sa iyong amang lingkod, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Napabalik-balik sa ospital, mga minamahal, mga medisina na walang kagalingan, pasamantang kagalingan lang, mga minamahal. Subalit nung tanggapin ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na sarili kong tagapagligtas at Diyos at Hari ng aking buhay, mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Yan po ay gradually inalis na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga lahat ng mga pagpapala na pinagkakaloob niya sa amin, sampu na aming mahal sa buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po rin po ay nagpapasalamat, mga minamahal, kasi nung October 5 po, mga minamahal, ako po ay isang pinagpala na nakarating po sa
Talipa of Peace Mission. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Amen, Kaya praise the kahit Lord. nandyan po yung pagod, hallelujah, ngunit daming patotoo, mga minamahal, na nandyan sariwang-sariwa pa sa atin, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na kailanman hindi yan mawawala sa ating puso't isipan, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sariwayan ko lang po, mga minamahal, maging sa aking magulang, sa laman, mga minamahal, na nandyan po ng kanyang mga karamdaman, mga minamahal, hallelujah, na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang diabetes, mga minamahal. May share ko lang po, mga minamahal, ang aking beloved tatay na yan, mga minamahal, noon nung siya po ay hindi pa po siya nakakilala sa ating sa gawain na ito, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na nandyan na po, na bedridden na po siya, mga minamahal, ay nandyan po na hindi na po siya makatayo sa kanyang higaan. Hallelujah, kung walang mag-aakay sa kanya, mga minamahal, hindi po siya makatayo sa kanyang higaan. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, ang iyong amang lingkod, hindi ako nanawa na mag-share sa kanya. Hallelujah, praise the Lord, na ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade ay buhay at nagpapagaling. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon Hesus nung mayanyahan ko po ang aking beloved tatay at madala ko po sa pastoral, hallelujah, sa gawain po ng pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, at tinanggap niya po ang tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. After ng gawain po, mga minamahal, ayan po, mga minamahal, ay pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang ngayon po, mga minamahal, ay taglay-taglay niya po ang kanyang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na dati-dating magulong pamilya, mga minamahal, nandyan po, mga minamahal, inayos po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga pagpapala, pinansyal, material, pisikal, at lahat na pagpapalang spiritual. Hallelujah, praise the Lord. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Romeo Cachilar sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang salamat sa ating dakilang Diyos na talagang lahat ng nakadalos sa dako ng Maynila, mga minamahal, ay talagang tunay na pinagpala at muling ipinakita ng ating dakilang Diyos kung gaano po kabuti ang ating dakilang Diyos na talagang nandyan na ipinaalala sa bawat isa sa atin ang kanyang kabutihan, ang kanyang mga gawa, mga minamahal na sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos ay talagang binago ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang tunay na dito lamang natin na makikita, mga minamahal, ang talagang tunay na pagbabago ng tao, mga minamahal, na once na ating tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang tunay na magbabago, mga minamahal, na ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na kung ang sino man ang na kay Kristo, siya na ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na, mga minamahal. Kaya sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa, na kung tayo ay talagang bagong nilalang na, mga minamahal, anuman ang mga pagsubok, anuman ang mga darating na problema, anuman ang tinatawag na panliliglig, mga minamahal, kung tayo, mga minamahal, ay
nasishake sa mga nangyayari sa ating kapaligiran, mga minamahal, na tayo ay talagang mananatili sa ating dakilang Diyos dahil alam natin mayroong tayong Diyos na buhay na pinaglilingkuran, mga minamahal. Amen! Na talagang kung ating titignan, talagang sa buhay natin, sa buhay ng tao, talagang tayo ay nililiglig, mga minamahal. Kung ating papansinin, mga minamahal, ang mga nangyayari, mga minamahal, pansinin po natin, Luzon, Visayas, and Mindanao, mga minamahal, noong September 30, yung dumaan na lindol sa dako ng Bugo, Cebu, mga minamahal, September 30 na alas 10 ng gabi, mga minamahal, na talagang sila ay talagang niyanig ng 6.9 na lindol, mga minamahal, at ating nakita na ang mga tao ay talagang takot na takot, mga minamahal. At hindi lang yun, mga minamahal, na talagang noong October 9, mga minamahal, Thursday, mga minamahal, niyanig ang lugar ng Luzon dyan sa dako ng La Union, mga minamahal. Amen. Pansinin po natin, halos pare-parehas yung oras naman dyan sa La Union, mga minamahal, alas 10:30, mga minamahal, niyanig ng 4.8 na lindol, mga minamahal. At kanina, sa dako ng Mindanao, mga minamahal, alas 7:12 ng gabi, mga minamahal, niyanig ng 6.9 na lindol, mga minamahal. At kaninang umaga, 7.4 magnitude, mga minamahal. So, ibig sabihin, tayo ay nasa huling araw na, mga minamahal. Lahat ay liligligin, mga minamahal, maging mga mananampalataya, mga Kristiyano, mga minamahal, na talagang nire-remind tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na sa ating buhay, huwag tayong manghinawa, na talagang patuloy nating ipagtrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig, mga minamahal. Amen! Kaya pinagpala ang bawat isa, mga minamahal, na talagang sa kabila ng pagyanig na yan ng lindol, ang mga Kristiyano ay talagang nananatili, na talagang unshakable, dahil tayo ay may Diyos na buhay. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jonalyn Milan, at siya po ay sundan ng ating beloved Brother Fernando de Guzman. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. Ako po ay napapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda, at minamahal na Assistant Pastor Dinacy Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isa mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at isa po ako sa kanyang kinahabagan na aking siyang mapasalamatan sa gabing itong, mga minamahal. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati, mga minamahal, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Nagsuffer po ako sa karamdamang sakit po sa baga, mga minamahal. At ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan din po na nadagdagan po ng maraming karamdaman ang aking sakit sa baga. Mayroon din po akong UTI. May almoranas din po ako, mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng back pain, pananakit po ng ulo,
panlalabo po ng mata, mayroon din po akong rayuma. At grabe nagpahirap po sa akin mga minamahal ay yung pananakit ko po ng sikmura, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, lagi po akong nakahiga at nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at mayroon po siyang ginamit mga minamahal na isang kapatiran po natin, na ako po ay kanyang nasyaran mga minamahal, na dito raw po sa gawaing ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya po, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Yun po talaga ang napakahalaga po sa lahat mga minamahal. Alam niyo po minamahal, nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya mga minamahal. Taong 1997 po mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamali, buwan po ng December, sumama po ako sa kanya sa lugar po ng Sipnas mga minamahal. At dumalo po ako sa ating banal na gawain, at after po ng banal na gawain mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ministeryong ito mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ang aking mga karamdaman na talagang nagpahirap po sa akin, na napakatagal ko pong tinaglay, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord, hallelujah. At gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay, dahil dati-rati mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman mga minamahal nung araw. Natuto po akong magsugal, tumataya po ako sa wedding, umiinom din po ako ng alak, nakikibarkada, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nagpakainit na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga vision na yan mga minamahal ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil isa po ang inyong abang lingkod na nakarating po sa ating 25th anniversary po sa Talipaw Peace Mission ng ating sa lugar po ng Manila mga minamahal. At maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at po ay kanyang kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nakaawit po ang inyong abang lingkod mga minamahal, kasama ko din po ang aking dalawang anak mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa atin mga minamahal, sa pagpunta po natin sa lugar po ng Marikina hanggang sa pag-uwi po natin mga minamahal. Tayo ginabayan lahat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband mga minamahal, nung nabubuhay pa po siya mga minamahal. Alam niyo po minamahal, nung baguhan pa lamang po kami nung sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagkaroon po ng karamdaman ng aking beloved husband. Siya po ay nagkaroon po ng pasma. Dahil nga po sa kabaguhan po mga minamahal, sabi niya po sa akin, dalhin ko daw po siya sa doktor. At nung dinala ko po ang aking beloved husband mga minamahal, hindi po siya gumaling doon, at lalo pong lumala po ang karamdaman niya. At naalala ko po mga minamahal, na daling ko po siya dito sa ating banal na gawain, araw po ng Miyerkules yun mga minamahal, na nakahiga na lamang po siya sa isang kama, na kung hindi po namin alalayan mga minamahal, hindi na po siya totally talaga makalakad mga minamahal. Alam niyo po minamahal, nung time po na kami po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinamantala ko po ang pagkakataong iyon mga minamahal, ako po ay nanalangin po sa ating mahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita mga minamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito mga minamahal. Dahil nung pinabautismuhan ko po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na nakaupo na lamang po sa isang upuan na binitbit ng ating mga kapatiran. At pag lubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Well Estrada Almeda, kabalikat po ang mga manggagawa. At after po na siya po'y mabautismuhan, siya po'y pinalakad, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Gayun din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung time po na hindi na po ako nakakadalo po sa ating banal na gawain. Pinalalahanan po ako ng ating mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, napakahirap po pa lamang minamahal ang tumalikod sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos mga minamahal, dahil nandyan po ang kanyang paalala na patunay po talaga mga minamahal na
mahal na mahal po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ayaw po niya tayong mawali po sa kanyang piling, mga minamahal. Alam niyo po, nung time po na nagbakasyon po ako sa probinsya po namin, mga minamahal, doon po ako inatake po ng sakit ko po sa puso, mga minamahal. Hindi ko po alam kung saan ako pupunta, mga minamahal, dahil bigla pong naging mabilis po ang tibok po ng aking puso, mga minamahal. Naging abnormal po ito, mga minamahal. At naalala ko po, mga minamahal, na tumawag po dito sa ating pastoral house at nakausap ko po ang ating isang beloved worker po, mga minamahal, at nagpa-back up prayer po ako, mga minamahal, at ang sabi niya po sa akin na ako ay magsisi, mga minamahal. Magsisi, sabi po niya, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, talagang sa halos hindi ko na talaga makayanan po ang aking karamdaman. Nung time na yun, mga minamahal, sabi ko po sa aking beloved father na dalhin niya po ako sa ospital, mga minamahal, kasi hindi ko na talaga kaya, mga minamahal. Alam niyo po, nung dinala po ako ng aking mahal na ama sa isang ospital, mga minamahal, magdamag niya po akong binantayan doon, ginamot ako ng mga doktor, ngunit hindi po ako gumaling, mga minamahal. Lalong lumala po yung aking karamdaman. Nadagdagan pa po ng karamdaman yung aking sakit sa puso, nagkaroon akong lamig sa buong katawan. At tumaas po ang aking blood pressure po, mga minamahal. Hirap na hirap po ako talaga, mga minamahal. Laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil nung time na yun, tumawag po sa akin ang aking beloved husband. Sabi ko po sa kanya na sunduin niya na ako doon sa aming probinsya at iwi na po niya ako dito sa Pangasinan, mga minamahal, kasi dito nga po kami naninirahan. Alam niyo, minamahal, nung nandito na po kami sa Pangasinan, mga minamahal, dumating po yung point na hindi na po talaga ako makakain, hindi na ako makatulog. Ang ginagawa ko po sa aming bahay po, mga minamahal, lagi po ako nagpupuri. Humihingi po ako ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon, nananalangin na bigyan pa po niya ako ng pagkakataon na pagalingin, na makapanumbalik po sa kanyang banal na gawain po, mga minamahal. Tunay na napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya ay Diyos po na mahabagin, mga minamahal, na tayo kapag nagpapakumbaba po sa kanya, mga minamahal, humihingi po ng tawad, mga minamahal. Nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na dalawang kamay po, mga minamahal, na tayo muling tatanggapin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil po nandyan po ang ating mahal na pastor na nanalangin po para sa atin, mga minamahal, na wala po siyang sawang nananalangin para po sa atin, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, nung sinikap ko po na bumalik po sa ating banal na gawain, mga minamahal, lagi nag-aayuno, nagpupuri, mga minamahal, at sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, ibinalik ko po, mga minamahal, yung unang pag-ibig ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Jesus, sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeda, kabalikat po ang mga magagawa, yung aking karamdaman po na sakit sa puso, mataas na blood pressure at lamig sa buong katawan, ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay nandito po sa inyong banal na harapan ng inyong abang lingkod na nagpapatotoo, mga minamahal, na ang ating Diyos na pinaglilingkuran talaga ay totoong buhay, mga minamahal, na nagpapagaling ng mga karamdaman, mga minamahal, nagbabago po ng buhay ng tao. Dahil ang aking mga karamdaman po, mga minamahal, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa katunayan po, mga minamahal, ay ang aking pisikal na pangatawan po, mga minamahal, ngayon, mga minamahal, ay binigyan po ako ng kaginhawahan po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kahabagan lamang po, mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil dati-rati, mga minamahal, bumaba po ang aking timbang noon, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, ngayon po ay binigyan po ako ng mahal na Panginoong Hesus ng kalakasan at kalusugan po, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ganyan din po ang aking mga anak, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito ay patuloy kinakahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay inauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Jodeline Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal na talagang tayo ay magalag dahil ang ating beloved kapatid na talagang batbat ng karamdaman, mga minamahal. Amen. Pero ngayon, siya ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos at sa pangkatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung kanina, mga minamahal, ay nabanggit po ang ating mga beloved brother, first 5 sa ating beloved brothers, mga minamahal. Atin pong pinaghahanda po, mga minamahal, ang ating beloved brothers from number 6 up to 10. Ating pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Beloved brother Heherson R. Marquez, beloved brother Mario Fernandez, beloved brother John Carlo Rosario, beloved brother P.D. Castillo, and beloved brother Mark Roland Dumalanta. At sa ating beloved sisters naman po, mga minamahal, from 6 up to 10, ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Prissy Benitez, beloved sister Jamil Milan, beloved sister Ashley de los Santos, beloved sister Lydia Tawaran, and beloved sister Irene Serban. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Fernando de Guzman, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Trixie Ann Bigaong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Purihin ang mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdalakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ang dubling paggalang sa ating magulang sa Panginoon, sa ating pag-alaala na iniwan sa atin, turo at aral, minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa ating minamahal at kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po ang pagbati sa buong angkan ng beloved Almeida family, at sa mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved Orient Preacher, Brother Boboy Nier, at ganoon din po sa kanyang minamahal na anak, Sister Vice, at ganoon din po sa mga beloved Orient Preachers, at ganoon din po sa inyong mga minamahal sa Panginoon, sa mga kapatiran na narito po, mga minamahal, datihan man o baguhan o bisita. Praise the Lord po, mga minamahal. At ganoon din po sa ating minamahal na beloved viewers. Praise the Lord po, mga minamahal. At muli po akong napupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. At isa rin po ako, mga minamahal, na napasama sa dago po ng Marikina Complex Fort, mga minamahal, upang pagtiputikunin ang lahat ng mga mananampalataya at gunitain po ang 25th anniversary dismissal mission, mga minamahal, sa mga himala na narinig po natin sa mga beloved 12 warriors, mga minamahal. Ang bala ay hindi tumatalab sa kanila, mga minamahal. Grabe po ang pananampalataya na dala ng ating mga minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida, at nagtagumpay po sila, mga minamahal, sa mga
hostages, mga minamahal, ito po ay napalaya, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sa ministeryo pong ito, mga minamahal, na pinangaral ng ating beloved Pastor Wildy Almeida. At ganoon din po, mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Dati-rati rin po ako, mga minamahal, sapat ako po ay lumaki po sa isang minahan, mga minamahal. Mayroon din po kaming relihiyon, mga minamahal, na namulatan ng aking mga magulang, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, wala pong pagbabago sa aming buhay, mga minamahal. Alam namin may Diyos, mga minamahal, at tumatawag po kami sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nandun pa rin kami sa mga karamdaman at bisyo, mga minamahal. Grabe po ang kahirapan namin, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, sa kabataan ko po, mga minamahal, sapagkat isang minahan po yan, mga minamahal. Nandun po lahat ng klaseng mga tao, mga minamahal. Alam ko na isang reliyon ang sadako po ng Sambales ko to, Masilok Sambales, mga minamahal. Talagang ang buhay ng isang mga empleyado, mga minamahal. Pagdating ng linggo, mga minamahal, pagsahod na yan, mga minamahal, nandyan na po ang mga kalanyawan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay nabarkada rin po, mga minamahal. Mga bisyo, mga minamahal, pag-iinom ng alak, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, nasira po rin ang aking buhay diyan, mga minamahal. Dahil po sa mga barkada, mga minamahal. Pag-cheat ng mga marijuana, mga minamahal. Ganon din po, mga minamahal. Ako rin po ay nagnanakaw rin po, mga minamahal, sa aking buhay, mga minamahal. Lahat ng karumihan ng aking kaisipan nandoon po, mga minamahal. Ganun po ako, mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po sa aking kalasingan, mga minamahal, ako po ay napaaway, mga minamahal, sa mga empleyado, mga minamahal. Gabing-gabi po yan, tinravel nila po ako sa bayan, mga minamahal. Kabundukan yan, mga minamahal, napakadelikado, mga minamahal. Sapagkat wala na rin po akong alam, mga minamahal, dahil po sa kalasingan ko po, mga minamahal. Hanggang narating po ako sa bayan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, nasa police station na po, mga minamahal. Kinabukasan niya, minamahal, ako po'y namasmasan, mga minamahal. Inisip po, ba't nagawa ko po ito kako sa aking sarili, mga minamahal. Hindi po alam ng aking mga magulang yan, mga minamahal. Nung yung po, mga minamahal, nang nalaman nila, mga minamahal, ako po, mga minamahal, pinuntahan nila po ako doon sa police station, mga minamahal, sa dako po ng Masilok, mga minamahal. Napakalayo yan, mga minamahal. Talagang malaking problema po yun, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, yung kaso ko po, mga minamahal, yung po, mga minamahal, ay inaayos nila po, mga minamahal. Isang buwan po rin po ako diyan sa kulungan na yan, mga minamahal. Naayos po yun, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Kasama ko yung father ko sapagkat retired na rin po siya, mga minamahal. Dadalawa lang po kami sa bahay, mga minamahal. Wala pang nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nakita namin, mga minamahal, sa TV screen, mga minamahal, nangangaral ang ating pinakamamahal na pastor, mga minamahal. Lahat ng mga may karamdaman, sabi ng mahal na pastor, mga bisyo, mga minamahal, ako'y mananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung po ang sabi niya, ipatong ninyo ang inyong mga kamay sa ibabaw ng TV screen, sabi niya, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, dito pala kami tatawagin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. May isa po akong kapatid na unang nakakilala po, mga minamahal. Ang kapatid ko pong ito, napakaraming karamdaman, mga minamahal. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako bi kanyang inyanyahan dito po, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Pagpasok ko pa lang diyan sa pintuan, mga minamahal, may sumalubong sa akin na napakalamig, mga minamahal, napakalamig, mga minamahal. Sapagkat hindi ko pa alam yan, mga minamahal, sapagkat baguhan lang po ako, mga minamahal.
sa kalagitnaan po ng solemn song, mga minamahal, sa papuring awitin, mga minamahal. Nang umawit ang mga awit, mga minamahal, sa kalagitnaan po yan, mga minamahal. Napaluha po ako, mga minamahal. Lumuha po ako, mga minamahal. Luha po ng kagalakan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Gumaang po yung gumaang po yung pakiramdam ko po, mga minamahal. Nung pinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, dali-dali po akong pumunta sa harapan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung po, tinanggap ko po ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nang ako po'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal, ang unang pag-ibig, mga minamahal, yung po, yung kagalakan po yun, mga minamahal. Umuwi po ako, mga minamahal, nagalak, mga minamahal. Grabe po yung nararamdaman ko, mga minamahal, sa aking puso, mga minamahal. Lahat po ng aking makasalubong sa daan, mga minamahal. Ako'y masaya sa kanila, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, dumalo po ako ng 3 beses. Ganon din po ang aking naramdaman, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, hanggang sa ako po, mga minamahal, sa pakikinig ng ating salita, ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, tumutubo po yung pananampalataya ko, mga minamahal. At nagbabasa na rin po ako ng banal na kasulatan, mga minamahal. Nung hindi pa ako nakakilala, mga minamahal, basahin ko po yung isang verse, mga minamahal. Hindi ko po maunawaan, mga minamahal, nung ako tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Halos maunawaan ko po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Nakita ko po ang buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe po ang pag-ibig niya, mga minamahal. Ang lahat ng tumanggap sa Kanya, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, sa aking buhay, mga minamahal, yung bisyo ko po, mga minamahal, yan po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa pagdalo, mga minamahal. Yung karamdaman ko po rin, mga minamahal, ng migraine, mga minamahal, mga lagnat, mga minamahal. Yan po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Nung kami nasa reliyon, mga minamahal, nalalain po kami, mga minamahal. Wala pong kagalingan, mga minamahal. Subalit nang kami manalangin sa gawain ito, mga minamahal, sa pangunguna at panalangin ng ating beloved pastor at beloved workers, mga minamahal. Ako'y tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon, kako, sapagkat ako po, mga minamahal, dumalo po ako ng Wednesday po yan. Nung ako'y umuwi, mga minamahal, naulanan po ako, mga minamahal. Ako po'y nakatulog, mga minamahal. Yung po, sinumpong na po yung lagnat, mga minamahal. Ang naisip ko na lamang po, tinawagan ko ang mahal na Panginoon, Jesus, kako. Ako po ay inuubo at nilalagnat, mga minamahal. Pagalingin mo po ako, mga minamahal. Karakadaka, mga minamahal, mga ilang minuto, mga minamahal, tumigil po yung ubo ko, mga minamahal, at lagnat ko po, mga minamahal. Ganun po, kabait ang ating pinakamamahal, Panginoon Kristo, mga minamahal. Salamat po, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Hindi ko na po babanggitin po yung mga bagay na hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po, mga minamahal, ang banggitin natin, lumalabas sa ating mga labi ay kapurihan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Sapagkat ito po ang nagpapatatag sa atin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pag-iingat ng aking buhay sa araw-araw at kalakasan, mga minamahal. Yan po ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At ganoon din po sa mga pagpapala, materials, pinansyal, at ganoon din po sa pagpapalang espiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan,
kawalhatian para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord! Hallelujah! At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Trixiana Bigaong at siya po ay sundan ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang at Amen. ako man din po yung nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating patuloy na inaalala ang mga ginintoang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Buong pagbati rin po sa buong Almeda family, sa ating po mga beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, and beloved visitors po. Maging din po sa beloved live webcast viewers. Ako po bumabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po, muli nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginito ang pagkakataon na ito na maibahagi ko po ang mga kabutihan, mga kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Tunay nga po, una ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang patuloy po na pagkakaloob niya po sa kaisa-isang buhay na ito sa inyong balingkod. Tunay nga po, maalala ko lamang po, may-share ko po sa inyo, dati-rati po, ako po ay may karamdamang asma. Tunay nga po na sa tuwing dumarating po yung karamdaman ko po niyan, sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko pong asma, dumarating po sa punto na nangingitim po ang aking bibig, pati din po ang aking kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. At dahil nga po sa karamdaman pong yan, lumapit na rin po kami sa mga doktor. Ininom ko na rin po lahat ng mga gamot na pinapa-take nila sa akin, pati rin po sa mga nebulizer na pinapagamit po sa akin, ginamit ko na rin po yan. Ngunit pansamantala lamang po kaginhawaan ang nadama ko po ng mga oras na yun. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tunay nga pong hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Isa rin po ang iyong abang lingkod na mabahagi at maabot po na kanyang mga banal na salita. Tunay nga po na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po hindi po kami nag-atubiling, subukan lamang po ito sa isang beses hanggang sa isang beses na po yan sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito. At pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil andyan din po na sa bawat pagdala po namin, dumating na rin po sa punto na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, isa rin po ako sa mabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At andyan na sa bawat pagdalo po pala namin yan, ay unti-unti na po pala din pong inalis na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung karamdaman ko pong asma. Kahit lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kaginhawaan niya na ipinagkaloob niya po sa akin. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niya rin po sa aming buhay. Tunay nga po, hindi po sa pagbababa sa aking beloved father. Ang aking beloved father po ay talamak na manginginaw man dyan na sa mga espesyal na mga okasyon, Pasko, birthday, andyan po, hindi po yan makikita sa aming tahanan. Andyan po, kasama niya po ang mga kanyang mga kabarkada, nagiinuman. Tunay nga po kami nalulungkot, dahil hindi po namin makasama ang aming beloved father sa mga okasyon na yan. Ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil tunay nga po, isa rin po ang aking beloved papa na mabahagi na ng kanyang banal na salita at lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil andyan din po ang pinagkaloob niya po na unti-unting pagbabago sa aking beloved papa at hanggang sa ngayon, tunay nga po, kasama na rin po namin siya nagpupuri, naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at
nais ko rin din pong i-share ang kamanghamahang ginawa niya po sa aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong magkabilang breast. Pasintabi po sa mga nagbe-breaking, and dyan na sa bawat pagbuhat pa lamang po ng isang tabo lamang po ng tubig, andyan nalalabas po ang dugo, ang nana, ang likido sa breast ng aking beloved mother. At andyan na nagdesisyon na po na kinailangan na po siyang operahan, dahil kung hindi man po siya maoperahan, andyan na maaring ito yung mabulok at maaring ito yung maging sanhi ng kamatayan ng aking beloved mother. Ngunit kami na patuloy na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. A week before po ng kanyang operation, muli pong sumangguni aking beloved father sa doktor upang magsagawa ng test sa aking beloved mother para alamin po kung ano yung tatanggalin na parte. Ngunit habang nagsasagawa ng test, patuloy kaming nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, humingi ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala. Tunay nga po, lubos namin pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil po, pagkalabas pa lamang ng doktor, nagulat na lamang po kami nang i-announce niya po sa amin na hindi na po pala kinakailangang operahan ng aking beloved mother, dahil yung bukol na nakikita nila ng mga oras na yun, tunay nga pong tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Kaya lubos ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagpapagaling niya po niyan. At nais ko na rin pong samantalahin ang pagkakataon na ito na mapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa matagumpay na ating pag-celebra ng Victorious Talipaw Peace Mission Anniversary sa dako ng Marikina Sports Complex. Kaya lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa atin, magmula po sa pagpunta po natin sa Marikina hanggang sa pag-uwi hanggang dito sa San Carlos. Andiyan ang kalakasan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa atin, at pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga panibagong mga testimony na andyan na nakuha po na natin lahat. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, magmula po sa pagpapalang material, physical, financial, at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na patuloy pong magamit sa kanyang panaloobasan bilang mga awit. At lubos ko rin pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil hindi man po karapat-dapat, ngunit minarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na isa rin po ang inyong balingkod na makaawit bilang Youth and Singles Choir sa dako ng Manila. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa dakilang kabagan na pinagkaloob niya sa ating beloved Sister Texian Bigaong. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay na patutuo ng ating kapatid na nagpapatibay po ng ating pananampalataya, mga minahal, lalo na po. Talaga pong itong mga patutuo po natin talaga mga minamahal. Dapat natin alalahanin mga minamahal mo. Tigit sa lahat mga minamahal doon sa mga bisita, sa ating mga webcast viewers, mga minamahal. Ito po talaga para sa kanila ito mga minamahal, sapagkat napatutuhanan natin mga minamahal na ang Diyos ay mahabagin. Siya po'y buhay, nagpapagaling na lahat ng uri ng karamdaman. Mga minamahal, anong klaseng uri ng karamdaman mayroon ka katulad ng ating kapatid na kanyang patutuo mga minamahal. Sa tao imposible mo sa Diyos, mga minamahal, lahat ng bagay ay mangyayari mga minamahal. Pagbabago ng buhay natin, katugunan, panalangin, ang mga karamdaman natin, mga minamahal, ay kayang-kayang pagalingin ang mahal na Panginoon. Lagi natin alalahanin mga minamahal, sapagkat siya din po ang nagsabi yung nagawa niya mga minamahal, sa mga dakilang gawa pa yung magagawa natin mga minamahal. Hindi po ba ang mahal na Panginoon, ating kapatid niya, si Lazaro, mga minamahal, 4 na araw na po siyang patay, nabubulok na po yung katawan niya, mga minamahal. Ngunit dito po ay binuhay, sinariwa yung katawan, mga minamahal, binuhay ng mahal na Panginoon. Ganyan po, gumawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya sa dakilang Diyos na buhay, laging may pag-asa mga minamahal. Tayo din po nagpapasalamat mga minamahal
at pinarating tayo na maluwalhati ng ating pinakamamahal na Panginoon sa dakong lugar sa Marikina Sports Center, mga minamahal sa Manila, mga minamahal doon po. Nahayag na naman, mga minamahal, ang kalwatian ng malapay ng mga dakilan tanda himala na ginawa niya sa Victorious Study for Holy Peace Mission. Bali 25 year na po, mga minamahal, na ating naalala, mga minamahal. Kaya po nakakablis, mga minamahal, yung mga nagpupuri po doon, mga minamahal. Halos gusto ko rin pumunta doon sa baba, yung mga jumping, hindi napapagod, yung mga Kristiyano, mga minamahal. Nakakatuwa, nakagalak, matatanda, nakikita mo. Masayang-masaya sila, mga minamahal. Igit ang kasiyahan natin talaga, mga minamahal. Totoo po ang sabi ng banal na kasulatan, ang ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, bagamat sila'y wala na sa laman, ngunit sa Espiritu kasama po natin. Daman-daman natin talaga na parang hindi yumao ng ating mga minamahal na magulang po natin. Parang kasama pa rin natin sila, mga minamahal, yung pinagdaos po natin. Nararamdaman natin buhay na buhay talaga, mga minamahal. Ang Espiritu ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, nasa sa atin po ang presensya nila, mga minamahal. Kaya nakakatuwa, nakakagalak, mga minamahal. Parang kahapon lang nangyari, mga minamahal, yung mga bagay na ginawa na dakilan tanda himala na sa Victorious Study for Holy Peace Mission. Mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga po marirevive tayo, mga minamahal. Ito pa nga po na yung pong dyan po yata maganap yung sinasabi nila, mga minamahal, na Big Bang, yung lindol, mga minamahal, na kinakatakutan po dyan sa Manila, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kung tutusin natin, mga minamahal, yung mga nangyayari ngayon, mga minamahal, may kaugnayan po yan doon sa kursada po natin na revival crusade po natin doon sa Victorious Study for Holy Peace Mission. May kaugnayan po yung nangyayari, mga yung lindol. Hindi po pangkaraniwan yung 3 araw sunod-sunod na lindol, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Dapat nga ina-highlight po nila yung gawain natin. Kaso walang lumuluwalhati, mga minamahal. Tayo lang at ilan yung mga kinabagan ng mahal na Panginoon sa buong Pilipinas, mga minamahal. Mo kung mga kultura, tradisyon, mga minamahal, talaga pong naialat sa mga TV, sa mga balita, mga minamahal, yung gawain talaga ng mahal na Panginoon, nawagan ng mahal na Panginoon sa katotohanan, yung mga dakilang tanda na himala na ginagawa ng mahal na Panginoon, na dapat sana bigyan ng halaga ng ating mga minamahal na mga kababayan, lalo na yung namimino na sabi, wala po, mga minamahal. Alam niyo po, ang ating mahal na Panginoon nalulungkot, mga minamahal. At yan po, mga minamahal, dahil ang mahal na Panginoon, jealous God po siya, mga minamahal. Tinan niyo po yung nangyari, hindi po pangkaraniwan yan, mga minamahal. Katakutan po natin yan, mga minamahal. Itong huling nangyari lang po, mga minamahal. Ayun sabi ng ating beloved elder, mga minamahal, nagkaroon, mga minamahal, ng lindol doon, ng mga alas 9 pasado, mga minamahal. Ito lang araw na ito, mga minamahal, ayong sinasabi nga po sa balita, 7.6 mo, 7.4 yung bandang huli na po, mga minamahal. Alas 9 pasado po yun. Kanina na naman, alas 7 pasado, mga minamahal, yung aftershock. Alam niyo po, mga minamahal, yung aftershock, 6.9. Mga minamahal, grabe po yun. Mga minakita niyo pong devastating ang nangyari po dyan sa dakong lugar na yan. Mga grabe po, mga minamahal, ungguing pa po, mga minamahal. Kaya hindi po biro yan. Hindi pa po nangyari sa kasaysayan po natin yan. Tuloy ang lindol, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, delikado na po talaga ang panahon, mga minamahal. Ang galit ng mahal na Panginoon, 51 years. 51 years na nawagan ng mahal na Panginoon dito sa Pilipinas, mga minamahal. Asa ng mga matataas na tao, mga minamahal. Yung mga profesional na mga tao, mga minamahal. Yung mga kapatid natin, mga minamahal na kababayan natin, mga minamahal, 110 million, umahigit po tayo, mga minamahal, ilan lang po tayo, mga minamahal. Ito dapat punong-punong po, mga minamahal, yung Marikina yan, maging sa mga TV, naka-highlight po sana yan, mga yan, sa mga balita. Kaso wala po, mga minamahal, parang wala, tayo lang po, mga minamahal, ilan po yung kinabagan na mahal na Panginoon na kaluluwa. Yan po yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng grabing salot dito sa atin, mga minamahal. Maniwala po kayo,
Mga minayan po yung dahilan, hindi na pinakundangan ng panawagan ng mahal na Panginoon. Narito po ang katotohanan sa Pilipinas, mga minamahal, ang katotohanan na gawain po ng mahal na Panginoon. Alam niyo po yung sa Taiwan, mga minamahal, yung nangyari dyan, na panaginipan ko po yun, nagkaroon nito na panaginipan ko po yun, mga minamahal. Mayroon akong panaginip dito, mga minabuhay na buhay yung panaginip ko dito po sa Pangasinan. Mga minamahal, nagkaroon ng lindol dito, nagkabahagi-bahagi, ang daming namatay, mga minamahal. Alam niyo yun sa panaginip ko, mga minamahal, yung kapitbahay namin, mga minamahal, kasi yung umuusik sa akin yun eh. Naroon kami sa isang lugar, sa lakas ng lindol na bukod po, dalawa kami. Kung hindi po sa galing sa mahal na Panginoon nito, mga minamahal. Alam niyo po, ang sabi ko, ngayon patutuhanan ko sa inyo, kako sa Kanya, na hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos. Yung panaginip, yung pangungusap na mahal na Panginoon yun, mga minamahal. Alam niyo po, hinahanap ko yung Biblia po, mga minamahal. Hindi ko makita na bunto ng mga bagong Biblia, mga minamahal. Hinahanap ko yung Biblia, kaya hindi ko mapalitan yung Biblia ko, mga minamahal, yung Biblia ko ngayon. Alam niyo po, ang kasabi ko nang binulat-lat ko po yung mga hinahanap ko na sa loob, na sa ilalim ko yung Biblia ko, kinuha ko po yung pagkakuha ko, nagising po ako, mga minamahal. Kaya po, delikado po, mga minamahal. Magpakainit na po tayo, mga minamahal. Magpakainit po tayo, mga hindi na po biro yung nangyayari, mga minamahal. Galit po na mahal na Panginoon, hindi po pangkaraniwan yan, mga minamahal. Kaya po rin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Pag nawa mangyari, mga minamahal. Bali, ang kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo. Minamahal, aking tinatawagan na po ang ating kapatid, ating beloved sister, Abigail Villeros po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother, Romiel Morante po. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Brother Romel. Opo, beloved Romel Morante po. Amen. First Lord. Sundan po siya natin, beloved sister Abigail Villeros. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na po. First Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at gagalang-galang na Pastor Weldy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Puro din po ay pumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, at sa inyo din po aking minamahal na kapatiran at sa ating pong bisita po. Ako po ay nagpapabot ng magandang ating gabi po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po sa aking buhay, na dati po nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ay napagulo po ng aking buhay, wala pong kapayapaan. Ako po ay naglalakad ng wala pong patutunguhan. At ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang lingkod po ng ating pinakamamahal na Jesus na nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ay isang araw din po ay ako na rin po ay dumalo po at nagbabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa patuloy na pagdalo at
At ang aking mga hindi kaayayang magawa ko po noon nung ako po ay nasa salimbutang pong yaon ay ako po ay binago po ng ating pinakamamahal po ng Jesus. Inalis po sa akin ang mga ang aking bisyo ko po na pag-inom po ng alak at paninigarilyo. Diyan din po ang aking ako po ay binago po sa aking mga gawang mga masasamang gawa. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa kapayapaan na pinagkaloob po sa akin mula nung ako po ay nakakilala po sa mahal na Panginoon. At ganoon din po, noon din po nung ako po ay wala pa po sa gawain po ito ay sa aming pagsasama din po sa namin ng aking mahal ko pong asawa ay napakagulo po ng aming pagsasama namin. Grabe po, hindi po mabilang ang aming awayan po namin. Umabot din po sa punto ng aking mahal ko pong asawa ko po ay nasasaktan ko po ito sa pisikal. At ngunit pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoon dito po sa ministeryo pong ito ay ako po ay binago po ng mahal na Panginoon. Inalis po sa akin ng mga gawang mga di kaaya-aya noon, lalo na po sa aking mga aking dala ng aking init ng ulo na yan po ang nagbibigay sa akin, nagbibigay po ng sa akin ng mga gawang pananakit sa aking mahal kong asawa. Salamat sa ating pinakamahal na Jesus sa pagbabago po sa akin. At pinapasalamat din po sa mahal na Panginoon noon din po nung ako po ay problemado po sa gagastusin ko po sa aking pangarap po ng aking mahal kong asawa. Ako po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon Jesus yung mula nung ako po ay nanalangin at nagpuri, yung aking problema ko pong yun, yun po ay inaayos po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay pinagkalooban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal pong asawa ko po. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po sa amin ng aking mga mahal po sa buhay at maging sa aming pangangailangan po. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Inan niyo po kung hindi totoo po ang Diyos natin at naglilingkuran mga minamahal. Tayong mga kalalakihan, mga aking kapatid na nagpatutuo mga minamahal. Sino po makapagbabago mga minamahal sa ating mahal na kapatid? Sa ating mga minamahal, tayong lahat ng mga lalaki, mga sister, brother, mga minamahal. Sino po makapagbabago mga minamahal? Kundi ang ating dakilang Diyos na buhay sa gawain ito, mga minamahal. Ating mahal na kapatid, punong-puno ng bisyo, magulo ang pagsasama nila ng kanyang mahal na asawa. Nasasaktan niya yung kanyang mahal na asawa, mga minamahal. Walang kapayapaan, mga minamahal. Yan po yung buhay natin noon, mga minamahal, nung hindi pa po tayo nakakilala sa katotohanan. Mga minamahal, nung tayo nakakilala sa katotohanan, kinabagan tayo na mahal na panahon. Tayo na mismo, mga minamahal, nagpapatutuo, mga minamahal, Diyos ay buhay. Mga minamahal, nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal, nagbabago ng buhay ng tao, nagbibigay ng kapayapaan, kagalakan sa ating puso't isipan. Mga minamahal, lalo na po mga minamahal, nabuksan yung ating pagkaunawa sa kalagahan ng ating buhay na ito, mga minamahal na pinagsumakitan ng mahal na Panginoon sa atin, ang kaligtasan buhay na walang hanggan. Kaya nga po tayo nagpupuyat, mga minamahal. Natutuulan talaga, kaya tayo nagpupuyat dahil napakalaga sa atin ang ating kaligtasan, mga minamahal. Bakit tayo nagpapatutuo, mga minamahal? Dahil na rin po sa mga bisita, sa mga ating mga webcast viewers, mga minamahal, ito po talagang inahayag po natin sapagkat ito po yung nais ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na ihayag po natin sa buong mundo, mga minamahal. Hindi na po biro nangyayari ngayon, mga minamahal. Sobrang sama na po ng tao, mga minamahal. Sobrang salot na po yung malaganap, mga minamahal. Ang galit ng Diyos nag-uumalab na po talaga, mga minamahal.
sa buong mundo, mga minamahal. Grabe na po, mga minamahal. Ay, kundi lang po nagkatawan tao ang mahal na Panginoon, mga minamahal, wala na po itong mundong ito, mga minamahal. Tutupo yan, mga minamahal. Nagbago ang lahat ng nagkatawan tao siya, mga minamahal. Inibig niya ang lahat ng makasalanan. Noon panahon ni Moises, ang taong makasalanan, inatulan ng kamatayan, mga minamahal. Mahuli ka, nangangalin niya ka, anong hatol? Kamatayan. Masama kang anak, anong hatol? Kamatayan. Nakiapid ka, kamatayan. Puros kamatayan. Ang kasalanan, kabayaran, kasalanan, kabayaran, kamatayan. Noon, panahon, noon, nung nagkatawan tao siya, lahat ng masasama ngayon, nibig niya, binibigyan niya ng pagkakataon. Mga minamahal, kahit anong sama ng taong mga minamahal, magpakumbaba lamang, lumapit sa mahal na Panginoon, ipapakita niyang dakilang kabagan at pag-ibig. Kahit gaano ka kasama sa panahon ngayon, patatawarin ka ng mahal na Panginoon. Magpakumbaba lamang ang tao, mga minamahal. Magpakumbaba lamang ating minamahal na kababayan, mga minalalo na namiminuno sa bawat bayan, bawat bansa, may kapangyarihan, magpayaon ang kanilang nasasakupan ng pangako na mahal na magaganap at magaganap, mga minamahal. Kung ang tao ay sangkataon ay magpapakumbaba, mga minamahal, sa harapan ng mahal na Panginoon. Yun po yung ginawa natin, mga minamahal. Nung nagpakumbaba po tayo, mga minamahal, ay nagkaroon tayo ng pag-ibig sa ating kapwa, mga minamahal. Totoo po yan, hindi na natin magawa na yung masama, gantihan natin na masama. Totoo po yan, mga minamahal, sapagkat yun po yung talagang nagaganap po sa atin, yung nasa puso't isipan natin, mga minamahal. Binago tayo ng mahal na Panginoon, ay bagong nilalang, lahat ng kay Kristo, bagong nilalang. Mga minamahal, yung dating ginagawa natin, wala na, mga minamahal. Kung sumasama ang loob natin, umiiyak tayo, mga minamahal, dahil yung sama ng loob, kasalanan po yan, mga minamahal. Kaya iniiyak natin sa mahal na Panginoon, alisin na mahal na Panginoon, sama ng loob sa atin, mga minamahal, sapagkat kasalanan, at hindi ka magmamana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kung mayroon kang sama ng loob, totoo po yan, mga minamahal. Ay, nakakabis po yung mga patutuo, mga minamahal. Totoo po yung gawa po ng mahal na Panginoon niya. Ang sabi po ng banal na kasulatan, narito ako'y dumarating, mga minamahal, tulad ng magnanakaw, mapalad daw ang nagpupuyat, mga minamahal, at nag-iingat ng kanyang damit, baka kung lumakas siya ay makita yung kahiya niya. Tinan nyo, nagpapahiwatig na overnight, mga minamahal, magbabalik ang ating pinakamamahalan. Wala nakakalam, nagpapahiwatig, nagpaparamdam. Sapagkat ang pinakamahirap talaga, mga minamahal, itong pagpupuyat na ito, mga minamahal, hindi po biro ito, mga minamahal. Kung wala tayong spirito na mahal na Panginoon, sino makatis dito? Wala po, mga minamahal. Dahil mayroon tayong spirito na mahal na Panginoon, kinabagan tayo na mahal na Panginoon, naging kagalakan natin sundin ang pagpupuyat dahil ang pagpupuyat, pagbabantay po ng ating kaligtasan. Kaya nga sinabi niya nga po sa Apokalipsis 16:15, narito, ako'y pumaparito, sabi niya, na tulad ng magdanakaw, mapalad daw ang nagpupuyat at nag-iingat ng kanyang damit, baka siya'y lumaka daw ba't makita yung kanyang kahiyan. Mapalad daw, ito noon. Nagpapahiwatig ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal. Mga minamahal, yun talagang nagpapalaga, mga minamahal, yung may takot sa mahal na Panginoon. Nagsusumikap, sumunod sa pinapangaral sa atin na 3 bis po tayo dadalo. Yun lang po yung madadagit sa banal. Madadagit pagdating ng panahon. O hindi natin alam, mamaya, mga minamahal, sapagkat wala nga nakakaalam. Kung tapat ka, may takot ka, mga minasinusunod kalooban niya, sila lang po yung madadagit. Mga minamahal, totoo po yan. Dahil sinabi ng banal na kasulatan mga minamahal. Kaya nga po nakakalungkot yung mga kapatid natin na wala po dito, mga minamahal. Totoo ang salita ng mahal na Panginoon. Totoo, mga minamahal. Hindi po magsisinungaling ang salita ng mahal na Panginoon. Mapalad yung mga matatapan may takot sa mahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos ng buhay. Ang kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo. Mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Abigail Villoros po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother Gerson Marquez po. Mga minamahal, purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord.
Ako po'y nagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved parents in the Lord. At patuloy po natin inaalala mga banal na turo't aral na iniwan po sa ating kagalang-galang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy rin at maging sa atin rin pong beloved Assistant Pastor Linus Almeda at ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeda family, sa atin pong buong beloved pastoral workers po, sa atin pong beloved elders, sa inyo po mga minamahal, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus dahil malala ko lamang po mga minamahal. Bata pa lamang po ako, sumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis mga minamahal. Dahil na rin po sa kahiligan ko sa matatamis at malalamig na pagkain ng mga minamahal. At noon, umaasa lamang rin po ako sa gamot. Ngunit, pansamantalang kaganhawaan lamang po yan mga minamahal dahil bumabalik po yan mga minamahal. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Ping Jesus, nang isa rin po ako sa manampalataya sa ating pinakamamahal Ping Jesus, yung karamdamang yan ay tunay na pinagaling po na ating pinakamamahal Ping Jesus, kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Ping Jesus dahil malala ko lamang po ang kagalingan na pinagkalob niya po sa aming beloved na kapatid. Dahil nung araw na yun mga minamahal, Sabado po noon, practice po ng choir nang makareceive po kami ng balita na yung aming beloved na kapatid po, yan po ay nasagasaan po ng tricycle mga minamahal. Mga time na yon, sinusugod na po siya sa ospital at doon po mga minamahal, nalaman na talagang napuruhan po yung kanyang ulo mga minamahal, talagang nag-cause po sa kanya na manghina po yung kanyang physical na pangangatawan, excuse me po sa kumakain, talagang magsuka na po ng napakaraming dugo mga minamahal. Ngunit kami mga minamahal ay nanampalataya sa ating pinakamamahal na Ping Jesus. Kami po ay nag-alay na pag-aayuno po dito sa ating pastoral house, nagpuri at nanalangin sa ating pinakamamahal na Ping Jesus. Kami rin po ay nagpaabot ng backup prayer, ng prayer request po dito sa ating pastoral house. Sa kahabagan po natin pinakamamalping susunod ng pagluhod at dalangin nating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, talagang within a week mga minamahal, nakita namin kung paano po siya unti-unting pinapalakas at pinapagaling na ating pinakamamahal na Jesus, kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother na nag-work po abroad. More than 10 years na po siya nag-work doon, ngunit ni minsan hindi po siya pinabayaan ng ating pinakamamahal Ping Jesus. Andyan po yung comfort na pinagkakalob niya po sa aming beloved mother, kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Ping Jesus sa kanyang kaparaanan lamang po mga minamahal. Kami rin po ng aming beloved na kapatid, dyan po na nakasama sa pag-celebrate po ng Talipaw Peace Mission sa Marikina. At kami rin po sa mga pinagpala na ating pinakamamahal Ping Jesus. Andyan yung pag-iingat na ating pinakamamahal Ping Jesus sa aming pagpunta hanggang sa aming pag-uwi ng tahanan. At andyan yung mga buhay na patotoo na aming napakinggan, at yan yung malaying nakapagpuri sa ating pinakamamahal Ping Jesus, kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Ping Jesus dahil kami pong magkakapatid ay sa kanyang kahabagan lamang po, andyan na patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal lubasan bilang mga awit, kaya lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal na Pang Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi tayo mapahindihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mahilit po tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon, gumaganap ng kalooban na mahal na Panginoon. Didinggin po yung ating panalangin, mas lalo na po yung ating mga mahal sa buhay. Gamat hindi sila naglilingkod, mga minamahal, wala pong gawain doon. Mga nasa abroad po, mga minamahal. Ngunit yung panalangin natin, mga minamahal, dinidinig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na iningatan po yung ating mga mahal sa buhay sa ibayong dagat at pinagpapala po nang dahil po sa atin na mainit po tayo na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Ganyan po, mga minamahal, ang pag-ibig na mahal na Panginoon sa atin na tayo pinagsusumikap, mga minamahal, na gumaganap ng kanyang kalooban. Nalulugod po ang mahal na Panginoon sa mga Kristiyano naglilingkod na may takot, mga minamahal. May takot at may galak na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Yan na po yung kabuuan, mga minamahal, na kaligtasan at buhay na walang hanggan po natin, yung may takot tayo at nangagalak sa paglilingkod
mga minamahal. Kung nagagalak ka sa paglilingkod, lahat ng kalooban na mahal na Panginoon, dahil nagagalak ka nga po, sinusunod mo yan, mga minamahal. Hindi pwedeng nagagalak ka na naglilingkod sa mahal na Panginoon, hindi mo sinusunod yung kalooban na mahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil sinusunod mo, yun po yung bunga ng pagkatakot mo, mga minamahal. Yan po yung bunga, mga minamahal. Yung po mga panalangin natin, mga minamahal, dinidinig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nag-ingat po tayo yung lindol na yan, mga minamahal. Alam niyo po, ang pinakamalalim na dagat narito po sa atin, sa Surigao po, mga minamahal. Alam niyo po yung lalim ng dagat na yan, malapit lang po yan sa Surigao, nasa horizon po natin, mga minamahal, dito sa napakapalupo, dito sa atin, sa Pilipinas po, mga minamahal. Alam niyo po, ang lalim niyan, mga minamahal, 12 kilometers ang lalim niyan, mga minamahal. Yan po yung nagiging sanay ngayon na nangyayari dyan, mga minamahal. Yung Philippine Port na tinatawag yung Philippine Trench, mga minamahal. Norte hanggang sa south po yan, north and south, mga tuloy-tuloy po yan, mga minamahal. Yung mga nangyayari, mga nagaganap, mga complementary port lang po yun, mga branches lang, mga minamahal. Pag kumilos po yung Philippine Port, mga minamahal, nakakatakot po yan. Dulo ng Pilipinas, sa unahan hanggang sa dulo, yan po yung nakakatakot. Nariyan pa yung pinakamalalim na dagat sa Surigao, mga minamahal. Sa buong mundo po yan, 12 kilometers po ang lalim. Ibig sabihin, maring Graben Pool po yan, kaya malalim po yan. Pag yan po yung kumilos, mga minamahal, kumilos yung Philippine Port, madamay po yung pinakamalalim dyan, mga minamahal. Kasi itong Pilipinas, talagang ported po ito. Maraming port hanggang doon sa amin, mga major port, ang lalaking port. Tumatagos po hanggang dito sa Pangasinan, mga minamahal. Yung port na yan, tuloy-tuloy po yan, wala po makakahadlang niya, mga dire-diretso hanggang sa ibayong dagat yan, maliban lang kung mayroon siya mabangga na mas malaking port sa kanya, doon lang po titigil yan, mga minamahal. Ang daming port sa Zambales, puros major port, diretso po dito yan, mga minamahal, sa dagat, mga minamahal. Highly ported po ang Pilipinas, mga minamahal. Tinatawag nga po ring of fire, mga lahat ng klase ng produkto narito sa atin, maliban lang sa diamante. Pinakamayaman, mga minamahal, sa buong mundo sa mineral, itong Pilipinas, mga minamahal. Kaya yung alam po, mga minamahal, yun po ay nakakalungkot na bagay, mga minamahal, dahil naroon pa rin sa ating minamahal na kababayan, karabayan ng paglilingkod nila, mga tradisyon, mga kultura, mga minamahal, yung kinapuputan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na ayaw gawin ng tao, yung po yung ginagawa kasi ng tao, mga minamahal. At maraming hindi kumikilala sa Kanya na siya ang Diyos na nagkatawang tao, mga minamahal. Kaya nga, mabait ang Diyos mo yung Kanyang galit, mga minamahal. Ay may hangganan din po yung kabaitan ng mahal na Panginoon. Kaya sinasabi ng banal na kasulatan, masdan mo ang kabutihan ng Diyos at ang Kanyang kabaksikan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo at kinahabagan niya tayo, mga minamahal. Mapalad ang bansang Pilipinas, mga minamahal. Sa buong mundo tayo po ang pinakamapalad na mapalad, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan na yung nagaganap nung panahon noon, tsaka nung nagkatawang tao malo, nagaganap po lahat dito, mga minamahal. Ang nakakalungkot po na bagay, nagbubulag-bulagan po, mga minamahal, yung ating minamahal na kababayan, ating mga kapwa-tao sa buong mundo, mga minamahal. At salamat sa mahal na Panginoon. Tayo po ang ilaw, tayo pa rin po, mga minamahal. Hanggat tayo pinaririto, mga minamahal, itong gawain ito. Ayong panaginip ko, mga minamahal, na sinabi ng mahal, mananatiling iglesia daw, sabi niya, at kinalulugdan ng mahal pa rin, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maliwanag pa sa sikat ng araw yan, mga minanapanaginipan ko. Ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor, magkatabi po sila, nasa likod ako, mga minamahal, nakatingin sila sa mataas na bundok doon sa amin, virgin po yan, nagliliwanag po doon. Alam niyo po, tinig na mura sa langit, mga minamahal, ang mananatili daw na iglesia, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tama po yung sinabi ng ating mga kapatid na sinasabi, Peter upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Ito na po yun, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, dito sa bansang Pilipinas.
na pinili inirang na mahal na Panginoon sa malayong silinganan ang ating minamahal ginagalang na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yung mga dakilang tandahimala na pinapatutuloy niyo, totoo po yan, mga minagawa ng mahal na Panginoon yan. Sumasa atin mahal na Panginoon. Hindi tayo iwanan, hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo. Tinatawagan ko na po ang ating beloved brother Harrison Marquez po, mga minamahal. Tundan po siya ng ating beloved sister Prissy Benitez po, mga minamahal. Praise the Lord po. Brother Harrison po, beloved brother Harrison Marquez. Praise the Lord po. Aking tinatawagan po. Ating beloved brother Mario Fernandez po. Brother Mario. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Sister Prissy Benitez po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Willie Estrada Almeida at minamahal din nating Assistant Pastor Linus Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamat ating pinakamahal pa ng Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministro nito minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal. Bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating mga gawain ng minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan nun minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkaloban po ng isang tricycle minamahal, aking po siyang hinahatid dito sa ating gawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makonverti bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibot ang panggawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo pagka weekend minamahal, andyan yung pag-inumpon ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, noong kami po ay pinagkalooban po na isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakiang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-ingat niya po sa ating minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalaing pangyari minamahal. Buwan ng Disyembre nun minamahal,
may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po na ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan ng gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pagpunta po natin doon sa dako po ng Marikina sa 25th Church Anniversary na tayo po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon sa ating pagluwas at pag-uwi sa ating kanya-kanyang tahanan minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat at pong papapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa kapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless beloved brother Mario Fernandez sa buhay na patutuo. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, kaya patuloy po tayong magsumikap dumalo po ng 3 bisis sapagkat siya din may sabi, mga minamahal, nililinis tayo ng banal na dugo na mahal na Panginoon sa ating pagdalo, mga minamahal. Napakahalaga po ng pagdalo natin, mga minamahal. Sapagkat sa ating pagdalo nga po, mga minamahal, nililinis tayo. Anumang kasalanan na gawa natin, mga minamahal. Susumikap po tayong dadalo, mga minapapatawad po. Yung mga kasalanan po na nagagawa, mga kasalanan na hindi po natin sinasadya, mga minamahal. Ang kasalanan, wag po natin sadyain, mga minamahal. Yung pagkakasala na hindi po natin nalalaman na tayo nagkakasala, mga minamahal. Muti pinapaalala ng mahal na Panginoon sa atin yan na dapat natin pagsisisihan. Wag lang po natin sadyain, mga minamahal, yung pagkakasala natin. Katulad po nito yung pagtitipon natin ng mga banal, mga minamahal. Kailangan po talaga, mga minamahal, kailangan tumingin po tayo sa kalooban na mahal na Panginoon na inuutos po ng ating minamahal na magulang po natin sa malapan ng dapat po natin sundin, mga minamahal. Ang kamatayan ng mga banal, mga minamahal, ay mahalaga sa paningin ng mahal na Panginoon sapagkat yan na po yun, ang katuparan ng lahat, mga minamahal. Pag kinuha ka na po ng mahal na Panginoon, mainit ka naglilingkod, mga minamahal, yan na po yung katuparan ng lahat kung bakit siya nagkatawan tao, mga minamahal. Na ibig niya, mga minamahal, lahat tayo mga ligtas, mga minamahal. Ang kamatayan natin na init na naglilingkod sa mahal na Panginoon, yan po yung kaligtasan na po natin, mga minamahal. Kaya huwag po tayong malulungkot, mga minamahal, patuloy lamang po tayo, mga minamahal, pagdating ng araw po, yung mga mahal natin sa buhay, na sa piling na mahal na Panginoon, mga kasama natin, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon, talaga po ang Diyos natin nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Nag-iingat, nagliligtas, mga minamahal, kung paano, mga minamahal, yung ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, 12 prayer warrior, mga minamahal na 3 buwan po sila, mga minamahal na nakipagbaka, mga minamahal sa mga bumba, mga minamahal, umuulan na mga bala, mga minamahal, may isang katiting na galos, mga minamahal, ay wala po, mga minamahal. Totoo po ang sabi ng banal na kasulatan ng mga anghel ng mahal na Panginoon babantay sa atin, mga minamahal. Mga kapatid natin, mga sundalo sa harapan, grenade, yung into grenade lancer, mga minamahal. Grabe po yung mga patutuong yan, mga minamahal, ginawa ng ating minamahal magulang natin sa Victorious Talipa Hall of Mission, yung mga patutuo ng ating mga kapatid, mga minamahal na sumasabog po, mga minamahal, yung into, mga minamahal. Grenade lancer galing po sa Armalite, mga minamahal. Maluray-luray ka, mga minamahal, kung saan natitilapon yung mga bituka mo, yung mga laman mo, kung pumutok po sa harapan mo yan, mga minamahal. Alam niyo po, nangyari po doon sa amin yan, mga minamahal, military na tinambangan po ng NPA, mga minamahal. Ang binanatan po ng grenade lancer po yan, mga minamahal. Alam niyo po yung katawan niya, sumabit-sabit doon sa mga sanga ng puno, mga minamahal. Sa ating mga nagpapatuto po dito, mga minamahal, isang galos, mga minamahal. Wala, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, yung mga pag-aari natin, mga minamahal, na galing po sa mahal na Panginoon, ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon yan, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal,
hanggang sa mga oras na ito, ang ating dakilang Diyos na buhay hindi nagbabago. Mga minamahal, bago man tayo, mga minamahal, narin pa rin ang Diyos natin naghihintay sa atin. Mga minamahal, alalahanin po natin, mga minamahal, kung tayo nagkukulang, nakakasala, mga minamahal, alalahanin pa rin natin ang mahal na Panginoon natin, naghihintay pa rin sa atin, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat lagi niya naalala tayo laman, mga minamahal, hindi siya nagkikipagpunyagi sa atin sapagkat tayo nilikha niya na laman, may kahinaan po tayo talaga, mga minamahal. Kailangan po lang natin magpakumbaba, mga minamahal. Yun po gagawin po natin, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa lahat ng kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Tinatawagan na po ang ating beloved sister, Prisa Benitez po, mga minamahal. Nasundan po siya ang ating beloved brother, Gerson Marquez po, mga minamahal. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Okay. God bless po, mga kapatid. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglulhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dobleng pagbati po at paggalang sa ating kagalang-galang na beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ganun din po sa kanilang beloved children at sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan sa mga ginawa niyang kabutihan po at kagalingan sa aking mga karamdaman. Andyan po dati-rati din po na may katigasan din po ang aking puso. Andyan po na isa pong kapatiran talaga pong walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na noong mga panahon na yon, andyan po na meron din po kami dinadaluhan na dito po sa dako din po ng San Carlos. Subalit andyan po na wala pong kagalingan ng aking karamdaman. Andyan po na talaga po itong kapatiran na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Andyan po na talagang yung kapatiran na yun ay pinatawag po ng aking beloved tatay na pinapunta po siya sa bahay at nakita niya po ang aking beloved nanay, talaga po ang kanyang karamdaman ng aking beloved nanay. Andyan po talagang komplikasyon na po ito, halos hindi na po kumakain, hindi na po makatayo, halos hindi na rin po siya umiinom ng tubig. Andyan po talagang hinang-hina na po ang aking beloved mother. Bagamat andyan po noon po talagang na ipinapadoktor po namin siya at gusto rin po namin masolusyonan yung ang kanyang karamdaman. Subalit kami po'y nabigo dahil po pabalik-balik, paulit-ulit po ang kanyang karamdaman. Andyan po ako nagpupulit ng papasalamat ng pinuntahan po kami ng kapatiran na ito. Andyan po nakita niya po ang aking beloved nanay. Talaga pong grabe po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Kinausap po kami na subukan daw po namin dito sa banal na gawain at nagpapagaling daw po ng sari-saring karamdaman. Andyan din po na araw po ng Wednesday kami po pumunta dito at ang aking beloved nanay nangihina pa rin po. Andyan po na bagamat nangihina talaga po pinangako niya po sa mahal na Panginoon na talagang kami ay dadalo. Araw po ng Wednesday nung kami po dumalo, andyan po nung matapos po ang banal na gawain, kami po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po ang aking beloved nanay. Pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat. Andyan din po ako'y nagpapasalamat na dati-rati din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon yan. Magmula po ako'y dalaga, magkapamilya, magkaanakan dyan po na talaga po ang aking karamdamang asma ay napakahirap po. Halos inahabol-habol mo po ang hininga mo. Andyan din po na halos hindi ka rin po makapagtrabaho sa loob ng bahay. Mga anak na napapabayaan ko na rin po. So balit kay buti po ng ating pinakamamahal ng Panginoong Isus, ng aking nasumpungan ng banal na gawain, andito lang pala
ang kagalingan ng aking karamdaman. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat. Andyan po ako po'y nagsumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi po ng tawad. Andyan po na humingi po ng tawad at patuloy na dumalo po sa banal na gawain ng 3 times a week. Andyan po nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking karamdaman. Unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Magmula po noon hanggang ngayon, andyan po talagang taglay-taglay ko po ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa lahat-lahat po na mga pagpapalang pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po sa pag-iingat at sa aking mga anak sa dako ng ibang bansa, andyan po na patuloy iniingatan po sila at binibigyan ng kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpuprovide ng aming pangangailangan, bagamat wala po kaming trabaho ng aking beloved husband. Andyan po na pinoprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa kalakasan din po na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming munting negosyo na mineral. Andyan po na talagang kung napakahirap po pala ng negosyong yan na nakikita ko po sa aking beloved husband dahil po sa kanyang pagre-refill po sa dako ng libas. Andyan po talaga 30 gallons po yan na inaangkat niya po sa dako ng libas. Pagkatapos po niyan, ito po dinideliver niya po sa mga umu-order. At napakahirap po talagang makikita ko po na grabing hirap po niya po. Andyan po na pinapanalangin ko po sa mahal na Panginoon talaga po yung kalakasan na nagmumula sa kanya at na nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po sa pag-iingat ng aking buong sambahayan magmula sa lahat ng mga pagpapalang pisikal, pinansyal, higit sa lahat sa spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord. God bless you. Pinagpalang patuloy ating pumila, Sister President Benitez. Salamat sa ating pinakamahal Panginoon nating mahal na nanay po minamahal. Sila po may una na pong sekta na dinadaluhan noon mga minamahal. Talagang sila na rin po mga minamahal ay tumatawag sa Diyos mga minamahal at nananampalataya mga minamahal. Subalit talagang sabi na nung dumating ang karamdaman sa kanilang mahal na nanay ay yung kanilang tinatawagan Diyos at yung uri ng panampalataya na kanilang natutunan doon mga minamahal ay tila parang walang naging bisa ito mga minamahal upang mapagaling, upang ang Diyos ay kumiro sa buhay ng kanilang mahal na nanay po may karamdaman. At naalala nila mga minamahal yung isang kapatiran natin dito mga minamahal nagpapatutuo na ang gawain ng Jesus Miracle Crusade ay tunay na gawain ng Malpeso Nilagisan sapagkat ang kanyang propeta mga minamahal ang turo dito ay ayon sa kalooban ng mga Panginoon. Tayo mga minamahal ay talaga nalilig sa buhay na Diyos. Dahil sila po mga minamahal ay sabi nga no choice na mga minamahal dahil nga talaga kahit anong gawa nila mga minamahal at pagtawag sa kanilang Diyos mga minamahal noon ay wala pa rin kumikilos na Diyos mga minamahal sila mga minamahal ay sumubok sa ating Diyos dito sa gawain ng Jesus Miracle. Sila dumalo kasama yung kanilang mahal na may karamdaman mga minamahal at talagang ng kanilang sampalatayanan ang mga buhay na patutuo dito, nung kanilang ginawa, yung ating natutunan sa ating mga pastor na uri ng pananampalataya, paglilingkod po sa mga Panginoon, ay sila lang nagpatuloy mga minamahal, tinanggap muli ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Jesus mga minamahal, at talagang ayon sa patutuo nilang mga minamahal, yung kayang mahal na nanay mga minamahal, yan po mga minamahal, ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2 taon mga minamahal na sila na yung kayang mahal na nanay, nakasama nating maglingkod sa ating mga Pinoon na nagpatutuo na talagang sila mga minamalay totally pinagaling na ating mga pinaghimalaan ng mga Pinoon at sa kanilang buhay mismo yung ating mahal na nanay na patutuo mga minamahal, hindi lang yung kanilang mahal na nanay ang hinimala ng mga Pinoon. Sila din sa kanilang buhay maging yung kanilang anang mga minamahal
buong sambayan mo minamahal ay talagang pinagaling ng mga Panginoon sa asma po mo minamahal at anumang karamdaman po mo minamahal. Talagang napakabuti ng ating mga pinagpapatunay mo minamahal na kapag tama ang ating ginagawang paglilingkod, pagsamba sa ating mga Panginoon mo minamahal, talagang nagiging ganap mo minamahal yung ating pananampalataya. Ang Diyos ay talagang tayo ay pinakikinggan mga minamahal, hindi sinasarado ng mga Panginoon ang kanyang pandinig mga minamahal upang tayo ay pakinggan, dahil tama po mga minamahal yung paraan ng ating pagtitiwala, pagtawag at pagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo mga minamahal talagang pinag-ingatan, pinanagumpay mga minamahal sa nagdaan lamang na ating pong pagdiriwang ng pang-25 Talipaw Peace Mission Anniversary mga minamahal. Amen. Na talagang ang himala na yan na ginawa ng malapayoso sa buhay na ating malapastor kasama ang mga beloved 12 prayer warriors sa Talipaw Hulusulo mga minamahal, na walang anumang bala ang tumalab sa kanilang mga minamahal. Amen. Walang matatapang mga minamahal na abusayo mga minamahal ang nakapanakit sa kapunan nating malapastor mga minamahal. Bagkus mga minamahal, sila po mga minamahal ay hindi po ng mga Panginoon. Pinalambot ng mga Panginoon sa kanilang puso mga minamahal. Ipinakita ng Diyos na siya ang tunay na Diyos at nilagisan niyang gawain ng Jesus Miracles mga minamahal, na kung saan yung 21 mga banyaga mga minamahal na kanilang hostage po mga minamahal, yan po ay isa-isang pinalaya ng ating mahal na Panginoon Jesus mga minamahal, maging sa kagalingan ng karamdaman mga minamahal ay talagang ipinakita ng mahal na Panginoon na siya ay Diyos na buhay sa ministeryo ito mga minamahal. Talagang yan ay tunay naging matagumpay mga minamahal. Nakarating ang ating mga beloved pastor kasama mga 12 prayer warriors doon mga minamahal, year 2000 mga minamahal. At nakabalik sila mga minamahal dito mga minamahal ng same na taon din mga minamahal. 3 buwan sila doon from July mga minamahal hanggang hanggang October mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Wala silang ibang ginawa kundi ang mag-ayuno, magpuri, manalangin sa ating Panginoon upang palabagin ang isip ng commander mga minamahal ng Abu Sayyaf mga minamahal upang palayain yung 21 banyaga mga minamahal. At talagang sila po'y pinagpala tayong lubos ng ating Panginoon sa tuwing narinig natin yung mga patutungay mga minamahal nangyari dyan sa Talipaw mga minamahal ay talagang pasabi natin sariwang-sariwang mga minamahal, buhay na patutuo. Ang ating Diyos ay buhay na Diyos, totoong Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministro nito mga minamahal. At talagang nilang isan ang ating mahal na Pastor Weldes Almeda at Assistant Pastor Linus Almeda mga minamahal, na talagang sila po ay tunay na lingkod ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! At magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po yung muling patuloy mga minamahal sa Panginoon mo buhay pinapalpato. Atin ang pong ibinibigay ang buong pato sa ating beloved brother Herson Marquez. Atin pong pakinggan kung paano po siya pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At maghanda po ating pong beloved Sister Jamil Milan. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal, habang hinihintay natin ating pong beloved brother Herson Marquez mga minamahal, isa-isa po muna natin banggitin yung pong mga natitira dito magpapasalamat sa ating malapay upang sila po ay makapaganda. As sa ating mga beloved brothers po mga minamahal, ating pong beloved brother Giancarlo Rosario, beloved brother Peddy Castillo, beloved brother Mark Roland Dumalanta. Sa atin naman po mga beloved sisters mga minamahal, ating pong beloved sister Jamil Milan, beloved sister Ashley Dos Santos, beloved sister Lydia Tawaran, at ating beloved sister Irene Servan. Amen. Palapakan natin ating mahal na Panginoon at atin na pong ibinibigay ang buong pangataon sa ating pong beloved brother Herson Marquez. Ating pong pagiging kung paano po siya pinagpala ating mahal na Panginoon. Maganda ating pong beloved sister Jamil Milan. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagmalawalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pinamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa
beloved Almeida children, Almeida family, beloved preacher, workers, beloved brethren, and visitors, ang beloved instrumentalists. Ako'y bumabati na po ng magandang umaga na po. Hallelujah. Simula po nung ako po ay hindi pa po nakakilala sa ating pinakamamahal po Jesus, ako po ay dati po ay palamura, hindi po nagsusuot ng may kabanalan, hindi po ako sumusunod sa aking mga magulang, at adik po sa mga online games, lahat po ng mga hindi kaya-aya sa ating pinakamamahal po Jesus ay aking ginagawa po dati. Pero nung simula po nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal po Jesus, simula nung aking beloved pinsan po ay dinala po ako sa gawain ito. At tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal po Jesus. Ako po ay lubusang binago ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Ng Panginoon Jesus. At ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus simula po nung ako po ay nais ko po palang isabihin sa inyong mga minamahal. Nung ako po ay kinagat ng isang aso po, mga minamahal. Sabi nila pag kinagat ka po ng isang aso within 14 days po, mga minamahal, ito po ay walang rabies. Pero po kung ito po ay pag kinagat ka ng isang aso within walang pong 14 days po, mga minamahal, ito po ay may posibilidad na po na may rabies. Pero po nung ako po ay kinagat ng isang aso, mga minamahal, within 14 days pero kinagat po ako ng aso within 7 days po, mga minamahal, yung aso po ay namatay po, mga minamahal. At labis kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po Jesus po ng mga minamahal sa pag-iingat niya po sa akin, mga minamahal. Yung mga minamahal, yung rabies po, mga minamahal, ay wala po akong naramdaman, mga minamahal. Labis kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po Jesus. Praise the Lord. Noong oras na pong iyan, mga minamahal. Nais ko din po pasalamatan ang pinakamamahal po Jesus simula po nung ako'y nakadalo sa 25 Talipaw Church Anniversary po, mga minamahal. Labis nung mga minamahal, nung that time po, mga minamahal, kasama ko mga elders po, mga minamahal, na nagbabantay po ng van po, mga minamahal. At nung mga minamahal, nung papunta na po kami sa gawain po, mga minamahal, bigla pong dumating ang mga traffic enforcers po, mga minamahal. Yung mga traffic enforcers po, yung mga minamahal, ay nagtitikit po sa parkingan po, mga minamahal. Kasi po yung pinagparkingan po natin, mga minamahal, ito po ay hindi po aprobado ng mga traffic enforcer po that time po, mga minamahal. Pero nung that time po, mga minamahal, umalis po kami sa parkingan po noon, mga minamahal. Nakahanap po kami ng parkingan po sa isang lugar po na pribado din po, mga minamahal. Pero ito ay pinagpaalam namin na hindi po namin alam na ito po ay yung pinagpaalam po namin sa yung taong yun po, mga minamahal. Hindi po namin alam na ito po ay hindi po sa kanya po yung pribadong parkingan po yan, mga minamahal. Nung simula po nung minamahal, umalis po kami at may pinaalala ang ating pinakamahal pang Jesus sa amin, dalawa ni beloved Marlon, mga brother Marlon po, mga minamahal, na bumalik kami sa parkingan na po yun, mga minamahal. At nung pagbalik na po namin, mga minamahal, doon po, mga minamahal, dumating po yung isang talagang may-ari po ng pribadong parkingan po noon, mga minamahal. At sabi po niya, mga minamahal, kayo po bang may-ari po nitong sakyan na ito? Sabi nila po. Kasi po, mga minamahal, nung kinakausap po kami, may kinokontak na po pala siya na i-report niya po na ituwing po yung sakyan na po yan, mga minamahal. Labis ko yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal po yung Jesus na that time po, mga minamahal. Kung sakaling hindi po kami bumalik ng dalawa po, mahal Panginoon, ay mga minamahal, ito po ay siguro po, ito ay natuwing na po, wala po. Praise the Lord. Labis ko din po pinapasalamat sa ating pinakamahal po yung Jesus sa pag-iingat niya po sa amin.
sa papunta po sa lugar ng Makati po, mga minamahal. Labis ko yung pinapasalamat ang mahal po Jesus. At sa aming pag-uwi, mga minamahal, pinag-ingatan pa rin po kami, mahal Panginoon. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Mata sa papuri, pagsamba, malawalhati, pagdakila, ay tanging sa ating pinakamamahal po Jesus po lamang. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. God bless sa pinagpalapatuan natin pong beloved brother Harrison Marquez. Totoo ang sinabi natin, mga kapatid, mga minamahal. Dahil nung nag-park po mga minamahal, dahil lang yung balik ko din sa po mga minamahal sa driver mga minamahal ng van nung nakaraang linggo, dyan sa Marikina mga minamahal, yung pala mga minamahal, pinag-parkingan namin mga minamahal na lugar ay kumbaga hindi na po yun saklaw mga minamahal doon sa ipinaalam ng mga beloved children po mga minamahal. At kung mapapansin nyo yung karatula doon mga minamahal ay no parking for both side, mga minamahal. Ang nangyari, yung mga iba nating kapatiran na nasa ibang outreaches, mga minamahal, tinapatan doon sa kabilang kalsada, yung parking natin, mga minamahal, ng 5 van. Ibig sabihin, double parking na mga minamahal. Kaya ibig sabihin talaga yung residente doon, siyempre mga minamahal, magre-reklamo. Itinawag niya mga minamahal sa traffic enforcer mga minamahal na talagang not possible na talaga mga minamahal ng magsalubong mga minamahal ang mga sakyan doon. Nag-cause mga minamahal ng heavy traffic mga minamahal. Kaya talagang kung tayo mga minamahal hindi Kristiyano ay talagang hindi kang mabless mga minamahal. Sabi namin ay talaga kung tayo ang nasa sitwasyon nila mapulaan lang ang gawain ng mga Panginoon. Pero alam niyo mga minamahal, ang kabutihan ng mga Panginoon, kami mga minamahal na beloved elders, mga minamahal, mga drivers, mga minamahal, hindi pa kami pumasok agad doon sa mismong balagawain, sa Marikina Sports, mga minamahal. Hindi namin alam. Siguro yun ay kalooban ng Malapayon, hindi pa kami makarating doon agad. Dahil may darating mga minamahal na enforcer. Kapag kami mga minamahal, nagtungo na doon, ay sino kayang madatnan ng mga enforcer doon, mga minamahal, sa 5 van? Automatic mga minamahal, ilapag nila yung ticket doon mga minamahal. Amen? Na talagang, sabi nga mga minamahal, ay hindi natin alam kung magkano ang singilyar doon. At 1,000 yun, siguro mga minamahal, minimum yun mga minamahal, 1,000 yan. Alam niyo mga minamahal, kami mga minamahal, nang kami alis, dumating sila. At nakausap pa namin mga minamahal at talagang sinabi sa amin na magharap kami ng ibang pagpaparkingan. At yung ibang mga minamahal, mga kapatiran natin sa ibang outreaches, mga minamahal, talagang sinulatan ng mga minamahal, inalano doon sa salamin mga minamahal, na mga bawat sakyan po nila mga minamahal. Talagang ang na-realize namin doon mga minamahal, sabi namin bilang driver mga minamahal, ay talagang ang sasakyan na gamit mo ay hindi dapat basta-basta iwan, pabayaan. Dahil yan ay bilang driver, kumbaga kasama mo yan, irresponsibilidad mo yan. Amen? Na kung natikitan, sino ba mga minamahal ang pwedeng sisihin dyan? Bukod sa amin, walang iba kundi ating beloved ordinary preacher, nakapangalan sa kanilang mga minamahal yan. At ngayon mga minamahal, nung nag-park kami, tinuro mga minamahal, doon sa pampribado, sabi nga natin mga kapatid, pampribado yan, na kung saan, bentahan ng mga sasakyan. Nung kami nag-park doon mga minamahal, may nangingisi-ngisi, may ngumingisi-ngisi mga minamahal na tauhan, pero hindi namin alam na tauhan nung time na yun. Hindi pa kami naka-imagine yung mga minamahal, hindi pa kami nakapasasakyan, nagta-thumbs up na, sabi niya, okay lang mag-park. Sabi ko, nagulat ako, sabi ko, kakaiba naman ito. Grabing hipo naman ng Malapayon ng kanyang puso, na hindi pa kami nakababa, hindi kami nagsalita, ay okay mag-park. Kaya sabi ko noong time na yun, parang may question sa aking isip, pero yan ay himala ng Malapayon, hindi dapat questionin. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ngayon, bumaba yung ating beloved elder mga minamahal, sabi niya, okay daw, okay mag-park dito. Pinaalam ko na. Ay nga nangyari mga minamahal, ang nasa isip-isip namin, okay na. Siguro talagang niloob ng Malapayon na nung doon sa unang pinagparkan ay hindi pa kami nakapasok agad sa Marikina Sports Complex dahil nga darating yung enforcer. Sabi ng mga kasama namin, siguro kalooban na kinakailangan na nating pumunta doon sa Marikina Sports Complex para magpuri na. Ito na mga minamahal, papunta na kami, lahat ng mga beloved elders, iniwan na namin mga minamahal yung 5 van, ay itong ating mga kapatid na patotoo, nakalimutan niya, tinanong ko, sabi ko, bro,
hindi mo ba nailak yung yung van natin? Kasi pag hindi mo nailak yun, delikado tayo, marikin natin, hindi natin alam ang kalakaran mo ng mga masamang loob dito. Pag pinasok yan, baka pagbalik natin, wala na mga bagahe dyan. Sabi niya, mukhang hindi ko ata nailak. Sabi niya, kaya mga minamahal, sabi niya, tara, balikan natin, ilak natin. Sabi ko, mga minamahal, alam niyo, pagbalik namin, mga minamahal, mayroon doon, may hawak-hawak na aso, tapos sa hawak-hawak yung cellphone, may tinatawagan siya. At ang tinatawagan niya, mga minamahal, magtutowing. Tinawagan niya, mga minamahal, magtutowing, dahil ipapatowing niya, mga minamahal, 5 van natin. Galit na galit siya, sabi niya, bakit nag-park kayo na hindi kayo nakiusap sa akin, hindi kayo nagpaalam? Ako ang may-ari dito. Pinakita niya sa amin, ito, tinatawagan ko na. Magtuwing, pumunta rito. Yung mga kliyente ko, hindi mag-park dahil sa inyo. Sabi niya. Sabi ko, praise the Lord po, pasensya na po kayo, sir, dahil nung nakipark po kami dito, meron pong lalaki po dito, kulot ang buhok, nakasalamin, nakaputi, at nag-thumbs up sa sabi niya, okay daw mag-park. Pasensya na po kayo, inakala namin na siya po yung may-ari. At hindi po namin, sabi niya, hindi, wala akong inutusan dito na mag-park kayo dito at walang lumapit sa akin, hindi man kayo nagpaalam. Saan ba yan? Sabi niya, para saan ba itong park ninyo? Tapos nakita niya yung logo mo minamahal ng Jesus Mercosed. Ay, dyan lang po sa Jesus Mercosed po ito. At dyan po sa Marikina Sports Complex ay may dinner house po nagawain ng Malapahinoon. Sabi niya, mo minamahal, pasalamat kayo at bumalik kayo rito. At meron akong nakausap para lang malaman ko kung sino kayo at ano ang purpose ni Bangkino nag-park dito. Sabi ko, ay salamat po sa Malapayunong Sus, sir, dahil sa totoo lang, hindi din namin naisip dahil naging kampante kami na yung nakausap namin una, nag-thumbs up ay siyang may-ari. Pero ginamit ng Malapayunong siguro itong aking kasama na nung tinanong ko, hindi niya pala nailak yung papintuan ng van, kaya bumalik kami para ma-secure po. At yung kaloobang po, makapagkita po tayo, sir. Sabi niya, kaya nga o sige, hindi ko natatawagan yung magtuwing dito dahil nakausap ko naman kayo. Sa susunod, pag mag-park kayo, talaga siguro din ninyo na makausap niyo yung may-ari. Sabi ko, maraming salamat po, sir, dahil hindi po kayo ng Malapaynoon, lumabas na pagkita po. Ano po ang pangalan ninyo, sir? Sabi ko, para pag halimbawang bumalik kami dito at baka may mamaya may pakilala na may-ari uli, ibang may-ari. Ano po ba ang pangalan niyo, sir? Para pag halimbawang sitayin kami, masabi namin na yung pangalan. Sabi niya, ako si Efren, for Ronda, ako talaga may-ari. Sabi ko, salamat sa Malapaynoon. Pagpalain po kayo ng Malapaynoon, sir. Salamat sa ating Malapaynoon. Talagang grabe, mga minamahal. Ang pagdadrive, hindi biro. Ang pagiging driver, hindi biro, mga minamahal. Sa totoo lang, mga minamahal, sa una pa lang, hindi po dapat ako mag-drive. Amen? Sabi ko sa ating beloved preacher, noon, mga minamahal, pandemic, talagang yung inaakyat namin ng bundok ng Biskaya. Pero sa totoo lang, mga minamahal, pag ako nagdadrive, hindi ko yan sinusolo. Kasama ko lagi aking papa o yung aking kuya o yung aking kapatid. Nagsasalitan kami dahil ako talaga, mga minamahal, mahina ako sa puyatan. Pag mga minamahal, masakit ang aking likod. At alam niyo, mga minamahal, kinakailangan din, mga minamahal, ako pang kontra ng tulog ay kain. Kinakailangan ko may mangingit ako bilang nagdadrive at mainom. Kaya mga minamahal, nang malaman ko, mga minamahal, na yung ating mga kapatid na kahati ko sa pagdadrive ay hindi pala pwede, nag-request ako sa ating beloved ordinary preacher at salamat sa Malapaynoon, pinayagan beloved ordinary preacher na yung nagpatotoo, ating beloved brother Harrison, siya ang aking makasama. Dahil grabe, mga minamahal, first time kong papasok ang Marikina, kapag nag-drive kami ng aking papa, mga minamahal, tiplex lang, kabisado ko tiplex, mga minamahal, pero never ko napasok ang inlex, mga minamahal, lalo na Marikina, mga minamahal. Pero mga minamahal, salamat sa Malapaynoon, talagang ang Diyos, mga minamahal, kapag kasama natin ang Malapaynoon, ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng karunungan, ang Diyos ang gumagawa ng kaparaan ng Malapaynoon, ginagamit ng mga tao sa paligid. Ano ang dapat natin gawin? Saan tayo tumungo, mga minamahal? Pinag-ingatan kami ng mga beloved elders ng mga drivers, mga minamahal, na talagang sa totoo lang, aking pinagpalang ako, mga minamahal, doon sa van namin, kasama ko si Brother Harrison, mga minamahal, ay kahit inatok na yan, papikit-pikit, sabi ko, bro, tubig. Kahit matapon-tapon na mga minamahal, kinakailangan mo inom. At sabi ko, takin mo sila yung mga kasamaan natin. Kumusta na sila? Saan na sila? Mukhang nahuli na tayo. Sabi ko. At yung mga beloved elders, salamat sa Malapaynoon. Bagamat, siyempre sa pagod, nakatulog na lahat ng kasama nila. Pero yung mga kasama ko, mga beloved elders, mga minamahal, pinalakas ng Malapaynoon, mga minamahal, gising ang kanilang diwa. Pinag-ingatan kami ng Malapaynoon hanggang makarating kami dito, mga minamahal. Kaya sabi ko, salamat sa Malapaynoon. Kung hindi dahil sa Malapaynoon,
walang mga Kristiyano ang magsisikap, mga minamahal, lakbayin ang ganung kalayo. Amen? Kung hindi dahil sa malapay mga minamahal, kung hindi dahil sa ating malapastor nagturo sa atin, mawala sakit sa mga kaluluwa, ay hindi natin susuungin ang ganung mga minamahal. Pero sa pagsikap natin mga minamahal, sa pagsunod sa kalooban ng Panginoon, bagamat tayo inilalagay ng kaaway mga minamahal sa tiyak na kapamakanakahiyan, ang Diyos pa rin ang nagliligtas, nagpuprotekta sa ating mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, kalulatihan, kapasamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Talagang hindi lamang patutuo mo minamahal na mapakinggan, patutuo din na doon sa labas, sa gilid mo minamahal ng sports complex, may himala ang Panginoon ginawa sa amin mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. At mga minamahal, tayo po yung muling patuloy mga minamahal at naman pong ibinibigay ang buong pato sa ating pong beloved Sister Jamil Milan. Ating pakinggan kung paano po siya pinagpala ating pinakamamahal na Panginoon at ang maganda ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na Pastor Wildes Estrada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, elders, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, sa ating mga beloved live webcast viewers. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ganito ang pagkakataon na ibinigay niya po sa akin upang muli ko pong mapagsalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang mga dakilang ginawa sa aking buhay. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa amin sa aming pagpunta po dito sa ating banal na gawain sa overnight service. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maalala ko lamang po na dati-rati po mga minamahal, nandyan po na ang buhay po namin ay magulo po, na lagi pong nag-aaway ang aking beloved parents dahil po sa bisyo po ng aking beloved father. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na mayroon po tayong mahal na pastor na nananalangin para sa atin na sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na masave din po ang aking beloved father, na sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dati-rating mga minamahal na pinipigilan po kami ng aming beloved father na dumalo sa ating banal na gawain, na andyan po na sila po yung nagiging hadlang. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nang masave po sila sa gawain nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na sila pa po ang nag-initiate na magbigay po ng pamasahe sa amin. Nagtatanong po sila kung may masasakyan po kami. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dati-rati din po mga minamahal na andyan po yung hirap ng buhay, andyan po nakapagdadalo po kami dito sa ating banal na gawain, andyan po na kailangan pa po naming makiusap sa mga bus driver na makisakay po kami papunta po andyan po sa bayan ng San Carlos, na andyan po na sa susunod po mga minamahal na dyan po mula po sa Sepnas po, dyan po sa bayan, andyan po nalalakarin po namin yan dahil sa kakulangan po ng pinansyal na hindi po namin ma-afford na makapag-tricycle man lang po. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga oras na ito, andyan po na siya po yung nagpo-provide ng aming mga pangangailangan, na hindi naman po namin kailangan na makiusap sa mga driver na makasakay po kami. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na small business, na bagamat small business po yan na patuloy po itong pinapalago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po namin ma-imagine na magkakaroon po kami ng small sari-sari store. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na isa rin po kami na makapunta sa Victorious Salipaw Peace Mission Anniversary na dinaos po natin sa Marikina Sports Complex. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na pinag-ingatan po tayo na mula papunta hanggang pagpauwi. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nung pagkarating po namin nandyan po na grabe po yung tirik ng araw na sobrang nakakapaso po ito. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ongoing po ang congregational singing, nandyan po na tinakpuan po ng ating pinakamamahal na Panginoon
Panginoong Jesus ng ulap ang araw na yan upang hindi tayo mainitan. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na sa patuloy na kalakasan na ibinibigay niya po sa amin na sa aming pagpasok sa eskwelahan, nandiyan po na binibigyan po kami ng wisdom, knowledge, and understanding. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang mga pagpapala na hindi man po namin hinihiling, ngunit ibinibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bagamat hindi man po karapat-dapat, ay patuloy na kinakahabagan na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Palakpakan natin ating mga Panginoon. God bless sa pinagpalapato ng ating pong Brother Jamil Bilan. Amen. At mga minamahal, tayo po yung umawit mga minamahal habang naghahanda ating pong mga beloved mga awit para sa pupuring awit sa ating mga Panginoon. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkat namang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awit bakalangit, gaya sa iyong na di kayang tumbasan. Anumang awit sa libutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya pag magmula ng si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, sa gilang ligaya. Mga awiting makalangit mo, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kayang tumbasan. Ano bang awit ang aking sa libutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya pagmula ng si Jesus ay makilala. Ukay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na ligayang tumbasan. Anumang awit na sa libutan, pagbuhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, pagmula ng si Jesus ay makilala. Magmula ng si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Amen! Tayo po muna naman, manatili lang tayo at sama-sama po na awitin, iaalala na ng choir para mas ating pinakumahal Panginoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Youth and Singles Choir. Amen.
hallelujah. Hallelujah. Salamat po. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kami po ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved youth choir, sa mga special na awitin na inyong ginagdog sa ating mahal na Panginoon. Puri ating pinakamahal na Panginoon. You are my heaven, always forgiven and in love with you. You put together, my love forever, I will live for you. I was in pieces, sprinkled with praises, till you came. Now I live only to sing but to worship your name. Waiting so long, now I see you belong, I'm not loving you. Took me some years and some pain and some thirst, but pulled me through. Well, I waited so long, now I see you belong down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Amen! Praise the Lord! Pwede pagkamamahal ng Panginoon. Minsan pa natin palakpakan at purihin nating dakilang Diyos. Amen. Praise God. Hallelujah. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa ating pong mga pinagpalang patutuo, ako po yung bumabati mo ng isang magandang umaga. Praise God. Sa ating mahal na Panginoong Hesus. At ganoon din po mga minamahal sa ating mga kapatiran, mga bagoong datihan. Purihin nating dakilang Diyos. At higit mga milangang pagbati ang pinakamalas na pagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po mga minamahal, tuloy-tuloy sa po magpapasalamat at akin na pong tinatawagan mga minamala ang susunod po magbigay ng kanyang patutuo. Ating beloved brother GC Rosario at sundan po ng ating beloved sister Ashley de los Santos. Amen. Hallelujah.
Amen. Pastor po, pinatas na pagpupuri, pagluhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamahal pang Isus po lamang. Ako'y napapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon ng ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Amida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapabot ng isang magpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako na po rin papasara sa ating pinakalapat po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kaputin sa aking buhay upang pasalamatan ating pinakamahal pang Isus. Ako na po rin papasara sa ating pinakalapat po na back year March 21 ako po nakaranas na rin kaso 10 days wala pong kain, wala pong panlasa. Ako po ay nanghinang nahilo naman niyo po na ako'y nandesisyon na magpatingin po sa mga hilot ko may pilay ba o wala yung akilo ko minamahal niyo po na patapos po ng panghilot ni minamahal may yan po ang dahilan ng trangkaso na 10 days na minamahal niyo po na after ng panghilot ni minamahal niyo wala pa rin po kagalingan minamahal niyo po na sabi ko sa sarili ko minamahal bakit ko ito naranasan ko to dahil gusto ng pinakalapas na bumalik po ako sa pagdadalo minamahal yung paminamahal ako'y bumalik po ng April 4, 21, sa po yan, ako'y nakisisi, napupuri sa ating pinakalapas pang Isus, po na after preaching liyan si minamahal po na yung aking trangkaso na 10 days, istang pong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalapas Panginoon Isus, minamahal yung aking pilay po sa aking likod ay standing pinagaling ng pinakamahal pang Isus. At lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakapang Isus na ginawang kagalingan po sa aking buhay. Ako'y napapuri papasalamatan sa pinakalapat po na last Sunday nga po minamahal po na isa po ako sa nakasama po sa dako ng Marikina minamahal po na upang pinagdiriwang natin ang 25 years Victorious Talipa Peace Mission Anniversary minamahal po na sa patuloy na pagkabay pang-iya po sa amin minamahal sa maluhating nakarating po doon minamahal sa dako ng Marikina Sports Center sa aming pag-uwi minamahal sa lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakalambaysan niya patuloy na papapalan niya minamahal po na patuloy ako'y napupuri papasalamatan sa ating pinakalambaysan sa patuloy na papabayad ng aming sa pang-araw-araw po na patuloy na pagkabay pang-ingat po sa aking hanggang sa aking beloved parents, sa aking beloved kuya, sa kanilang mga trabaho. Kaya lubos-lubos kayong pinapatalatan sa ating pinakalapais dahil hindi kami pinapabayaan bagaman di po karapat-dapat patuloy na kinakabagan bilang mangawit at bilang kameraman hanggang dito lang po lang kapag-salamat ay sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Mother JC Rosario, sa iyong pinagpalang patuto, puritin ating pinakamamahal ng Isus. Tunay po na napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tunay po na ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, ay buhay. Sumasa atin, mga minamahal, ang ating Diyos sa araw-araw. Tunay po, mga minamahal, na nung araw, mga minamahal, tayo po ay hopeless. Subalit, mga minamahal, tayo po ay tinawag ng ating Diyos sa gawain ito. Kaya po mga minamahal, wala po tayong ibang gagawin mga minamahal kundi po magpakainit, magpakaningas sa paglingkod sa kanya mga minamahal sapagkat tunay po na malapit na po ang pagbabalik ng ating Diyos. Nariyan mga minamahal ang iba't ibang klase mga minamahal ng mga dilubyo mga minamahal na dumarating po sa libutan ito. Yan po yung tanda mga minamahal na ang pagbabalik ng Diyos mga minamahal ay malapit na mga minamahal. Lalo po tayo maningas mga minamahal, lalo tayo magbantay mga minamahal sa ating pong kaligtasan mga minamahal sapagkat malapit na ang Panginoon na tayo po ay kanya pong kunin mga minamahal doon po sa kanyang piling, puri ng Diyos mga minamahal. Minsan pa natin palakpakan ng ating dakilang Diyos. Patuloy po tayo mga minamahal sa ating mga pinagpalang buhay ng mga patutuo. Praise God. Ako po, aking pong tinatawagan ang susunod na kanyang magbabahagi ng kanyang pagpapasalamat. Ating beloved Sister Ashley de los Santos. Amen. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda, at ako rin po ay bumabati sa kanila pong mga beloved children at sa inyo pong mga beloved na kapatiran, at sa ating pong mga live webcast viewers, ako po'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginintong pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang mapasalamatan siya sa mga mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Unang-una po sa lahat, ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw po na pag-iingat niya po sa amin, sa aming pong araw-araw na pagpasok, maging sa pagpasok po ng aking beloved parents sa kanilang mga trabaho. At ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapagaling niya po sa aking karamdaman. No, ako po ay bata pa lamang, mga minamahal, dahil maalala ko lamang po nung hindi pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung ako po ay 2 years old, mga minamahal, meron po akong karamdaman na pneumonia, mga minamahal, at ayan po ang karamdaman na nagpapahirap sa akin, mga minamahal. At sa tuwing aatake po ito, mga minamahal, ako po ay dinadala na po sa ospital, mga minamahal, at nako-confine po ko. At dyan din po na nagre-reseta din po sila ng mga gamot na ang dulot lamang po ay pansamantalang kagalingan, mga minamahal. Ngunit nung kami po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unat panalangin po ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda, ako po ay gradually pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa wisdom, knowledge, and understanding na ipinagkakaloob niya po sa aking pag-aaral po, mga minamahal. Bagamat dyan po na tuwing nahihirapan po ako sa aking pag-aaral, dahil minsan po, mga minamahal, dyan po na hindi po maiwasan ng pagkapuyat, mga minamahal, ngunit dyan po ang pinagkakaloob na ating pinakamamahal na Panginoon na pahinga, mga minamahal. At ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil isa po ako sa kanyang kinahabagan na makasama sa ating 25th Talipaw Victorious Anniversary po nung Sunday, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aming pong pagpunta, maging sa pag-uwi po dito sa ating nagawain. At nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-provide niya po ng aming pangangailangan, na bagamat hindi man po namin ito hinihiling, ay kanya pa rin po itong ipinagkakaloob. At nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang physical, financial, at higit sa lahat sa mga pagpapalang spiritual, na bagamat hindi man po karapat-dapat, ay kanya pong minarapat na magamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved sister Ashley de los Santos, sa iyang buhay na patuto. Tunay po, mga minamahal, na nandiyan po ang pagpapala, pag-iingat ng Diyos sa ating mga minamahal, sa ating pong gawain, mga minamahal. At ako rin po yung magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tunay po, mga minamahal, grabe pong pagpapala, pag-iingat ng Diyos, mga minamahal, sa ating mga minamahal. Yung pong ating pagpunta, mga minamahal, sa ating anniversary, sa Talipaw Victorious Anniversary, mga minamahal. Doon po sa dako ng manyan, nandiyan po ang pag-iingat ng Diyos, mga minamahal. Sa amin po nga ba, pagmamaniho, mga minamahal, na kami po ay nakarating na malatahati. Tayo po, mga minamahal, ay pinag-ingatan ng Diyos, mga minamahal. Nandiyan yung patnubay, mga minamahal, hanggang doon po, mga minamahal, sa Binyo. Praise God. Tunay po, mga minamahal, na ang Diyos ay kasama natin. At grabe po, mga minamahal, pagamat masabi ko po, mga minamahal, na sumobra po, mga minamahal, yung pong time limit, mga minamahal, na ating pong pag-rent, mga minamahal, sa van, mga minamahal, subalit tunay po, mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, kasama natin. 5 van, mga minamahal, yung pong ating nirenta, mga minamahal. Ako po inatas na po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, na mag-rent po, mga minamahal, na mga sasakyan natin patungo sa Manila, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, nandiyan po, mga minamahal, yung pagkapalan ng Diyos, bagamat sumobra po, mga minamahal, ang halos po yung isang van, mga minamahal, 4 hours, mga minamahal. Yung 4 na van, mga minamahal, sumobra po ng 2 oras. Estimated, mga minamahal, yung time, mga minamahal, pag umabot po tayo ng 4 hours, mga minamahal, ito po ay magiging
automatic mga minamahal, 2 days po yung rent po namin, rent mga minamahal, subalit napakabuti ng Diyos mga minamahal, tunay po na hinipo ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamalang Panginoon, hinipo po ng Diyos mga minamahal, yung pong ating pong pinagrintahan, at kami rin po mga minamahal ay kanila pong pinaisnak mga minamahal, at po rin ating pinakamalang Panginoon, nandiyan yung pagkabay, patnubay, magandang mga minamahal, doon po sa venue. Halos po yung ibang mga kapatira, mga minamahal, yung mga sakyan po nila, mga minamahal, ay matuwing mga minamahal, yung ibang mga minamahal, ay tinikitan mga minamahal, subalit mga minamahal, purihin ang Diyos mga minamahal. Tayo po mga minamahal, pinag-ingatan ng Diyos mga minamahal, hindi po tayo mga minamahal na tikitan. Bagkus mga minamahal, tayo po inilipat ng ating mahal Panginoon sa maayos na parking lot mga minamahal, upang maging maayos din po mga minamahal ang ating pong pagpaparada hanggang sa ating pag-uwi mga minamahal. Nandyan mga minamahal, tayo, yung isang ban mga minamahal ay tunay po na nagkaroon ng problema mga minamahal, subalit boy ang Diyos natin mga minamahal, at bagamat may mga abirya mga minamahal, subalit ang patuloy tayong nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Nandiyan ang kanyang paggabay, ang patnubay mga minamahal, na tayo po'y nakauwi na maluwalhati at ligtas sa uri ng disgrasya at kapamakan. Purihin ang ating dakilang Diyos, isang pagpapasalamat mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon, at tunay na ang Diyos nating pinaglilingkuran ay Diyos na buhay. Minsan pa natin palakpakan at sumigaw ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po tuloy-tuloy mga minamahal sa ating mga buhay na patutuo. Ating tinatawagan mga minamahal ang susunod po ng babahagi ng kanyang banal na pasalamat. Ating beloved Brother P.D. Castillo, at sundan po siya ng ating beloved Sister Lydia Tawaran. Amen. Hallelujah. Kung wala po siya mga minamahal, ating pong tinatawagan mga minamahal ang susunod mga nating beloved Brother Mark Rolin Dumalanta. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluluwala at pagpaparangal ay sa ating pinamamahal na Pace po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda, minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po'y bumabati na isang pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalo niya po sa akin. Dahil dati-dati pa lamang po nung bata po ako po may karamdamang asma, at sa tuwing inatake po ako ng aking karamdamang asma, ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. At halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawing ito, ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lamang sa inyo mga minamahal. Dahil yung 5 years old po ako, dalawang beses po ako na-confine sa ospital. Dahil po sa sobrang panakit po ng aking tiyan, ako po in-ultrasound at na-laboratory test, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi na po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus, at nang papag-appear po dito sa pastoral house upang ako ilihans at may timating na beloved worker sa hospital upang ako ilihans sa kabagan natin pinamamahal na Panginoon Jesus. At sa unang dalangin natin minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeda, ako pa pinagaling ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-ingat niya rin po sa amin sa dako ng Marikina, maging sa pagpunta at pag-uwi. Nandiyan na ako po talaga ay hindi makakasama, ngunit salamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil ni po niya aking mahal na lolo upang ako ibigyan ng pamasahe at maging sa pagkain na rin. Kaya labis-labis ko rin po sa pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus, maging sa pag-ingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa magpapapalang patuloy na pagkakalo niya sa amin magmula sa financial, physical, material at sa papalang spiritual. Kaya nandito lang po ang lahat ng pasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother
Mark Rolin Dumalanta sa Buhay na Patutuo. At tunay po mga minamahal at napakabuti ng Diyos mga minamahal. Wala na pong ibang mahalaga mga minamahal sa ating buhay mga minamahal, kundi po mga minamahal ang ating buhay mga minamahal, ilaan po natin mga minamahal sa paglilingkod sa Diyos. Yung bawat sandali mga minamahal na ating ginugugol mga minamahal sa libutang ito mga minamahal, ating pong ituon mga minamahal, ang ating pong kaisipan at ang ating pong panahon mga minamahal sa ating paglilingkod sa Diyos mga minamahal. Bakit mga minamahal? Tunay po mga minamahal na tayo po nung araw mga minamahal ay wala na pong pag-asa. Lifeless tayo mga minamahal, powerless mga minamahal, subalit napakabuti ng Diyos mga minamahal. Tayo po'y tinawag sa ministering ito mga minamahal. Tayo po'y tinuruan ng ating mga magulang sa ating mahal na Panginoon kung paano po yung tamang formula mo ng paglilingkod sa Diyos, pagpupuri sa ating dakilang Diyos na tunay ba mga minamahal. Narito po tayo mga minamahal na ating pong nakamtan mga minamahal yung pong biyaya at saka ng pagkapala na pinangako ng Diyos mga minamahal sa ating buhay. Pagmamasdan natin mga minamahal ang sanlibutan ito ngayon mga minamahal, tunay po mga minamahal na yung pagbabalik ng Diyos, yung pong mga signs mga minamahal na malapit na dumating mga Panginoon at na pong nararamdaman mga minamahal. Ang aklat ng Job mga minamahal, chapter 9 verse 5 and 6 mga minamahal, ang sabi ng Diyos, aking liligligin sa aking galit ang sanlibutan mga minamahal. Yan po ang sabi ng ating dakilang Diyos. Bakit? Ang mga tao mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, sila po ay abala kung sa mga bagay mga minamahal na narito sa sanlibutan mga minamahal. Wala po silang panahon sa paglilingkod sa Diyos. Nandiyan po mga minamahal, nakikita po natin mga minamahal, iba't ibang lugar mga minamahal sa Pilipinas mga minamahal. Tayo po mga nakakaranas ngayon mga minamahal ng lindol mga minamahal. Yan po mga minamahal, signs na po ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Kaya po tayo mga minamahal magsumikap. Tayo po mga minamahal ko ay patuloy na magpakainis sa paglingkod sa ating dakilang Diyos sapagkat mga minamahal, malapit na po ang ating pong pagliligtas ng ating pinakamalang Panginoon. Malapit na po mga minamahal, tayo po ay kunin ng ating dakilang Diyos buntos na po sa buhay na walang hanggan. Amen. Palakpakan po natin ating malang Panginoong Jesus. At tayo po mga minamahal ay patuloy na makakapakinig mga minamahal ng mga buhay na patutuo. At akin na pong tinatawagan mga minamahal ating beloved Sister Lydia Tawaran sa kanya pong buhay na pasasalamat sa ating malang Panginoon. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga turot aral ng ating minamahal kagalang-galang Pastor Wilda Almeida. Ganoon din po sa ating Assistant Pastor Lino si Almeida. At ako rin po ibabati sa buong sambayan ng Almeida family. Ganoon din po mga minamahal. Sa inyo po ako ibabati na magandang madaling araw na po mga minamahal. Nagpupuri at nagpapasalam po ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil ako'y pikinahabagan sa mga oras na ito para po pasalamatan ang ating pinakamamahal Jesus sa lahat po ng himala na ginawa niyo sa aming buhay. Nagpapasalam po ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil po alam niyo po kami po ng aking mga mahal mga kapatid, mga panonood na nagyan po na nagbiyahe po papuntang Maynila last Friday mga minamahal. After overnight po mga minamahal, pumunta po kami, nagbiyahe po kami papuntang Maynila dahil po andyan para po makidyo ng practice po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napapasala po ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil po andyan na kinahabagan po kami na tatlong mga minamahal, maging aking isang ating mga minamahal. Nandyan malalhati po kami nakarating doon sa Maynila mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, Ganun po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal sa Delan dyan. Pinagpala po ang inyong abang lingkod, mga minamahal na kami po ay nakaawi sa ating, naka-join po naka-join po sa pag-aawit mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nandiyan po na pinapasalamat ng ating pinamahal sa Delan dyan ang aking mahal na anak mga minamahal nung ongoing po ang ating banal na gawain mga minamahal nung maghahapon po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na, andiyan po na talagang aking mahal na anak, andiyan po na nilagnat po yan mga minamahal.
Although nandiyan na nilagnat po ang aking mahal na anak, mga minamahal, andyan din po nagsuka, mga minamahal. Andyan pa rin mga minamahal, nakikita ko rin po yung kanyang kalakasan, mga minamahal, andyan po masigla po siya, mga minamahal. Alam niya po, hanggang sa pag-uwi po, mga minamahal, andyan pa rin nilalagnat pa rin po yan ang aking mahal na anak, mga minamahal. Ilang araw po yan na nilagnat, mga minamahal. Andyan po, nagsumaw po ako sa ating pinakamahal na nawa pagalingin po siya, mga minamahal. Andyan po, naaawa po ako sa aking mahal na anak, mga minamahal. Pero alam niyo po, mga minamahal, nung Wednesday, mga minamahal, hindi po kami nakadalo dahil andyan po, mga minamahal, na mataas po yung kanyang lagnat, mga minamahal. And then, andyan po, pinahilot ko po yan, mga minamahal. Ang sabi po nila, mga minamahal, ay napili, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung bandang gabi po ng Wednesday, andyan po, grabe pa rin po yung lagnat ng aking mahal na anak, mga minamahal. Alam niyo po, grabe po pagsusumamo ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan, mga minamahal. Nung Thursday, mga minamahal, andyan po, nung umaga na po yan, mga minamahal, andyan na may yung lagnat po niya ng talagang nung madaling araw, grabe po yung init ng kanyang lagnat. Alam niyo po, mga minamahal, nung after ng mga minamahal, magtatanghali na po, mga minamahal, alam sana po natin pinakamamahal dahil diyan po na ang kanyang lagnat ay humupo na po yan, mga minamahal, kundi sinat na lamang po, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal sa kagalingan na pinagkalob sa aking mga anak. O yun, sa ngayon po, mga minamahal, medyo matamlay po rin po siya, mga minamahal, dahil andyan, alam niyo po, maliban sa pilay, lagnat, sipon, ubo, mga minamahal, yan din po ay talagang sumabay din po yung mga minamahal pagtubo ng kanyang ngipin o mga minamahal. So kaya po andyan po, mga minamahal, yung kanyang katamlay, mga minamahal. Pero salamat po sa ating pinakamamahal so dahil andyan, akala ko po hindi po kami makakadalo sa oras na ito, mga minamahal. Dahil alam niyo po, yung abang lingkod, nandyan po na masama rin po ang aking pakiramdam, mga minamahal. Nandyan po na medyo sinisipon na po ako, mga minamahal. Pero ito na yung mga minamahal. Kung andyan ang kagalakan sa ating puso para dumalo, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon, andyan po gagawin ng paraan, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal Jesus. Bago po ako tumayo, mga minamahal, dito, andyan po na talagang pakiramdam ko po na talagang masakit ang ulo ko, mga minamahal. Andyan po yung sipon, mga minamahal. Pero ito na yung mga pagtayo ko po dito sa ngayon po para yung sakit ng ulo na yung mga minamahal, inalis po natin pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, nagpapasalam din ako sa ating pinakamamahal Jesus. Ang aking mahal na anak, mga minamahal, talagang inuubo po yan, mga minamahal, pag kami natutulog, mga. Pero ngayon, mga minamahal, since dumating po kami, wala pa kung hindi po yan inubo, mga minamahal. Salamat po sa gradual na healing na pinagkaloob po sa aking mahal na anak na kagalingan na yung mga minamahal. Ganon din po, nagpapasala po ko, mga minamahal, sa ating pinakamamahal Jesus. Muli kong sariwain lahat ng mga himala ng ating pinakamamahal sa aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, bago po nakilala ang ating mahal na Panginoon dito sa ating banal ganawain, galing po ako sa ibang sekta, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, no, panahon na nung aking nakilala ang ating mahal na Panginoon, andyan po ako pitaga-usig, hindi ako naniniwala sa ating banal na gawain dahil ang buong akala ko, ito po isang kulto, mga minamahal. Pero tunay nga, mga minamahal, gano'n man ako number 1 taga-usig sa aking pamilya, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, dumating ang panahon, mga minamahal, nagkaroon po ako ng problema, mga minamahal, sa aking buhay. Andyan, dumating, may pagsubok po na dumating sa aking buhay, yung pang ginamit natin pinakamamahal na Jesus para po hanapin ko po siya kung saan po yung totoong gawain, mga minamahal. Dahil alam niyo po, andyan po, aktibo po ako sa banal na gawain ngayon, mga minamahal, pero andyan pa rin, mga minamahal, nabubuhay po ako sa makasalimbutang, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, nang dumating po yung pagsubok sa aking buhay. Nung nagtanong ako sa ating pinakamamahal, kung nasaan ang ating banal na gawain, kung nasaan ang totoong Diyos na pinaglilingkuran, kung nasaan ang ating banal na gawain na totoo, mga minamahal. Alam niyo po, andyan po, mga minamahal, ng panahon na yun, ang aking mahal na ading, mga minamahal, naisama ko po yung mga minamahal sa abroad, mga minamahal. Panahon na nasa ibang bansa po ako doon nagtatrabaho, mga minamahal. Dahil wala pong gawain sa bansang yun, mga minamahal. Through webcast po kami nanonood ang aking mahal na ading, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ng mga panahon na yun, umupo po ako sa kanyang tabi habang nanonood po siya, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, habang ako umupo, mga minamahal, andyan, mga minamahal, nung time ng oras ng patutuo, mga minamahal, andyan sa mga patutuo na aking narinig dyan po, mga minamahal, umiyak po ako, mga minamahal. Alam niyo po, sa mga patutuo dyan po, hinipo po ang aking puso, mga minamahal. Unti-unti, mga minamahal, na yung walang kapayapaan aking puso at isipan, gulong-gulong, mga minamahal. Unti-unti po yan na talagang
nandun din po yung mga minamahal na nagkakaroon ako ng kapayapaan sa aking puso at isipan, mga minamahal. Alam niyo po sa mga patutunan aking narinig, mga minamahal, doon po ako na mga sabi ko, alam niyo po, sabi ko sa sarili ko, nung una, matagal na akong dumadalo kako tuwing every vacation ko, pero bakit nga, sabi ko, nung mga panahon na yun, hindi ko akalain na yung hinahanap kong totoong gawain dito para sa Jesus Miracle Crusade. Alam niyo po, mga minamahal, tunay mga minamahal, nung tinanggap ko ang ating pinakamahal na Jesus sa aking puso at isipan, mga minamahal, yung mga problema sa aking buhay, yung mga bagay na yun, alam niyo po, yung pinilutas sa ating pinakamahal na Jesus, yun po yung walang kapayapaan sa puso at isipan, yung binagyan po ako ng kapayapaan na ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At alam niyo po, mga minamahal, andyan din po sa akin patuloy na pagdalo, mga minamahal. Alam niyo po, yung dating may karamdaman po ako sa sakit sa likod, mga minamahal, UTI, mga minamahal. Alam niyo po, every time, mga minamahal, pag sumasakit po yung grabe po, umiyak po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko na malayan sa patuloy na pagdalo, mga paglipas ng buwan, taon, mga minamahal. Hindi ko na namalayan yung pala yung karamdaman ko niya. Pinagaling na po na pala natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. So salamat po sa ating pinagaling sa kagalingan na yan. Ganun din po, alam niyo po, mga minamahal, meron din po akong karamdaman, maraming bukol sa aking dibdib, mga minamahal. Alam niyo po, nung una ko nalaman po yung grabe po yung takot ko, kaba po sa aking puso, mga minamahal. Umiyak po ako, mga minamahal. Alam niyo po, nasa ibang sikta po ako ng mga panahon na yung mga minamahal. Grabe po yung talagang takot ko, mga minamahal. Pero alam niyo po, nagpapasalamat po sa ating pinamamahal Jesus dahil mga panahon na yun, ang aking mga mahal sa buhay nakakilala na po sa ating banal na gawain, mga minamahal. Andiyan po ang lagi nilang pag-share sa akin, mga minamahal. Sabi po nila, huwag kang matakot, huwag kang mangamba. May Diyos silang pinaglilingkuran at ang Diyos daw nila pinaglilingkuran ay talaga naghihimala, nagpapagaling, mga minamahal. Alam niyo po, ng mga tao na panahon na yung grabe po yung takot ko. Dahil sa takot na yun, dahil sa dami na yan, mga minamahal, mayroon pong sinabi ng doktor na isang bukol na yan na tumubo, mga minamahal. Sabi po niya na kahit kailan di daw po yan matutulog, kailangan daw operahan. Alam niyo po, dahil po sa kulang pa rin po ako ng pananampalataya, hindi po ako naniniwala sa himala, mga minamahal, kundi ang paniniwala ko mga panahon na yun sa pamagitan ng doktor, gamot, dyan po ako gagaling, mga minamahal. Nagpa-opera po ako, mga minamahal. Alam niyo po, nagpapasalamat ako sa ating pinawalay sa dala, nagpa-opera po ako, mga minamahal. Andyan pa rin, mga minamahal, andyan pa rin talagang sinamahan po ako sa mga panahon na yun, dahil yung opera, mga minamahal, ay successful mo, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, although naalis po yung isa, marami pa rin naiwan dyan, mga minamahal. Alam nyo, mga minamahal, sa dami ng doktor na aking napuntahan, mga minamahal, isang findings, mga minamahal, maraming bukol. At may isang doktor po ako na napuntahan, mga minamahal. Ang sabi po niya, ang nais po niya, mga minamahal, lahat po yan ay operahan, alisin, mga minamahal. So kung talagang noong mga panahon nun, alam niyo po, mga panahon nun, salamat ako sa ating pinakamablis at bilig na pananampalataya sa ating banal na gawain, naniwala po ako sa himala na yan, mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko na po yan pinagalaw, mga minamahal. Kasi alam niyo po, pinagalaw ko yan, siyam na liquid niyon, mga minamahal, at 7 sulit kung ako nagkakamali, mga minamahal. Kung talagang pinopera, marami pong pilat, mga minamahal. So napapasalamat ako sa ating pinakamahal na Jesus dahil alam niyo po, paglipas ng taon, nung time talagang magpupurgod ako sa Pilipinas, mga minamahal, dahil alam ng amo ko yung aking kalagayan. Andyan, mga minamahal, sabi niya sa akin na gusto po daw niya akong ipatingin sa doktor para malaman yung aking kalagayan, kung kumusta pa yung aking mga bukol, mga minamahal. Alam niyo po, hindi po ako pumayag mapatingin para po magpagamot o ano pang gawin na sa aking sarili, mga minamahal. Alam niyo po, kundi para malaman po ang aking kalagayan, mga minamahal. Alam niyo po, nung pagdating ko sa doktor na yan, mga minamahal, nung chinek up po ako, mga minamahal, salamat po sa ating pinamahal sa himala po na ating pinakamahal na Jesus. Lahat ng bukol na yan, mga minamahal, wala pong gamot, wala pong herbal na tinik, mga minamahal. Yan po yung lahat tinuna po na ating pinakamahal na pa ni Jesus. So salamat po sa ating pinakamahal na Jesus sa kagalingan na pinagkalap sa iyong abang lingkod. And then, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamahal na Jesus dahil andyan po, dati-dati tuwing may karamdaman, mga minamahal, doktor, tagtitik ng gamot, mga minamahal, pero tunay, mga minamahal, sa ating banal na gawain, itinuro po na ating mahal na pastor sa pamagitan ng pagsusumaw, pagpapakumbaba, pagsisisi, mga minamahal, andyan po ang kagalingan pinagkakalap. So every time po nagkakaroon po ako ng karamdaman, yan po ang ginagawa ko, hindi na po ako nagtitik ng gamot, mga minamahal. Himala po natin pinakamahal na Jesus, ang kagalingan pinagkakalap po sa iyong abang lingkod, mga minamahal.
So salamat po sa ating pinakamalusin sa mga pagkapalang yan. Salamat po sa ating pinakamalusin dahil nakilala ko po siya. Salamat po sa ating pinakamalusin, binago po niya ako mga minamahal sa kabila ng aking pagkukulang pagkakamali. Andiyan po, isa po ako mga minamahal na tinawag na ating pinakamalusin para po siya sambahin sa Espiritu katotohanan. So hanggang dito na lang po lahat ng papuri po sa samba padadakilay sa ating pinakamalusin. Salamat. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Lydia Tawaran, sa buhay na patuto. Tunay po mga minamahal. Ang ating tagilang Diyos hindi po nagtatangi mga minamahal ng tao mga minamahal. Pag tayo po ay lalapit, tayo po mga minamahal ay susunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal yung pangako ng Diyos, kagalingan ng ating karamdaman, katugunan ng aming talangin mga minamahal, mga pagpapala sa ating mga physical mga minamahal, yan po mga minamahal ay ipagkakaloob sa atin ng ating dakilang Diyos. Subalit mga minamahal, ating pong sundin mga minamahal, yung pong kalooban ng Diyos mga minamahal, sapagkat ang Diyos mga minamahal, siya po ang pinaka-main source mga minamahal ng ating pong buhay bilang mananampalataya. Kailangan po mga minamahal, maging sulit po tayo mga minamahal sa paglilingkod sa Kanya. I-focus po natin mga minamahal ating kaisipan sa ating paglilingkod mga minamahal, ating pong matatanggap mga minamahal, yung pong pangako ng Diyos mga minamahal, kagalingan ating mga tagay na karamdaman, pagbabago na ating buhay. Pangako ng Diyos mga minamahal sa lahat ng mga mananampalataya na sumusunod at gumaganap mga minamahal ng kanya pong banal na kalooban. Purihin ang Diyos at palakpakan po natin mga minamahal. At tayo po'y darako mga minamahal sa ating manalangin mga minamahal, sa ating pong coffee break mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos. Dakilat mapagpalang Ama, Diyos na sa langit, Ama naming banal, mahal na Panginoon. Kami po, O Diyos, ay dumudulog sa tuning biyaya sa kalangitan, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ang aming pong magdamagang gawain, mahal na Panginoon. Sa nalalabi pang oras, mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, sa aming pong pagsalusaluhan, mahal na Panginoon. Sa umagang ito, mahal na Panginoon, ang coffee break namin, mahal na Panginoon. Basbasa mo po, Diyos, maging kalakasan ito ng aming pong pisikal na pangatawan, sa aming pakikipag-ugnay sa iyo, sa aming pagpupuyat, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ang mga kapatiran, mga ginamit mo po, mahal na Panginoon, sa paghahanda po, mahal na Panginoon, ang aming pong pagsalusaluhan sa umagang ito, sa oras dalangin po ng taong langisan, mahal na Panginoon, ang aming ginagalang, ang minamahal na pastor, Will Estrada Albida, sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He does feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come
Jesus, we will face eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine, till the hungry call him now. Come and dine, come and dine. The Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine, till the hungry call it now. Come and dine, till the hungry call it now. Come and dine, till the hungry call it now. Come and dine. Bisa pa mong palakpakan po natin ang pinakamahal pa yung Jesus and praise God. At God bless po sa ating mga beloved singers and praise God. Sa mga oras na may mahal, tayo po magpatuloy sa ating mga buhay patutuo, maminang praise God. At kaili lang po, maminamahal sa mga kumukuha po, maminamahal ng mga maghayag po ng mga buhay na patutuo. Dadalawa na lang po, maminamahal praise God. Ang magpapahayag ng mga buhay na patutuo, maminamahal. I-recall lang po natin praise God. Una po ating beloved brother P.D. Castillo. Sundan po siya natin beloved sister Irene Servan. Praise God. Maminamahal na ating mga kapatid. Siya po yung magpapatutuman. Praise God. At maminamahal kayo lang po sa mga kukuha po ng mga buhay matuto. Ilan na lang po, dadalaw na lang po silang. Praise God. At sa mga oras na maminamahal, tayo maminamahal patuloy sa buhay patuto. Sa mga oras binibigay ko pagkakataon sa ating beloved brother B.D. Castillo. At sundan po siya ng ating beloved sister Irene Servan. Praise God. Hallelujah. Lord po. And I purpose, Lord, we give the highest praise, glory, and honor to our loving Savior, Jesus Christ. We give the whole honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the blessed preachings and teachings to our dearly beloved, honorable Pastor Evangelist Wildy Almeida and beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Greetings to the beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors po. Papasalamat po sa pinakamamahal ng Panginoon Jesus dahil nga po ay sa kabila po ng mga pagsubok ay nakayanan na malampasan po. Sa papasalamat at pinupuri ko talaga mga Panginoon dahil nga po ay nakakilala nga ako sa gawain ito sa TV program sa via Facebook at YouTube. Salamat po ko sa kanya dahil nga po ay ako ay ginabayan, pinagpala ng mga Panginoon, nagkaroon ng kagalakan, kapayapaan sa puso't isipan. Salamat po ako sa lahat-lahat niya ang pagpapala sa physical, sa material at sa spiritual. Dati po ay ako pa ay nung hindi pa ako nakakilala dito ay maraming mga bisyo. Tulad po ng panginom ng alak, tapos kumakanta ng mga makasalibutan. Tapos
lagi mainit ang ulo, tapos ako pa ko binago ng mga Pinoy kaya nga po'y nagkaroon ng mga malawak na kaisipan, knowledge, understanding at tinuruan, binihisan ang kabanalan. Pasalamat po sa mahal na Panginoon na ginawa, hindi man karapat dapat ginawa po ng mahal na Panginoon ng mga awit sa panalan niyang wasan. Kaya sa lalat po niyang pagpapala, pinapasalamat ako sa mahal na Panginoon sa kanyang binibigay ng kalakasan sa araw-araw, sa patuloy niyang pag-iingat. Dati nga po ay ako'y masakitin, madaling mapagod. Papasalamat ako sa dahil ako pa'y binigyan ng kalakasan sa araw-araw na sa araw-araw na po. Ako pa ay nagpapasalamat at pinupurit ang mga Panginoon na ganito lang po yung karapat dapat dito lang po lahat ang pupurit, pagsamba, pagluwati sa ating pinakawan ni Jesus na Pastor. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Praise God. God bless po sa ating mga kapatid sa kanyang mga buhay matutuo. Praise God. At tayo magpatuloy na sa ating mga buhay matutuo. Praise God. Sa oras na minumahal, at binibigay ko ng pagkakataon sa ating beloved sister Irene Servant. Sila na po. Praise God. At praise God. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako rin po yung nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, nating inaalala ang mga aral at turo ng ating pong minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeda at sa ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po yung nagpapabot ng pagbati po sa ating pong mga beloved Almeda family, sa ating pong beloved preachers, workers, at sa inyo rin po mga kapatiran. Ako po yung bumabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil dati-rati po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po ang kaguluhan ng aming pong pamumuhay, mga minamahal, wala po kami peace of mind. Sa murang edad, andyan po mga minamahal na nakamulatan po namin ang aming pong beloved na amay, talaga pong tad po ng bisyo, mga minamahal, na po na araw-araw po yan mga minamahal na bali po siya po mga minamahal ay talamak na manginginom sa aming lugar, mga minamahal. Gabi-gabi po yan na umuuwing lasing, mga minamahal. Sa takot po namin sa aming pong beloved na ama, mga minamahal, dahil gabi-gabi po yan kami po kanyang tinatawag, mga minamahal. Diyan po kami po nagtutulog-tulugan na lamang, mga minamahal, o kaya po kami po yung nagtatago sa ilalim ng papag, mga minamahal, at lalabas na lamang po kami para kumain pag ang aming pong beloved na ama ay tulog na, mga minamahal. Talaga pong andyan po mga minamahal na lagi pong nag-aaway ang aking pong beloved na ama at ang aking pong beloved na lola, mga minamahal, dahil andyan po ang aming pong beloved na lola, siya po ang laging nagtatanggol po sa amin noon, mga minamahal. Diyan po mga minamahal na subalit nung kami pinakakilala sa gawain ito, mga minamahal, sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, bagaman mga minamahal, andyan po mga minamahal na hanggang sa aming paglaki, mga minamahal, andyan pa rin po na kahit kami po'y dumadalo na, mga minamahal, andyan pa rin po ang bisyo ng aming pong beloved na ama, mga minamahal. May time po na dumadalo po kami, mga minamahal, na ang aming pong beloved na ama ay may hangover po, mga minamahal, at sa likod lamang po siya nakapwesto, at may time po na natutulog sa tricycle po, mga minamahal. Subalit dumating po yung time, mga minamahal, andyan po mga minamahal na dumating po yung time na aming pong beloved na may binigyan ng matinding paalala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya po yung nakaramdam ng pananakit ng dibdib, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sila po tinakbo po namin sa ospital, at
Siya po, ang balak lang po namin noon, mga minamahal, ipa-check up po lamang namin sila, mga minamahal. Subalit, pagdating namin doon, mga minamahal, ang sabi po ng doktor na kailangan po namin silang ipa-confine dahil po, ang findings po ng doktor, mga minamahal, ay ang aming pong beloved na ama ay may sakit po pala sa puso, mga minamahal. That time po lamang namin nalaman ng aming pong beloved na ama ay may sakit po pala sa puso, mga minamahal. Subalit sa kakaulangan po ng pinansyal, mga minamahal, kami po'y nag-decide na umuwi po noon. Nag-decide din po ang aming pong beloved na ama at ina na mag-alay po ng ayuno at mag-stayin po dito sa pastoral house, mga minamahal. At after po nila mag-ayuno, mga minamahal, dito po sa pastoral house, mga minamahal, dyan po mga minamahal, instant po na kagalingan na pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming pong beloved na ama. At hindi lamang po yan, mga minamahal, instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon ang bisyon ng aming pong beloved na ama, mga minamahal. Ako rin po yung nagpupulit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil may share ko rin po, mga minamahal, nung ako po yung 4th year high school po noon, mga minamahal, nung January po yun, mga minamahal, nung ako pinagkaroon ng matinding karamdaman, mga minamahal. Sa di malamang dahilan, mga minamahal, ako po yung nagkaroon ng on and off na lagnat, mga minamahal. Diyan po yung pagsusukat, hindi po pagkahilo, mga minamahal. Diyan din po, mga minamahal, na nagtataka po ang aking pong beloved na ina po nun dahil ang kulay po ng ihi ko po nun, mga minamahal, ay naging kulay coke na po ito, mga minamahal. Talaga pong naging ganun po yung kulay ng aking pong ihi po nun, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na talaga po kami po yung nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil mag-iisang buwan na po noon na ako po hindi po nakakapasok sa eskwelahan po noon, mga minamahal. Kami po yung nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po, mga minamahal, na lagi po kami nananalangin na nawa ako po pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po, mga minamahal, Diyan po na ako po pinagaling ng ating pinakamamahal po sa karamdaman niya nang walang ginamit na anumang gamot, mga minamahal, o doktor, mga minamahal, na pinuntahan. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po pinanganak ko, ang aking pong panganay na anak, mga minamahal, na lagi ko pong pinapatotoo talagang dahil napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinanganak ko po talaga yan, mga minamahal, na nakabalik ko po yung kaliwang paa niya, mga minamahal. Talaga pong iniisip ko pa lamang po nun, mga minamahal, na baka pag lumaki po siya, mga minamahal, isang paa po niya, mga minamahal, hindi po kakasya yung isang tsinelas sa kanyang kaliwang paa, mga minamahal. Baka bubulihin po siya ng mga kaedad po niya nun, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na that time po, mga minamahal, ako po'y nalamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Aking pong beloved na ina po nun, mga minamahal, ay walang sawang nagsabi sa akin na pinapaalala niya, mga minamahal, ang bawat kabutihan, mga himala, pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi po niya sinasabi na ako po naman numbalik na sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon at walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan nga po, mga minamahal, na ako po'y dumalo po nun, mga minamahal, at lagi po ko pong pinapalihan sa po ang aking pong beloved na anak. After po ng closing prayer dito po sa harapan, mga minamahal, at unti-unti, mga minamahal, siya ang aking pong beloved na anak ay inunat po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanyang pinalakad po ng maayos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po, mga minamahal, itong tagulan nga po, mga minamahal, andyan po na talaga pong hindi po nakakabenta na po ng maayos ang aking pong beloved na husband, mga minamahal, dahil pag umulan na po yan, mga minamahal, hindi na po sila nakakaikot o hindi na po sila nakakapag-rolling, mga minamahal, ng kanilang paninda, mga minamahal. May time po na talaga pong halos 2 linggo po siyang hindi po makakabiyahe papuntang Pampanga, mga minamahal. Talaga pong napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat po ganun, mga minamahal, dyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating pong great provider, mga minamahal. Siya pong nagpo-provide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya sa pagbabiyahe po. Pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbabiyahe po ng aking asawa dahil talaga pong
bumabiyahe po siya mula dito hanggang sa Pampanga, gamit po ang kanya pong kulong-kulong, mga minamahal. Kaya labis-labis po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Jesus. At gabis po sa ating beloved Sister Irene Servant sa kanilang buhay po ito sa ating pinakamamahal na Jesus. At meron tayong mga additional na mga magpapayag ng mabuhay pa ito. Basahin po natin lahat. First ating beloved Sister Nida Baguyan, ating beloved brother Ariel Tawaran, first ating beloved Sister Heidi Aquino, ating beloved brother Domingo Optik, first ating beloved Sister Isaac Rufus, first beloved Sister Joy Solomon, ating beloved Sister Christine Bigaw, ang ibang lingkod, first at ating beloved brother Sander de los Santos, first sila po yung additional na magpapayag ng buhay. Patuloy ng first upang sa lahat ay tayo makapagpatuto, first at sa mga oras tumayo, kung nakanda na po, di ba Sister Nida Maguyag, sila na po yung magpapayag ng buhay ito. At kung di na po siya nakanda, maminumahal, para tuloy-tuloy yung first ating beloved brother Ariel Tawaran, first sila na po yung papayag ng buhay ito, maminumahal. At sundan na lang po siya ni beloved Sister Nida Bagkuyak. Amen. Appreciate. Kaya lang po sa lahat mga papayag ng buhay pa ito, tayo maminamahalay maghanda. Appreciate. Upang pag natawag po yung ating mga pangalan, hindi po nadidelay yung ating oras. Maminamahal. Dahil hindi po patras po yung ating oras, pabanti po maminamahal. Appreciate. Kaya lang po maminamahal. Amen. Peace, Lord. Bago po ang lahat ng pinakamataas na papuri, pagluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakalapit Jesus po lamang. Peace, Lord. At andyan na, nagbibigay din po ako ng pag-alaala, dubling paggalang at respeto sa ating parents in the Lord. Peace, Lord. Sa ating kagalang-galang na mga pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda. Peace, Lord. Sa ating beloved Assistant Pastor, beloved Mama Dear. Peace, Lord. Lina Kumon Almeda. Peace, Lord. Sa kanilang pagbati din po sa kanilang mga anak, Halpus Lord, sa buong Almeda family, Halpus Lord. Ganon din po, Halpus Lord, sa mapagpalang gabi sa ating nangasiwa dito, Halpus Lord, sa ating beloved ordained preacher, Kuya Pabinir, sa kanilang mahal anak, ating divine sneer, Halpus Lord, sa ating elders of the church, Halpus Lord, sa mga beloved workers po, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, Pagawan Marditian, maging sa webcast viewers, Halpus Lord, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, Halpus Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapit Jesus, nabigyan po ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamanghang gawa, Hallelujah. Mga minamahal, akin lang sa riwain, Halpus Lord, andyan na nagpapasalamat ako sa ating dakilang Diyos kasi nakakilala kami sa totoong banal na gawain, Hallelujah, na kung saan andyan na aking beloved father nung araw, andyan na may taglay na acute ulcer yan. Matagal na panahon na kanyang iniinda, simula pa ng kanyang mula na kanyang pagkabinata hanggang sa may panganak o pangatong anak niya, Halpus Lord. Andyan na pinagdanan niya yung sobrang hirap, Halpus Lord, na hindi niya nagamot ng sensya o doktor. Nung makilala ka sa banal na gawain ito, andyan na taliwas sa karunungan ng tao, Halpus Lord. Andyan na yung advice ng mga beloved manggagawa, mag-alay siya ng ayuno, Halpus Lord, sa kanyang pagsunod, Halpus Lord. Andyan po yung pagpapala, Halpus Lord. Hindi lang yung kagalingan sa kanyang sakit, kundi pinagkaloob din ng pagbabago sa kanyang buhay, Halpus Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, Halpus Lord. Andyan na nagpapasalamat din kami sa ating pinakalapit Jesus. Andyan na ng isang gabi, Halpus Lord, andyan na may lagnat beloved baby, andyan na mataas ang kanyang temperature, Halpus Lord, laging nagigising ng gabi. Andyan na, salamat sa ating dakilang Diyos kasi nagpuri kami na aking beloved wife, andyan na nilihans namin yung batang yan, Halpus Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos kasi pagbalik ko sa aking trabaho, pinakumusta na ko ang aking beloved baby, andyan na sa kapagan nating dakilang Diyos, andyan na unti-unting pinapagaling natin, pinakalapit Jesus, Praise Lord. Andyan na napapasalamat din ako sa ating pinakalapit Jesus. Kung aking maalala,
Hindi lang isang beses, kundi ilang beses na ako pinag-ingatan na ating dakilang Diyos sa bingit ng kamatayan, Albus Lord. Way back 2018, nandyan na yung abang likod. Na-ambush kami ng hanay ng NPA. Nung panahon na yun, tanggap ko na aking kamatayan, Albus Lord. Subalit, may layunin na ating pinakalap, Jesus, Hallelujah. Nung panahon na yun, nabigo kami na umasa sa tao. Kasi nung tumawag kami sa nakakataas sa amin, ang utos sa amin, stand your ground. Walang darating na back-up, Halipis Road. Subalit, sa banal na gawain natin, Halipis Road, dyan na buhay ating dakilang Diyos, hindi maiksi ang kanyang kamay, Halipis Road. Sa tumawag ang aking beloved wife sa dako ng pastoral house, humingi ng back-up prayer, Halipis Road. Karakadaka na tigil yung putukan na yan, Halipis Road. Kahabagan natin pinakalapisos, nakawin nyo abang lingkod na buhay, Halipis Lord. Ganon din po mga minamahal, ang maging aking beloved kuya, Halipis Lord, na nasabugan ng rifle grenade, Halipis Lord, nung panahon na yun. Sa lakas ng shockwave ng pagsabog, nabingi po aking beloved kuya. Wala siyang naisip nung panahon na yun, kundi mag-review sa kanyang isip, Halipis Lord, na malapay noon, niligtas mo ako. Alam niyo po mga minamahal, di siya binigo ng ating pinakalapisos. Kasi pagmulat ng kanyang mata, pagtingin niya sa kanyang paligid, yung bakal wasak, yung pine tree wasak, Halipis Lord. Yung simento sa kanyang paligid, wasak po yan, tinamaan ng sharp nail. Nakaramdam siya ng mainit na bagay sa kanyang tagiliran, Halipis Lord. Paghawak niya, akala niya dugo, Halipis Lord, pero matigas na bagay. Pagtingin niya sa kanyang tagiliran, Halipis Lord, butas ang kanyang damit, pero yung sharp nail, nakadikit lang sa kanyang damit, Halipis Lord, di butas ang kanyang tagiliran. Ganon po kabuti ang ating kadakila, ating pinakalapis sa palalagawain ito, Halipis Lord. Andyan na pinapasalamatan ko din ating pinakalapis na sa maraming pagpapala pinagkalob niya sa amin, Halipis Lord, yan na sa araw-araw na proteksyon, kalakasang physical, Halipis Lord, higit sa lahat sa pagpalang spiritual, Halipis Lord. Kaya hanggang dito na lang po, Halipis Lord. Ang pinakamataas na papuri, paglulahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakalapis na buhay, Halipis Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalapay na President. Sa moros ng minamahal, tabi mo patuloy sa ating mabuhay pagito. At kung nakanda na po na, bilang si Sir Bida Pagkuya, sila na po yung papayag ng buhay pagito. Kasundan po sila natin beloved na Sister Heidi Aquino, President. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagduluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at hindi natin malilimutan ng mga turo't aral ng ating beloved Pastor Eldestral Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family, beloved preachers, workers, sa inyong mga kapatiran na magandang madaling araw na po. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nandiyan din po na pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoong Yesus dahil isa rin po akong kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus upang makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito po mga minamahal. Pagkat ako rin po mga minamahal ay dati po mga minamahal, napakahirap ko rin po mga minamahal na akayin sa ganitong gawain. Napakatigas din po ng aking puso. Nandyan po mga minamahal na bagamat ako na po ay sinishira noon po mga minamahal, ngunit ansa na binabaliwala ko lang po mga minamahal at isang araw po mga minamahal na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya pwede na po ng galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa mga panahon na yun po mga minamahal, talagang ansa na hindi ko na po alam kung anong gagawin ko po. Dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal, sa specialist ng doktor po. Tumitingin na po mga minamahal. Subalit ansan po mga minamahal na wala pong kagalingan. Yung mga gamot po na ginagamot ko po sa kanya, ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. At isang araw na naalala ko po yung nag-share po sa akin po mga minamahal at
Alam niyo po mga minamahal, dahil sa hindi ko na alam ang gagawin ko po, talagang andyan na sinubukan ko pong sumama po sa isang kapatiran po natin mga minamahal. Alam niyo po, dito po sa dako po ng Marikina Sports Center po mga minamahal. Diyan po ako nakakilala po mga minamahal. Taon 1994 po mga minamahal. Diyan po ako nabautismon po mga minamahal sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal ng Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat nansan na sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Yung karamdaman ng aking beloved kong anak, mga minamahal na punong-puno ng galis po mga minamahal, ito po nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. At, alam niyo po mga minamahal, sa patuloy ko rin pong pagdalo po mga minamahal, dati rin po mga minamahal, ako po ay may karamdaman din po mga minamahal na nandiyan yung mahina pong aking baga noon mula sa pagkabata po mga minamahal, masakitin din po ako mga minamahal. Marami rin po akong mga karamdaman din po mga minamahal. Nandiyan din po yung masakitin din po yung aking tiyan po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, mula nung ako pinabautismuhan sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, lahat ng mga yan, ito po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. At nandyan din po mga minamahal na nandiyan yung mga pagbabago rin ng pag-uugali din po mga minamahal, dahil po noon po mga minamahal, talagang gustong-gusto ko pong magbago dahil talagang nandiyan yung mga pag-uugali ko po mga minamahal na hindi kaya-aya sa harapan ng mahal na Panginoong Yesus. Mahilig din po akong magmura noon po mga minamahal, hindi rin po ako nagpapasakop sa aking beloved husband. Nandiyan din po mga minamahal na madali pong mag-init ang aking ulo po mga minamahal. Kung may narinig akong hindi ko gusto po mga minamahal, talagang lumalaban din po ako mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, mula nung nabautismo na ako sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, tinuruan po ako mga minamahal na magpakumbaba po. Hallelujah, praise the Lord. Lahat ng aking mga masamang pag-uugali, ito po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. At ganyan din po mga minamahal, hindi nyo rin po ako makikita po mga minamahal na magsuot ng may kabanalan, sapagkat kung anong uso noon po mga minamahal, sumusunod din po ako sa uso po mga minamahal. Andyan po yung mga sleeveless po mga minamahal, mga maiiksing mga damit po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, sa kahabagan din po ng mahal na Panginoong Yesus, tinuruan din po ako magsuot ng may kabanalan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, at totoo po ang pagbibigay, susi po talaga ng pagpapala po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nung natuto po akong magbigay po ng may katapatan po mga minamahal, na talagang andyan po yung hindi ko na po iniisip kung may kapalit po ito mga minamahal. Andyan po mga minamahal, andyan yung mga kagalakan ko po mga minamahal, isang araw po mga minamahal, na dati po mga minamahal, ang mga kapatid ko, mga pamangkin ko, lahat halos po mga minamahal, nandyan yung grabing galit sila sa akin, nandyan yung pag-uusig po mga minamahal, yung pong bang para bang wala kang ano sa kanila. Subalit napakabuti ng mahal na Panginoon sa paglakad ng panahon po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, dahil sa pagbibigay po mga minamahal, unti-unti pong iniipo ang kanilang mga puso po mga minamahal, dahil po isa pong pamangkin ko po mga minamahal na kung lumait noon po mga minamahal sa akin po mga minamahal, ay ganun-ganun na lamang po mga minamahal. Subalit napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus, sapagkat hindi ko nga po inaasahan nung siya po ay nag-abroad po mga minamahal, hallelujah, at nakauwi dito sa Pilipinas po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus, sapagkat nung umuwi po siya, hallelujah, pumunta sa aming bahay po mga minamahal, at
Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus dahil auntie sabi niya sa akin, pumunta kayo sa bahay at kunin niyo yung isang sakong bigas, sabi po mga minamahal. Kaya grabe pong aking kagalakan po mga minamahal dahil napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At nandiyan po, maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nandiyan din po na hindi po kami kailanman hindi kami pinabayaan ng mahal na Panginoon. Siya po yung nagpo-provide ng lahat ng aming pangangailangan. At nandyan din po na sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus patuloy din po na ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ito lamang po mga minamahal, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po yung aking anak po mga minamahal na bunso po mga minamahal, ansan po mga minamahal nito lang, nakaraan linggo lamang po, bago po mga minamahal magtalipaw, peace mission po mga minamahal. Yung aking beloved kong anak napauwi po siya mga minamahal dahil ansan po mga minamahal na napasama po siya sa yung mga katrabahuan niya. Parang nadawit lang po siya mga minamahal na wala namang po siyang ginawa po mga minamahal, wala siyang kasalanan. Ngunit ansa na pati siya po mga minamahal ay na-hold po yung, wala po siyang duty po mga minamahal sa trabaho po mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Buhay po ang ating Diyos dahil po mga minamahal, sabi ko, huwag kang mag-alala anak, basta alam mo na wala kang kasalanan. Ang ating Diyos hindi kanya pababayaan, sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, bago tayo pumunta po sa Maynila po mga minamahal, talagang grabing panalangin ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon na makabalik na po siya sa trabaho niya po mga minamahal. Alam niyo po, noong ako po mga minamahal, nung tayo po'y pumunta ng linggo po mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bagamat sabi isang linggo po mga minamahal, wala pa pong isang linggo, tinawagan na po siya na bumalik na po siya sa kanyang trabaho. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala na ipinagkakaloob ng mahal na Panginoong Hesus mula sa financial, material, physical, lalo tigit ang papapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Bulam. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalabayang susunod. Praise God. God bless po sa ating beloved na Sister Lida Maguyag sa kanilang buhay na pagto sa ating malabayang susunod. Patuloy na sa ating pahayag na mabuhay pagto. Kung nandiyan na po ating beloved Sister Heidi Aquino, sila na pong papayag na buhay pagto. Sundan po sila ating beloved brother Domingo Octek. Praise God. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganun din po sa patuloy na pag-alala sa mga turo at aral na ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako ay nagpapaabot ng pagbati sa buong Almeda family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa mga oras na ito, at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang aking siyang mapasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan din ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat isa rin po ang iyong abang lingkod na kinahabagan makapunta po sa dako ng Marikina upang makiisa po sa pagdiriwang ng ika-25th Talipaw anniversary po. Nariyan na nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po sa ating pong pagbiyahe papunta hanggang sa pauwi. Nariyan na tayo pong lahat ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din po ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa
kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat dati-rati nga po mga minamahal sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa. At kapag sobrang dami po yung lumabas, ako po ay nahihirapang huminga. During that time po mga minamahal, naranasan ko rin pong mag-take ng mga gamot na nireseta po ng doktor. Ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula po nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kompletong kagalingan po mga minamahal ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw po na pag-iingat po sa amin pong buong pamilya, sa amin pong paglabas ng tahanan hanggang sa pagpasok, sa aking pong pagtatrabaho, nariyan ang patuloy na pagpuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng knowledge at wisdom and understanding po. Kaya lubos ko yung pinapasalamatan. Ganon din po ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw po na pagpuprovide po ng aming pangangailangan, magmula po sa material, sa pinansyal, sa pisikal, higit lalo po sa espiritual na pagpapala na bagamat hindi po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, paglalulhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong God. At God bless po sa ating beloved Sister Heidi Aquino sa kanilang buhay at patuto sa ating Panginoong Hesus. Kasama oras na tayo magpatuloy sa ating mga buhay at patuto. Kung naganda na po ni beloved Brother Domingo, o pick sila na po ang papayag buhay at patuto. Praise God. At sundan po sila ng ating beloved Sister Aiza Corpus. Praise God. Kung may oras pa. Praise God. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, bagwalhati at paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, worker, beloved brethren and visitor, at sa inyong mga minamahal. Po'y bumabati na madaling araw po mga minamahal. Alam po mga minamahal, nung ko'y po hindi pa nakakilala sa gawain nito, nandiyan po ang magulo po ang aming buhay. Dahil po sa aking bisyo, mga minamahal, ako po isang umiinom at kapag nalalasing po minamahal, ako po naghahamon, mga minamahal. At yan po ang aming pinagtatalunan ng aking asawa. Alam po mga minamahal, minsan nung ako po'y pag-uwi sa aming bahay, ako po'y napaaway po dyan sa isang tindahan mga minamahal hanggang sa nalaman ng aking asawa na ang aking mga anak ay dali-dali pong tumakbo doon sa harap ng tindahan at ako inawat mga minamahal. At mga minamahal, hanggang sa pinaawat, kinumagahan, sabi ng aking asawa, kung lalaki kang ganyan na kapag umiinom ka may kaaway ka, hindi ka magtatagal sa iyong buhay, sabi ng ganun. Hanggang sa isang araw na dumating ang paalala sa aking anak na panganay na siya po'y nakumpain po sa balingit. Hindi po ako magsasawang paulit-ulitin po ito mga minamahal dahil ito po talagang totoo mga minamahal. At
Mga minamahal, hanggang sa siya po'y nakumpine na sabi ng doktor ay 50-50 po ang kanyang buhay, mga minamahal, sa kanyang taas ng lagnat. At alam niyo pong minamahal, sabi ko sa kanya, sa doktor, gawin niyo lang po ang kaya niyo magagawin at hindi naman po ako magkukulang, mga minamahal, sabi ko. At alam niyo po mga minamahal, bagamat sa po'y gumaling sa pangsamantala, mga minamahal, hanggang sa yung araw yan na po naulit at yan po nabalitaan ng aking bayaw na bagamat ang aking bayaw siya po'y naunang nasib sa gawain na ito, siya po'y pumunta dito sa Pangasinan na kami po'y pinayuan na ang sabi sa akin, subukan yung dumalo dyan sa Jesus Miracle Crusade, sabi ko na sa akin. Ang sabi ko naman sa akin bayaw, pari-pareho lang yan, sabi ko sa kanya na kung ano yung nagis ng kongrilyon, doon na lang ako, sabi ko gano'n. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi ng aking asawa nung sa po'y nabubuhay pa, subukan nga natin dumalo sa Jesus Miracle Crusade, sabi ko gano'n. At yun po'y pinulakan ko po na sabi ko, sinubukan po namin dyan sa Bonifacio, araw ng linggo. Alam niyo po mga minamahal, kayo po'y pinapunta na po sa harapan na nagmasid po kami dahil sa gawain. Hanggang sa matapos yung gawain, ang sabi sa amin, magpabotis mo kayo, sabi gano'n. At ako po, ayaw ko pong magpabautismo, kaya ang aking asawa, siya po ang mapilit na magpabautismo tayo, sabi gano'n. Bagamat, yun pa'y sinunod ko po siya na kayo po'y nagbautismo nung taon 1996. Alam niyo po mga minamahal, hanggang nagpabautismo kami hanggang yung mga anak ko mga napanganay. Alam niyo po, doon ko po nakita na yung sakit ng aking anak na panganay, yun po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At alam niyo po mga minamahal, bagamat ako po'y nabautismuhan, andyan po na pagdating na hapon, ako po'y nag-iinom pa rin mga minamahal hanggang sa yun po pinagtatalo ng aking asawa. At isang araw, dumating ang aking paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Araw at buwan ng Disyembre, mga minamahal, bagong taon po mga minamahal. Kinabukasan, madaling araw, ako pinaalalanan na biglang sumakit po ang aking dibdib, mga minamahal, na hindi ako po kumakahinga. Parang tinusok-tusok ang aking puso, mga minamahal. Hanggang sa ako itirakbo dyan po sa ospital. At ang alam nyo po, ang pwede ng doktor, ako po may sakit sa puso. Doon ko po nalaman na ako po may sakit sa puso, mga minamahal. Alam nyo po, ang sabi ng doktor, ako po i-confine. Ang sabi ko sa aking anak, ayaw kong mag-confine dahil kulang sa financial, mga minamahal. Alam nyo po, mga minamahal, ako po nag-decide na ipunta niyo ako sa pastoral house at ako po mag-aali ng ayuno, mga minamahal. Araw ng Webes, mga minamahal, pumunta kami rito at nag-ali ako ng ayuno na 3 araw. Alam niyo po, sa 3 araw na yan, ng pagdating ng linggo, mga minamahal, yung aking sakit sa puso, yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Yan po pinasasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa pagbibigay, susi po ng pagpapala, alam niyo po mga minamahal, dahil dati hindi po ako marunong magbigay, mga minamahal. Kung ano po yung nadukot ko, yun po lang ang inuulo ko, mga minamahal. Sinubukan ko pong sumunod sa pagbibigay, mga minamahal. Alam niyo po, ako po pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At binigyan po ako ng isang negosyo na yung dati ko pong negosyo na bankrupt, yung po binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus.
Meron po kami patutungo mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung araw ng Miyerkules, ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus na sana po'y hindi niyo, wag mo po papabayaan sa aming pag-akyat dyan sa bayan ng Bulinaw na magdi-deliver kayo po ng ipuan mga minamahal nung araw ng madaling araw ng Miyerkules mga minamahal. Ako pinanalangin na sana po sa aming pag-akyat sa bundok na yan na sana'y walang masiraan na sasakyan mga minamahal, bagamat kulong-kulong po ang aming sasakyan, 3 kulong-kulong po minamahal. Alam niyo mga minamahal, pagdating namin dyan sa bayan ng Bulinaw, kayo pinarating ng mawalhati hanggang sa aming pagbabalik mga minamahal na kayo pinabalik ng mawalhati dito sa bayan ng San Carlos. Kaya hanggang dito na lang po ang kapurihan pa sa salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Palakpakan po natin malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At yan na lang po mga minamahal na magpapayag ng kanilang mga buhay matutungo. Persigad, pasensya na po mga minamahal sa lahat po ng mga natawag po natin. Persigad, na hindi na po napagbigyan. Persigad, at sa susunod po mga minamahal na mayroon po mga banal gawain, kayo na po yung magpapahayag ng mga buhay na patutuo sa ating pinakamahal. Persigad, sa moros ng minamahal, habang naganda po ating mga beloved adult choir. Persigad, tayo muling magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Persigad, hallelujah. I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me so. Don't storm cloud, dirt gets sky. Whatever we wear, I'll just keep trusting my Lord. Would never fail. And it's a people bread. It's a people bread. I can count on you to the very end. Though the storm louder and sky over the heavenly rain, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Good storm louder than the sky, oh the heavenly rest of the I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a people bread, it's a people bread. I can count on you to the very end. Though the storm louder than the sky, oh the heavenly rain, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Amen, praise the Lord. At doon po sa mga tapos ang ating pahayag ng mabuhay patuto, ang pinakatas sa pupuri paglati pagdadakilay sa ating pinakamamahal lang. Praise God. At sa mga oras na mahinumhal, tayo widan ako na sa ating mga pag-awitan po ng ating mga beloved adult choir. Please welcome the Jesus Milk Crusade International Ministry, the beloved adult choir. Praise God. Hallelujah.
Bulay-bulayin natin ang kabutihan ng malapay. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah. Patuloy tayo mga minamahal, magkipag-unay sa ating malapay sa huling awitin, ating gawing panalangin, pagkipag-usap sa ating malapay. Haludakila palang Diyos, maplas sa pangalan mo malapay ng susaw na dalangin, na ay malapasto, will sa doon. Wala kaming anumang nais gawin sa buong magdamag na ito, malapay kundi papurihan, sambahin ka, malapay no, maramdaman ng matamis sa presensya. Salamat malapay no, sa mag-isang linggo na kami yung kinabaga, pinag-ingatan, tinugon sa iyong mga dalangin. Narito kami, malapay no, luminang kapatawaran sa iyong mga kasalanan. Hugasan mo kami linisin ng baldong umago sa Krus Kalbaryo. Ito nga, uling awitin. Langisan mo malapay no, makapayin lang sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ibuhos mo minsanan pa sa aming kalagitnaan ng iyong matamis sa presensya, malapay no. Pagpalain mo kami. Ito ang aming dakilang mga aliw. Ito po ang aming sabot panalangin. Sa pangalan ni Jesus. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. So says Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless po sa ating beloved adults ko sa pagpuring awitin na yan. Palakpak mo minamahal, nagising mo minamahal, lubos na pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Mga minamahal, talagang ating pa rin mga minamahal. Inaalala ang kabutihan ng mahal na Panginoon mga minamahal. Sa 25 taon, mga minamahal, na tayo po mga minamahal ay talagang sinamahan ng mahal na Panginoon. Diyan sa Talipaw Peace Mission Anniversary, mga minamahal, talagang hindi biro ang mga kikilagilas na gawa ng mahal na Panginoon sa ating mga buhay. Kulang mga minamahal ang katagang ito mga minamahal upang pasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Subalit sa oras na mga minamahal ang mga Kristiyano ay magkaisa na magpuri at magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ang ating mahal na Panginoon mga minamahal ay tuwang-tuwa sa langit, hindi natin nakakalimutan at patuloy natin binubuli mga minamahal ang mga kagilagilas na gawa ng mahal na Panginoon sa ating mga buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, patuloy natin pinabubuot ang pagpaparangal, paggalang sa mga taong ginamit ng mahal na Panginoon para sa ating kaligtas, sa ating pong beloved evangelist, Pastor Wed Estrada Almeda, at Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa beloved children, isang mapalang umaga na po. Amen. Sa ating mga beloved pastor workers, dito po sa dako ng San Carlos City Outreach, isang mapalang umaga po. Sa ating beloved elders, sa inyo po mga minamahal, dadihan man sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tayo po mga minamahal, ay darako po mga minamahal sa pagpapaliwanag sa kahalagaan ng pagbigay. Bakit nga ba mga minamahal, ang bahagi ito ay hindi dapat kalimutan ng mga anak ng Diyos. Lahat ng nagagalak na magkaloob ng kanilang kasambahagi ng doon, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Sabi rito mga minamahal sa Ecclesiastes 5, ang talatay 19 hanggang 20 mga minamahal, talon sa kabanata sa sabi rito, bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyaon at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa, ito'y kaloob ng Diyos. Sabi rito mga minamahal sa 6:2, ang tao na binibigyan ng Diyos ng mga kayamanan, pag-aari at karangalan na anupat walang kulang sa kanyang kaluluwa sa lahat niyang ninanasa,
Gayon may hindi binibigyan siya ng Diyos ng kapangyarihan na kumain yun, kundi iba ang kumakain yun, ito'y walang kabuluhan at masamang sakit. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, huwag nating kalimutan na anumang mga bagay na meron tayong mga minamahal, ating tinatangkilik, ating trabaho, negosyo, bakahan, mga minamahal, o anumang mga minamahal na pinagmumulan ng ating pang-araw-araw mga minamahal na makain. Ito mga minamahal ay may pinagmulan at may Diyos na nagpahintulot. Amen? Huwag natin kalimutan mga minamahal na may bahagi ang malapanginoon. Ang tao, kinakailangan matutong magalak at magpasalamat na ang kanya lamang kunin ay ang marapat at para sa kanya. Sapagkat kung ang tao mga minamahal ay hindi natutong magtapat sa malapanginoon, ni kilalanin ang malapanginoon na siyang may lalang ng langit lupa, siyang nagkaloob nito mga minamahal, na mga bagay na mayroon tayo ngayon, ay tandaan natin ang Diyos mga minamahal, kapag hindi tayo binigyan ng Diyos ng pagkakataon na tamasahin natin mga minamahal ang mga bagay na mayroon tayo, mapapasa kanino kaya mga minamahal, sino kaya ang makikinabang? Isang malubhang karamdaman para mga minamahal na mga bagay na mayroon tayo, kahit anong ganda ng ating trabaho, gaano kalaki ang ating sinasahod, gaano karami ang mga mamimili customer natin mga minamahal. Kapag dumating ang point mga minamahal ang Kristiyano hindi natutong magtapat, ay maaring mga minamahal na hindi tayo makinabang sa mga tinatangkilik natin ito. Ang sabi rito mga minamahal, kapag ka ang Diyos ay hindi nagbigay ng kapangyarihan na kumain niyaon, kundi iba ang kumakain, ito'y walang kabuluhan at masamang sakit. Nasubukan natin sa ating mga buhay, mga minamahal, na tayo na hindi pa nakikilala sa Panginoon, at tayo madalas umasa sa ating mga sarili. Kahit anong gawin nating kayod, mga minamahal, ay tila parang nauuwi sa wala. Parang hindi natin, mga minamahal, masabi na tayo ay nabubusog. Sa bawat araw, baka tayo kumakain, pakiramdam natin wala tayong kabusugan. Baka tayo umiinom, pakiramdam natin hindi natatapos ang kauhawan mga minamahal sa atin. Sa ating mga buhay, kahit anong mga bagay, material na ating nabibili, pakiramdam natin may kulang pa rin. Dahil pala mga minamahal, tayo noon, nang hindi pa natutong magtapat sa Panginoon, ay hindi tayo binigyan ng karapatan mga minamahal na masiyahan at tamasahin ng mga bagay na meron tayo. Ang masaklap mga minamahal, kapag iba ang siyang magtatamasa at makikinabang sa ating mga buhay, naranasan din nung araw mga minamahal, na tayo ay nawalan ng trabaho. Ito mga minamahal ay naibigay sa ibang mga minamahal na tayo ay matagal na. Subalit, yung bago-bago pa lang mga minamahal na trabador mga minamahal, tayo ay napilitan agad. Yung ibang mga minamahal, yung tayo ay bibili ng mga minamahal ng pagkain. Halimbawa mga minamahal, yung isda mga minamahal, na 1 kilo mga minamahal at yun lamang yung ating mapang-uulam. Ang nakalulungkot, pag sinabit natin mga minamahal, sa sabitan at tayo ay habang naghahanda ng ating iluluto mga minamahal, itinakbo ng aso o ng pusa ang ating makain. Ang sabi rito, napakasaklap na ang mga bagay na nasa iyong harapan ay hindi ka mabibigyan ng karapatan na tangkilikin at tamasahin ito, iba ang makikinabang, mauuwi sa kaulan. Magugulat tayo bagong bili na gamit, 1 linggo pa lang, sira na agad. Magugulat tayo mga minamahal na ang mga bagay na pinagpaguran natin, darating ang araw, dahil sa pangangailangan, maibibenta natin, iba ang makikinabang. Maibibenta natin sa napakamurang halaga. Nalugi pa tayo, nawalan pa tayo mga minamahal ng bagay na mayroon tayo. Dahil yan ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, na kapag ka ang tao ay hindi natutong magtapat, anumang bagay na mayroon siya, kayang-kaya tayong alisan ng karapatan ng Diyos at hindi natin ito matama sa iba ang makikinabang. Subalit sa Kristiyano na nagtatapat palagi sa Panginoon, hindi naghihinawa mga minamahal na ipagkaloob at ihanda ang kasambahay ng dog, ang sabi rito, kahit sa napaka-liit-liit na bagay mga minamahal na mayroon tayo,
isang tiyak na bagay, natututo tayong magpasalamat, natututo tayong magalak, mga minamahal, natututo tayong mga minamahal na luwalhatiin ang mahal na Panginoon, at kahit sa simpleng mga bagay, mga minamahal, nasa ating harapan at ating kinakain, busog na busog tayo, niluluwalhati natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Dahil ang Diyos nagbigay sa atin ng karapatan, mga minamahal, na ating tamasahin at tangkilikin ang mga bagay nito. Sabi mga minamahal sa Ecclesiastes, mga minamahal, na ating binasa, huwag nating kalimutan, mga minamahal, na marapat na ibigay ang ikasang bahagi ng dugong ng mahal na Panginoon dahil narito ang susi ng pagpapala. Ang susi ng pagpapala na ito, mga minamahal, ay kayang ibuhos ng mahal na Panginoon. Ang mga pagpapala sa langit, kayang buksan ng Diyos ang mga dungawan sa langit upang ihulog ang mga pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Mga patutuo natin, mga minamahal, sabi ng ating kapatid, sa mga minamahal, naghanap ng kahit second hand lamang na nasasakyan, pang service niya lamang sa gawain mahal na Panginoon. Pero magulat tayo, mga minamahal, sa murang halaga, makabili, mga minamahal, ang kapatid natin ito, mga minamahal, na kapag titignan nyo ang sasakyan na ito, parang hindi second hand, mga minamahal. Brand new, mga minamahal, na talagang masasabi, mga minamahal, na ang kapatid natin ito, mga minamahal, alam niya sa kanyang sarili na kung susuriin, mga minamahal, yung halaga na kanyang pinabili, hindi fair, sabi nga, hindi patas. Pero bakit ganun nangyari, mga minamahal? Dahil may Diyos, mga minamahal, na kayang ibigay sa iyo ang mga bagay na kahit hindi mo pinaghirapan, kapag nakita ng Diyos na ikaw ay nagtatapat, kayang ibigay yan ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Effortless, mga minamahal, ang mga Kristiyano na nagtatapat sa mahal na Panginoon. Ang Diyos, mga minamahal, kapag nagbagsak ng pagpapala, mga minamahal, tuloy-tuloy na pagpapala, hindi magkadaugaga, mga minamahal, ang Kristiyano. Paano, mga minamahal, talaga salubungin ang mga palang ito? Pagkatanggap natin sa ating kanang kami, mga minamahal, magulat tayo, meron namang parating ang mga pala. Amen? Pagkatanggap ng ating kalawang kami, mga minamahal, narin na naman ang pagpapala sa ating harapan, mga minamahal, magulat tayo. Yung at patutuo ng ating mga kapatid, mga minamahal, sa pagtatapat nila sa mahal na Panginoon, ang sabi nila, trabaho ang naghanap sa kanila. Samantalang noong araw, mga minamahal, kahit anong ganda ng kursong tinapos, kahit grabe saan magpunta, magpasa ng application letter, mga minamahal, ay hindi matanggap-tanggap. Dahil yun yung sinabi mo natin binasa, na kapag hindi tayo binigyan ng karapatan ng Diyos, mga minamahal, na makinabang tayo sa talento meron tayo, sa pag-aralan meron tayo, dahil hindi tayo nagtatapat, isang masamang karamdaman at sakit, mga minamahal. Isang masamang sumpa sa mga tao. Pero mga minamahal, ano ang napakinggan nating patutuo? Yung ating mga kapatid, mga minamahal, nandito lang sa mga Pinoon, dumadalong Merkules, Beres, Linggo, pag narinig ang pagtatapat, mga minamahal, ipinagkakalob nila, bagamat yun ay buong ikabubuhay nila, ibig sabihin, kailangan nilang pambili ng ulam, pambayad, mga minamahal, ng bills, mga minamahal. Pero sa kanilang pagtatapat, sa kanilang kagalakan, sa mga Pinoon, ipinagkakalob nila, nagugulat sila, mga minamahal, kung paano ibinabalik ito ng mga Pinoon ng million times, mga minamahal. Yung patutuo, mga minamahal, ng isang sister po, mga minamahal, yung binigyan siya ng kanyang kabiyak, mga minamahal, pambili ng ulam, siya ay dumalo sa gawain ng mga Panginoon. Yung hawak-hawak niya na pambili ng ulam, na marinig niya na sa pagbibigay ng isang bahagi ng doob na dito ang susi ng pagpapala. Nalaman niya na kapag yung binigay sa kanya pambili ng ulam, kapag hindi niya ibinigay ang para sa mahal na Panginoon, maaring kahit makabili siya ng ulam, baka sa daan, mahulog niya yun, malaglag niya, pag uwi niya, mapagalitan pa siya, wala ng ulam. Dahil yung sinabi ng Biblia, kaya tayong tanggalan ng mahal na Panginoon ng karapatan, na hindi natin matamas sa mga bagay na mayroon tayo. Na-realize niya, nalaman niya, na ang Diyos ay may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Ang sabi niya, magtatapat ako sa mahal na Panginoon, uuwi ako na alam ko wala akong pambili at wala akong ulam na dala-dala. Pero alam ko na marami kaparaan ng mahal na Panginoon kung paano tugunin ang aking pangailan. Maipakita ko ang aking pagtitiwala at panampalataya sa Panginoon. Inuhulog niya, mga minamahal, sa offering ko lahat, mga minamahal, ng dumaan. At nang matapos ang balagawain, umuwi sa mga minamahal. Ito na. Hinahanap na kaya malasaw, mga minamahal, nasaan yung ulam. Pero yung ating mahal kapatid, hindi umibig. Sa kanyang puso, ang ginawa niya, mga minamahal, pumasok sa kanyang silid, patuloy nagsusumamo at nananampalataya sa mahal na Panginoon. Nagtitiwala na alam niya na ang Diyos, mga minamahal, hindi siya pababayaan. Maya-maya, habang siya, mga minamahal, ay tinatawag ng kanyang asawa, hinahanap yung
ulam mga minamahal, ay may kumatok doon sa main door nila mga minamahal. Sa pinto nila may kumakatok mga minamahal. Nang pagbuksan mga minamahal, nagkakaasawa mga minamahal, nakita nila yung kanilang anak mga minamahal na nagtatrabaho sa malayong lugar mga minamahal. Hindi man lang nagsabi na uuwi sa araw na yun mga minamahal, na surpresa sila dahil nung umuwi sa mga minamahal. Bukod sa may dalang ulam, may dalang grocery pa mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yun mga minamahal ay hindi nagkataon. Yun ay kaparaanan ng mahal na Panginoon. Dahil nakita ng mahal na Panginoon na ang kapatid natin itong mga minamahal, kahit buong ikabubuhay niya mga minamahal, ay handa niyang ibigay para sa mga Panginoon dahil nandun ang kanyang pagtiwala. Naalala niyo mga minamahal, yung babaeng bahalo mga minamahal, na nang dumaan mga minamahal, ay naghulog siya mga minamahal nung natitira lamang na kaya sa lapis, samantalang yung mga Pariseo, Saduceo mga minamahal dumaan doon, napakalaki ng mahalagang hinulog nila. Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, sa lahat sa kanila, sino ang tunay na nagtapat sa mahal na Panginoon? At ang sinabi ng mahal na Panginoon, walang iba kundi yung babaeng bahalo. Sapagkat ang ibinigay ng mga Saduceo at Pariseo mga minamahal ay yaong mga labis sa kanila. Amen? Yaong mga bagay na para sa kanila, hindi mahalaga. Amen? Pero yung babaeng bahalo mga minamahal, napakahalaga sa kanya. Yung napakaliit ng mga minamahal halaga ng salapi na meron siya. Na dapat sana gagamitin niya pambili ng bigas, pambili ng kanyang makakain sa loob ng isang araw. Pero ibinigay niya yun dahil nagpapakita ng pagtitiwala na alam niya na ang Diyos ay may kakayahan na siya ay pagpalain. Ganon din tayo mga minamahal. Hindi natatakot kailanman ng Kristiyano na kapag siya ay nagtatapat, hindi siya nangangamba sa kung ano ang mangyayari mamaya, kung ano ang kanyang kakainin bukas, kung paano mababayaran ang mga babayarin. Dahil ang kanyang sinasampalatayanan, ang ating binasa, sabi sa Ecclesiastes, kapag ang tao ay natutong ipagkalob ang bahagi ng mahal na Panginoon, kaya siyang bigyan ng mahal na Panginoong karapatan na tamasay, tangkilikin at mapakinabangan ang mga bagay na meron siya mula sa kalilitan hanggang sa kalaki-lakihan mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palakpakan yan mga minamahal sa ating Diyos sa buhay. Amen? Yung ating mga kapatid mga minamahal, patotoo. Ang sabi nila, nung araw, talaga pag sila dumadalong mga minamahal sa mga Panginoon, naglalakad sila walang masakyan. Yung ibang mga minamahal, ang dalangin lang kahit bisikleta, na i-provide ng malapay yung makadalo sa gawin mga Panginoon. Pero nalaman nila na sa pagbibigay ng isang bahagi ng dug, narito ang susi ng pumapala dahil narinig nila, Ecclesiastes, sabi ng 5:19 at 6:2, ang sabi rito, na kapag ako'y natapat pala, kahit mga bagay na hindi ko pagpaguran, kaya ibigay ng malapay sa akin, na yun ay kahit pinagbaguran ng iba, kapag yan ay ibibigay sa akin ng malapay noon, walang kahirap-hirap, kaya ko pagpalain ng malapay noon. Ano ang ginawa nila na sila magtapat ng mga minamahal? Sabi nila, nagulat sila, nung nag-umpisa sila sa mga sa paglalakad, sabi nila, nakakapulo silang barya-barya sa daan. Sa kagalakan na magkakaroon sa malapay noon, maipon nila mga napupunan ng barya sa daan mga minamahal, hanggang sa makarating sila doon sa highway mga minamahal, ay kumpleto na lang kanilang pamasahe mga minamahal. Imagine, kumpleto ang kanilang pamasahe. Samantalang iba, mga minamahal na hindi nagtatapat, kahit libo-libo ang pera, pero dahil inalisan ng malapay ng karapatan na tamasahin, tangkilikin yung 1,000 na yun mga minamahal, nagugulat tayo, nawawala. Nagugulat tayo, nananakaw. Amen? May mga ganong instances sa ating buhay. Amen? Nagugulat tayo, sama ng loob natin mga minamahal, mawalan tayo ng ganong halaga. Bakit? Nagpapakita yun, pag tinanggalan tayo ng karapatan ng mga Panginoon, hindi natin mapakinabangan. Pero yung ating kapatid nagtatapat, ang sabi niya, kahit wala kami, kaya kaming bigyan ng mga Panginoon. Ano ang nangyari mo? Nakapulot silang barabara sa daan, hanggang sa makaipon siya, meron silang pumasa sa gawain ng mga Panginoon. Makadaro sila sa gawain ng mga Panginoon. At ngayon ang nangyari mga minamahal, sabi nila nung siya ay nag-apply ng trabaho mga minamahal, nagulat yung kanyang mga kasamahan sa trabaho. Sapagkat kabago-bago niya mga minamahal, mas mabilis mga minamahal na tumaas yung kanyang posisyon mga minamahal sa kanyang pinagtrabaho. Bakit? Itinaas siya ng mga Pinoon. Binigyan siya ng mga Pinoon karapatan na tangkilikin at tamasahin ang mga bagay na mayroon siya mga minamahal. Ganon din tayo kapag tayo patuloy na magtatapat sa ating mga Pinoon. Amen? Ano man ang tinatangkilin natin sa oras na itong mga minamahal, o kung wala man mga minamahal, tandaan natin, kapag nagtiwala tayo sa mga Panginoon, kaya tayong pagpalain ng mga Panginoon. Palakpakan natin ito yung mga Panginoon. Ano bang ikasambagin ng mga minamahal? 20%, 10% mga minamahal para sa ating tithes, and another 10% sa ating love offering po mga minamahal. Halimbawa mga minamahal, 10,000 mga minamahal yung ating kinikita sa isang buwan,
i-times 0.2 po natin yan, mga minamahal, at 2,000 po, mga minamahal, ang 20% ng 10,000, mga minamahal. Yung 2,000 na yan, mga minamahal, ipagkalog natin sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal, dahil yan ay karapat-dapat sa Panginoon, mga Panginoon. Kapag tayo naman, mga minamahal, kumikita ng 20,000, mga minamahal, sa isang buwan, 20,000, mga minamahal, ay i-times 0.2 po natin, mga minamahal, at ang lalabas dyan mga 4,000 mga minamahal. Yung 4,000 na yan mga minamahal ay yan po yung 20% standard, minimum standard mga minamahal. Kapag dinala natin sa pananamal Panginoon, ipinagkalob natin mga minamahal, tayo po mga minamahal ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pero yung ating mga kapatid mga minamahal, hindi lang sila nanatili sa 20% mga minamahal. Lalo na yung ating mga kapatid mga minamahal na nagpatuto dito nung mga nagdaang taong mga minamahal na ating anniversary. Sabi nila sa ibang dagat, alam nila ang hirap, ang kalbaryo. Pero ang ginawa nila, dahil alam nila na ang susi ng pagpapala ay nasa magbibigay, ang ginawa nila sa halip na sila ay magkalob lamang ng 20% mamaya, ang ginawa nila, ginagawa nilang 50% mga minamahal. At sabi nga ng Biblia mga minamahal, sa panukat na ating isukat, doon tayo muling susukatin. Ibig sabihin mga minamahal, the more na tayo ay nagtatapat sa mga Panginoon, the more din ang Diyos lalong nagtatapat at nagtutuwa sa ating mga minamahal. Yung ating mga kapatid dyan sa ibang dagat, lalo silang pinagpala ng ating pinakamahal. Hindi lamang mga tandaan natin, ang pagbabalik ng malapay noon ng pagpapalang ito, hindi lamang laging pinansyal, mga minamahal, kundi igit sa lahat mga minamahal, spiritual, nandun yung ating pananampalataya, pag-ibig, pag-asa malapay noon, kapanatagan ng ating loob, kapayapaan na puso at isipan, na anuman ang nangyayari sa paligid mga minamahal, hindi tayo natatakot, hindi tayo nangangamba, hindi tayo nawawala ng pag-asa. Meron pa rin tayong direksyon, mga minamahal, amen? Samantalang yung pagtao mga minamahal, nawawala ng pag-asa. Sila naguguluhan, nababalis sa mga minamahal, sa mga kaunting problema lang at sakuna o kalamidad na nangyayari sa paligid. Bakit? Dahil nga sa hindi sila pinagpapala, spiritual mga minamahal. Pangalawang mga minamahal, tayo kaya pagpalay mga physical, mga minamahal. Pagalingin tayo sa ating mga karamdaman, palusugin tayo ng mga ilayo tayo sa anumang karamdaman, mga minamahal. At sunod mga minamahal, mga material na bagay, mga minamahal. At yun po mga minamahal, sa pinansyal na bagay, mga minamahal. Lahat ng nais pagpalain, mga minamahal, pumalakpak sa ating malapanginoon. Alam magsabi ng praise the Lord. Amen. Alam ko mga minamahal, alam nyo na po mga minamahal, na napakahalaga ng pagkaloob na ito, mga minamahal. Subalit, napakahalaga na tayo po may patuloy na ma-remind mga minamahal upang kung hindi tayo makalimot, hindi rin makalimot ng mga Pinoon na tayo pagpalay. Sa oras na ito mga minamahal, ating pong sama-samang ipanalangin mga minamahal, ito pong ating ipagkaloob. Narito po ating pong beloved Elder Brother June Dumudon upang tayo panguna sa ating pong panalangin.
Panginoon, mga minamahal, kayo po na laging nagtatapat, mga minamahal, at hindi kailanman nag-alinlangan sa paglulunay kasambang Ginoo. Ibalik yan ng malapino ng million times, trillion times, higit pa sa inyong pangailangan, mga minamahal. Amen. Sa oras ito, mga minamahal, inaan niya ng bawat isa, tayo po tumayong lahat, mga minamahal, bilang tanda paggalang sa salitang malapino, ating po pag-aaralan sa umaga ito. Narito po ating po pinagparang mga aral, ating po bilang Elder Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamama na Panginoon. Gabi po sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon de Vera. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Hallelujah. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah sa paglagis mo sa bawat yugto. Hallelujah yung banal na gawain, umalapin noon. Sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuhos yung matamis at banal na presensya. At narito po kami sa pag-aaral ng yung banal na salita, subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa mga aming kahinaan na aming po napagbibigyan sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami lahat, lalo na po ang iyong amang lingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ang iyong banang at umawag sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin malapin na wala po ang magagawa. Ikaw po maglagay, magbigay, hallelujah, ng mga salita na mamumutaw sa aking mga labi, malapin noon. Lagipan mo po ito ng kapangyarihan. Ang iyong amang lingkod, langisan mo po malapin noon. Maging daluyan ni masaganang pagpapala. Hallelujah. At sa kapangkalatang dalangin ng aming mong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang kasaut in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Magandang umaga na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating mga beloved elders, mga beloved pastoral worker, amen. Sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen. At sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Baidya. At sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong buksan mga minamahal ang ating pong mga Biblia. Amen. Aklat po ng Epeso, kabanata po ay 4, talata po ay 30. Praise the Lord. Kindly po. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 4, talatay 30, ang sabi po dito, at huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos na sa Kanya kayo tinatakan hanggang sa kaarawan ng pagkatubos. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. God be po. Amen. At sa ating pong binasa, mga minamahal, amen, huwag pighatiin, amen, ang Espiritu ng Diyos, mga minamahal, ang Espiritu Santo, ating pong pamagatan, ating pong pag-aaralan, grave not the Holy Spirit of God, amen. Huwag pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos, mga minamahal, amen. Kapag napighati ang Espiritu ng Diyos, mga minamahal, aalis po ito, mga minamahal. Amen? Hindi na po ito mananahan sa atin, mga minamahal. Amen? Hindi na po mananahan. Mawawala ang Espiritu ng Diyos, mga minamahal. Amen? Mawawala yung pag-ibig sa atin, mga minamahal, na ating po na pag-aralan, mga minamahal, noong Miyerkules, mga minamahal. Amen? Kapag nasa atin ang Espiritu ng Diyos, amen? Nasa atin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Amen?
Sapagkat ang Espiritu ng Diyos may siyam na bunga, mga minamahal. Amen? But the fruit of the Spirit is love. Amen? Bunga ng Espiritu, mga minamahal. Pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Unang Korinto 13:13, datapwat ngayon nananatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, ang pag-asa at ang pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Lahat ay ating magagawa, mga minamahal. Amen? Punong-puno tayo ng pag-ibig, mga minamahal. Amen? Kaya nating ibigin ang ating kapwa. Amen? Maging kanilang mga kahinaan, mga minamahal. Amen? Sabi nga, mga minamahal, ang pag-ibig, mga minamahal. Amen? Sa sanlibutan, mga minamahal. Amen? Ang meaning ng pag-ibig sa kanila, love is blind. Amen? May katotohanan, mga minamahal. Love is blind. Bakit po, mga minamahal? Amen? Sa mga hindi nanampalataya, mga minamahal. Amen? Kapag sila'y umibig, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, hahamakin ng lahat, masunod ka lamang, sabi nila, mga minamahal. Amen? Totoo po, mga minamahal. Amen? Sa kanila, mga minamahal, kahit anong pagbabawal ng magulang, amen? Dahil nga, bakit mo yan inibig? Amen? Bakit ka nagkagusto niyan? Lasinggero yan. Masamang tao yan. Mga minamahal. Subali, sabi nga, pag umiral yung pag-ibig, mga minamahal, nagiging bulag ang umiibig, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Hindi niya nakikita yung kapintasan ng tao, mga minamahal. Amen? Gaya naman sa pag-ibig ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Gaya natin na pag-aralan ng Miyerkules. Kapag punong-puno tayo ng pag-ibig, mga minamahal. Amen? Punong-puno tayo ng pag-ibig, mga minamahal. Hindi natin makikita ang kahinaan ng bawat isa sa atin, mga minamahal. Hindi tayo matitisod, mga minamahal. Amen? Hindi tayo mawawala sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Lahat ng bagay ay ating magagawa, sabi nga ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen? Kung punong-puno tayo ng pag-ibig, mga minamahal. Amen? Sabi nga, sino makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Amen? Sabi ng aklat ng Roma 8, mga minamahal. Amen? Sino ang maghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kapighatian o ang kahapisan o ang pag-uusig o ang kagutom o ang kaubaran o ang panganib o unang tabak, mga minamahal. Amen? Sabi nga ng 39, kahit ang kataasan, kahit ang kababaan, kahit ang alinmang ibang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Kung nasa atin lagi, mga minamahal, ang Espiritu ng Diyos. Amen. Kung nasa atin, mga minamahal, na hindi natin pinipighati ang Espiritu ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kailanman, hindi tayo kayang paghiwalayin ng mga bagay na ito, mga minamahal. Mga pagsubok, kahirapan, amen, mga kagutom, paghihirap, mga kadalamatian, sabi nga, mga minamahal, hindi kayang maghiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Pilipos 4:11 hanggang 13. Hindi sa sinasabi ko ang tungkol sa kailangan, sapagkat aking natutuhan ang masiyahan sa anumang kalagayang aking kinaroroonan. Marunong akong magpakababa at marunong naman akong magpakasagana. Sa bawat bagay at sa lahat ng bagay ay natutuhan ko ang lihim maging sa kabusugan at maging sa kagutuman at maging sa kasaganaan at maging sa kasalatan. 13 ng Pilipos 4, lahat ng mga bagay ay aking magagawa. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Lahat kaya-kaya natin, mga minamahal. Kung nasa atin ang Espiritu ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen?
Lahat ng ito, kaya nating mapagtagumpayan. Sabi nga, we are more than conqueror, mga minamahal. Amen? Tayo higit pa sa mananagumpay, mga minamahal. Amen? Lahat ng bagay ay ating magagawa dahil sa Espiritu ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi nga po, mga minamahal, huwag nating pighatiin ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Amen? At sinasabi ng Isaiah, mga minamahal, amen? 59 sa talata ay amen. Ano ba yung mga bagay na nagpapahiwalay sa ating sa mahal na Panginoon? Bakit umaalis ang Espiritu ng mahal na Panginoon? Amen? Isaiah 59:2, kundi pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ang inyong Diyos, at ang inyong mga kasalanan ay siyang nagpakubli ng kanyang mukha sa inyo upang siya'y huwag makinig. Amen. Nagre-grave ang Holy Spirit dahil sa ating mga nagagawang kasalanan, sa ating mga pagkukulang, mga minamahal. Amen. Hindi tayo dumadalo, mga minamahal. Amen. Merkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Madalang na yung ating pagdalo, nagre-grave ang Holy Spirit, mga minamahal. Hindi tayo nagbibigay ng may katapatan ng ating kasapung bahagi at handog, mga minamahal. Hindi tayo namumuhay ng may kabanalan, mga minamahal. Banal tayo sa loob ng iglesia, dito po sa pananambahan. Amen. Pagdating sa bahay, naka-sleeveless, naka-shorts, naka-sando. Minsan, mga minamahal, amen, naka-short na lang, matutulog. Bakit? Mainit daw po, mga minamahal. Amen. Hindi naghahayo, mga minamahal. Amen. Tamad, humayo, mga minamahal. Hindi nagpupuri, hindi nanalangin, hindi nag-aayuno, mga minamahal. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, yung ating nagagawang kasamaan, ang nagpapahiwalay sa atin, umaalis ang Holy Spirit, mga minamahal. Lalong-lalo na ang katigasan ng ulo, ng katumbas ay ang pagsamba sa Diyos-Diyosan. Gaya di Haring Saul, mga minamahal. Amen? Inutusan ng mahal na Panginoon. Patayin lahat ng Amalek, mga minamahal. Amen? Magmula sa bata hanggang sa pinakamatanda, lahat walang ititira. Maging mga hari, mga hayupan, lahat mga minamahal. Subalit hindi tumalima si Haring Saul. Kahit nag-grave ang Holy Spirit, alis, mga mahal. Amen? Nawala sa kanya, mga minamahal, ang kagalakan, mga minamahal. Kahit kapag wala sa atin ang Holy Spirit ng mahal na Panginoon, mawawala na rin tayo ng kagalakan, mga minamahal. Amen. Mawawala na tayo ng gana, mga minamahal. Amen. Ang katapusan yan, mga minamahal. Amen. Backslide na. Hindi na maglilingkod sa mahal na Panginoon. Bakit? Nag-grave ang Holy Spirit, mga minamahal. Amen. Hindi tayo nagsisikap, mga minamahal. Amen. Makinig sa salita ng mahal na Panginoon. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, nag-regrave ang Holy Spirit ng mahal na Panginoon kapag hindi tayo nakikinig during preaching, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Ano po ba ang ating dinadala sa mga oras na ito? Ito po ay salita ng mahal na Panginoon. Hindi po salita ng iyong abang lingkod, mga minamahal. Kami lamang po ay mouthpiece, mga minamahal. Amen. Mensahero, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Inuuna natin, mga minamahal. Amen. Ang mga bagay na nasa sanlibutan. Hindi na inuuna, mga minamahal. Iniibig pa, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, kung ano po yung inuuna natin, yun yung iniibig natin, mga minamahal. Amen. Nagiging pangalawa na lamang ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kahit nag-grave ang Holy Spirit, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang mahal na Panginoon ay silosong Diyos. Amen. Jealous God, mga minamahal. Ayaw ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na unahin natin yung ibang bagay. Mga minamahal, maliban sa Kanya, kailangan unahin natin siya, mga minamahal. Amen? Dumalo lagi, sabi nga, huwag matigas ang ulo. Amen? Dinggin, suparin, sundin
ang pinag-uutos ng ating mahal na magulang sa Panginoon. Dumalo lagi, huwag umabsent, mga minamahal. Amen. Sapagkat napakahalaga, mga minamahal, ng kaligtasan sa bawat isa, mga minamahal. Amen. Ipagtrabaho natin yung ating kaligtasan ng may takot at panginginig, mga minamahal. Amen. Kaya nga sabi nga mga minamahal ng Hebreo 2:3, paanong makatatanan tayo kung ating pabayaan ang ganitong dakilang kaligtasan na ipinangusap ng Panginoon nung una ay pinatunayan sa atin sa pamamagitan ng mga nakarinig. Paano tayong makaliligtas, mga minamahal? Kung ating pinapabayaan yung ating kaligtasan, hindi natin ito pinagtatrabaho ng may takot at panginginig, mga minamahal. Amen. Baliwala na sa atin yung ating kaligtasan, mga minamahal. Amen. Mas mahalaga na sa atin yung ating tiyan, mga minamahal. Kaya ng iba, mga minamahal, tawag sa atin, Christian na, mga minamahal. Christian. Hindi na Christian, mga minamahal. Christian. Bakit, mga minamahal? Inuuna na yung mailalagay sa ating mga sikimura, mga minamahal. Inuuna na yung ating tiyan. Inuuna na, mga minamahal, lahat ng bagay, mga minamahal. Kaya paano tayong makaliligtas, mga minamahal? Amen. Tayong lahat ay haharap sa judgment seat, mga minamahal. Lahat tayo huhukuman ng mahal na Panginoon ayon sa ating mga gawa, mga minamahal. Amen. Huhukuman ang bawat isa sa atin kung anong ating ginawa, kung paano natin ipinagtrabaho, kung paano tayo naglingkod sa mahal na Panginoon. Alalahanin po natin, mga minamahal. Amen. Totoo, naglilingkod tayo, mga minamahal, sa mahal na Panginoon. Subalit ang tanong, yung ating bang paglilingkod ay nakalulugod sa mahal na Panginoon, mga minamahal? Nakalulugod ba sa paningin ng mahal na Panginoon, mga minamahal, yung ating ginagawang paglilingkod, mga minamahal? Ang nakalulugod sa mahal na Panginoon, yung dumadalo tayo lagi sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung maaga tayo sa pagdalo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi nalulugod ang mahal na Panginoon kapag tayo po'y laging late, mga minamahal. Amen. Subukan nating magpa-late sa school. Subukan nating magpa-late sa trabaho natin. Nalulugod ba yung mga teacher, mga minamahal? Nalulugod ba yung ating mga employer, mga minamahal? Amen. Yung ating mga amo, yung ating mga boss, malulugod po ba sila, mga minamahal? Hindi po, mga minamahal. Amen. Maaaring tanggalin tayo, mga minamahal. Kung late tayo, mga minamahal, sa mga trabaho. Maaari tayong, mga minamahal, ma-drop out, mga minamahal, kapag lagi tayong late sa pagpasok sa school, mga minamahal. Sa college, mga minamahal, baka ulitin natin ang first semester, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit sabi nga, mga minamahal, pag sinabing ipagtrabaho ng may takot at panginginig, mga minamahal, amen, kailangan maaga talaga tayo, mga minamahal, amen, upang makajoin pa tayo sa pagpupuri, mga minamahal. Iba sa atin, mga minamahal, hindi lahat nakapagpupuri sa ating mga tahanan, mga minamahal. Amen. Yung pagpupuri, para naman sa atin yan, mga minamahal. Para po sa atin po yan, mga minamahal. Hindi po para sa iba. Para po sa ating mga sarili. Protection po natin yan. Protection po natin sa ating mga mahal sa buhay. Sabi nga, kung mahal natin ang ating mga mahal sa buhay, mga loved one natin, kung mahal natin yung pamilya natin, mga minamahal, unahin natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat ang mahal na Panginoon, sinasabi ng banal na kasulatan, nag-iingat, mga minamahal. Amen. Yung mga tayo, yung ating mahal sa buhay, yung ating mga kaapu-apuhan, yung ating mga tiyo, tiya, tita, mga lolo-lula, mga pinsan, mga pamangkin, iingatan sila ng mahal na Panginoon. Hindi lang iingatan, ililigtas pa sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpangan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kapag nag-grave ang Holy Spirit, yung ating mga prayer, mga minamahal, hindi natutugunin niya ng mahal na Panginoon. Sabi nga ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen,
ang ating mga kasalanan, yung ating mga kasamaan, ang nagpakubli ng kanyang mukha, mga minamahal. Amen. Ang mata ng Panginoon, mga minamahal, amen, ito po ay nakatunghay lagi doon sa mga may takot sa Kanya, mga minamahal. Yung natatakot sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Ngayon, wala tayong takot sa mahal na Panginoon. Lagi tayong late. Wala tayong takot, mga minamahal, amen. Takot tayo sa tao, mga minamahal. Takot tayo sa teacher, amen. Dahil ayaw nating magpa-late, ayaw nating mabawasan yung ating grades, mga minamahal. Ayaw nating mawala yung ating scholarship, mga minamahal. Amen. Kapag tayo po, mga minamahal, ay dance lister, mga minamahal. Amen. Meron tayong mini-maintain na grade. Amen. Meron tayong mini-maintain na grado upang hindi mawala sa atin yung ating scholarship. Ganon din naman, mga minamahal. Amen. Sa paglilingkod sa mahal na Pinoon. Mini-maintain natin, mga minamahal, yung kaligtasan na nasa atin, na hindi dapat maagaw ng kaaway, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kailangan malakas po, mga minamahal, upang tumakas yung demonyo ng antok, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, yung kaaway, naglalambitin dyan sa talukap ng ating mata, mga minamahal. Amen. Pinapatulog tayo upang hindi tayo makapakinig ng salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kaya sabi nga, mga minamahal, paano tayo makakatanan? Paano tayo makaliligtas, mga minamahal? Amen? Tinatamad na tayong magpuri, mga minamahal. Lagi tayo yung late. Totoo, naglilingkod tayo, mga minamahal. Amen? Subalit hindi nakalulugod sa mahal na Panginoon. Amen? Umaawit tayo, wala na sa puso. Tumutugtog tayo, mga minamahal. Amen. Tumutugtog tayo, hindi na para sa mahal na Panginoon. Amen. Tumutugtog tayo, mga minamahal. Amen. Dahil may blessings, mga minamahal. Hindi na para sa mahal na Panginoon. Hindi nakalulugod sa mahal na Panginoon. Gumagawa tayo dahil may blessing. Amen. Mga minamahal. Amen. Hindi na tayo gumagawa dahil sa pag-ibig, mga minamahal. Amen. Dahil sa material na bagay, mga minamahal. Amen. Hindi nalulugod ang mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Revelation chapter 3, verse 2 hanggang 3. Huling dalawang talata na po itong mga minamahal. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 3, talatay 2 hanggang 3, magpuyat ka at pagtibayin mo ang mga bagay na natitira na malapit ng mamatay, sapagkat wala akong nasumpungang iyong mga gawang sakdal sa harapan ng aking Diyos. Alalahanin mo nga kung paanong iyong tinanggap at narinig, at ito pa rin mo, at magsisi ka. Kaya't kung hindi ka magpupuyat, ay paririyan akong gaya ng magnanakaw, at hindi mo malalaman kung anong panahon paririyan ako sa iyo. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Nalalaman po natin, mga minamahal, ang nangyayari sa ating mga paligid. Amen. Signs na yan, mga minamahal. Sunod-sunod ng paglindol. Amen. Sunog. Bagyo. Mga minamahal. Grabe na, mga minamahal. Digmaan. Sabi nga, nakikita natin, pasama ng pasamang tao. Amen. Aklat ng Revelation, ang mga banal magpagabanal pa. Ang mga maibigin sa salapi, mas magiging maibigin sa salapi. Talamak ang corruption, mga minamahal. Amen. Malapit ng sign ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kahit sabi nga, mga minamahal, amen, pagtibayin natin mga bagay, yung bagay na natitira pa, na malapit ng mamatay, mga minamahal, amen. Huwag patayin ang ningas ng Espiritu, mga minamahal. Quench not the Holy Spirit, mga minamahal, amen. Kailangan panatilihin natin ito, mga minamahal, amen. Dumalo tayo lagi sa gawain ng mahal na Panginoon.
na lagi natin pakaasamin, pakanasain ang maramdaman, ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi yung pag pumunta nga tayo, dumalo nga tayo, subalit wala naman tayong ginagawang, hindi tayo nakikitaan ng pagsisikap, mga minamahal. Amen. Pag nagpupuri, mga minamahal, hindi tayo nakikita ng kasiglahan. Amen. Totoo, mga minamahal, amen. Sabi nga, may paglilingkod na nakalulugod. Amen. May paglilingkod na hindi nakalulugod, mga minamahal. Amen. Pag hindi nakalulugod, yung ating pagpupuri, mga minamahal, malamya, hindi nakalulugod yan. Sabi nga, mga minamahal, amen. Magsiawit ng may kagalakan sa mahal na Panginoon. Amen. Kailangan masigla, may kagalakan, talagang pumapalakpak, umiidak, pumapalakpak, humihiyaw, sumisigaw. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sabi nga, mga minamahal, alalahanin mo nga kung paanong iyong tinanggap at narinig. Alalahanin natin, mga minamahal, mga turo ng ating pong dearly beloved parents in the Lord na ating narinig na sinasabing tuparin natin, mga minamahal. Amen. Tuparin natin ito, mga minamahal, sapagkat ito yung daan papunta sa langit, mga minamahal. Amen. Yung turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Sabing magsisi tayo, mga minamahal. Hindi pa huli ang lahat, mga minamahal. Amen. Gusto ng mahal na Panginoon, bago mahuli ang lahat, magsisi na tayo, mga minamahal. Sapagkat ayon ng mahal na Panginoon, tayo po'y mapahamak. Kaya tayo nakaririnig ng pangangaral, mga minamahal, ng pagtutuwid galing sa mahal na Panginoon. Sapagkat ayaw ng mahal na Panginoon, tayo po, mga minamahal, amen, ay mabulit sa dagat-dagatang apoy, mga minamahal. Amen. Mahal na mahal tayo ng mahal na Panginoon. Kahit ang mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, ginagawa na lahat, mga minamahal. Amen. Ipinapakita na lahat sa atin, mga minamahal. Amen. Merong dinadala ang mahal na Panginoon, galing sa dinadala sa langit, ating mga minamahal mga kapatid, nagpapatotoo. Amen. Ipinapakita kung gaano kaganda ang langit. Amen. Na hindi kayang ipaliwanag, sabi nga, mga minamahal, kung gaano ito kaganda. At ipinapakita rin ang impyerno kung gaano ito kasama, kung gaano ito, mga minamahal, amen, kung gaano ito talagang nakakatakot, mga minamahal. Amen. Ipinakita na po sa atin lahat, mga minamahal. Dahil mahal na mahal tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. God bless you. Praise the Lord. Ako ay parang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama, kay layo naman damdamin nila, kay tagal hanggang
mayroon pang mga kasama. Kailayo naman damdamin nila, kay tagal, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay malalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sa tutuusin, manamahal, hallelujah. Nasa ating pinakamamahal na Panginoon ang lahat ng bagay. Kung ano nais niyang gawin, manamahal, ngunit ang ating dakilang Diyos ay sadyang mahabaging Diyos, hallelujah. Bagamat sa gitna natin mga pagkukulang, pagkakamali, manamahal, hallelujah. Lagi tayong binibigyan ng ating dakilang Diyos ng pagkakataon, manamahal, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Kaya dapat magseryoso, manamahal, hallelujah. Atin talagang hilingin sa dakilang Diyos, hallelujah, na tayo'y patuloy kahabagan, mga minamahal, hallelujah. Lalo sa nalalapit na panahon ito, manamahal, hallelujah. Malapit na magbabalik ang ating dakilang Diyos. Talagang pilit nating, hallelujah, ganapin ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi pwedeng maging artistang Kristiyano, manamahal, hallelujah. Dapat ang 100% pagsunod sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil kung hindi, manamahal, sa pagtunog ng pakakap, tayo rin ang kawawa, manamahal. Kailanman hindi natin maluloko ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat ng bagay ay hayag sa ating pinakamamahal na Panginoon, manamahal. Wala tayong maililingit, manamahal. Kaya talagang dapat natin, manamahal, hallelujah, ganapin ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Hindi sa paningin ng tao, bagkus sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kaya sa ating pong mga minamahal na bisita, hallelujah, ating pong tanggapin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kaligtasan ay hindi pinangakong bukas. Ang kaligtasan ay ngayon, hallelujah. Kaya dapat natin tanggapin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Lahat ng tao ay nilikha ng Diyos. Ngunit ang pinagkalooban lamang maging mga anak ng Diyos yung tumanggap sa kanyang marilag at banal na pangalan, hallelujah. May 4 na reglamento po ng kaligtasan. Una po, ang pananampalataya. Kailangan manampalataya ka sa nag-iisang Diyos, hallelujah. At siya ang tagapagbigay ganti sa lahat ng iyong nais, hallelujah.
At ganoon din pangalawa, minamahal, ay ang pagsisisi. Na kinakailangan pagsisihan, minamahal, ang lahat ng ating mga nagawa. Simula natin mga pagkabata hanggang sa mga oras na minamahal, hallelujah. Na talagang sabi nga, lahat ng tao ay nagkasala. Walang may tatangging tao na sabihin niya, minamahal, na ako'y walang pagkasalanan, ako'y matuwid. Ngunit ang banal na kasulatan mismo nagsabi na wala kahit isa, walang matuwid kahit isa. Lahat ay nagkasala. Kaya kinakailangan po natin magsisi. Ang pangatlo po, ang bautismo sa pangalan natin pinakamamahal ng Jesus. Hallelujah. Kinakailangan magpabautismo sapagkat walang panghugas, walang ikawawala ng ating mga kasalanan maliban lamang sa bautismo. At dyan natin tatanggapin ng Espiritu Santo na grabing pag-ibig ng Diyos. At ang pang-apat po, ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po ang gagawa niya, minamahal. Kung nakikita natin, minamahal, yung mga umaawit, nasa ating mga awit, nandun minamahal na umiiyak sa grabing kagalakan. Nandun minamahal talagang speaking in tongues, minamahal talagang nanginginig, minamahal. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo, minamahal. Kaya minamahal sa ating mga minamahal na baguhan, maging sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Sumunod po sa maikling panalangin, minamahal. Itaas po ang ating mga kamay, hallelujah. Sumunod po sa maikling panalangin sa ating mga beloved viewers, saan man kayo nandun, minamahal. Sa maging sa inyong mga screen, hallelujah. Talagang itaas po niyang dalawang kamay, hallelujah. Sumunod po sa maikling panalangin, hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras ito, hugasan mo po ako ng iyong banal dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay, sa pangalan mo, mahal na Panginoon Jesus, aking tinanggap. Amen. Amen. Praise the Lord. Kami na po manalangin sa iyo, hallelujah. O mapagpala po namin yung mga Diyos na pinakapangpangyarihan sa lahat. Sa unang dalang beloved evangelist Pastor Valdez Rado Almeida, hallelujah. Ayon sa aming mga magpatid na tumanggap sa marligat pala na pangalan, mahal na Panginoon, hallelujah. Na sila yung kahabagan, mahal na Panginoon, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay, O Diyos. Patawarin mo sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Kahabagan mo sila, makasama po namin sila sa paglingkod hanggang sa muli pong pagbabalik. Tulungan niyo po sila, 10 ng kanilang mamahal sa buhay. Ito ang aming samot dalangin sa undalang beloved evangelist Pastor Valdez Rado Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po'y dumalangin, minamahal, hallelujah, para po sa ating mga pangailangan, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan, pangalan namin pinakamamahal pang Jesus. Sa unang dalang, beloved evangelist Pastor Valdez Rado Almeida, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah. Kami humingi ng kapatawaran saan man kami nasumpuan, saan makinaan. Saan man nagawa na isip, nabanggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin niyo po kami. Hugasan niyo po kami, mahal na Panginoon, ng iyong kabanal-banalang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahabag ka sa amin, mahal na Panginoon, hallelujah. Tulungan niyo po kami, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa anumang aming mga kainan, tulungan kami makalakad ayon sa kalooban ng Diyos. Lalo tigito, Diyos, tulungan kami na huwag na magkasala pa sa iyo, mahal na Panginoon. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan na iyong pangako sa amin, mahal na Panginoon. Mahabag ka sa amin, O Diyos, hallelujah. Ganon din namin sinasama, mahal na Panginoon, sa aming mga minamahal na kapatid, mahal na Panginoon, na meron pa nasa manig pa ng karamdaman, mahal na Panginoon, hallelujah. Kahabagan mo sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy silang tulungan, mahal na Panginoon, pagalingin sila sa kanilang karamdaman, hallelujah. Hallelujah, maging sa aming mahal na kapatid, hallelujah. Nandun lang pilayan, mahal na Panginoon, kahabagan mo siya, bigyan ng kalakasan namin, beloved, mahal na kapatid, beloved, Brother June Amaro, mahal na Panginoon. Kahabagan mo siya, O Diyos, patinigyan ng kalakasan, mahal na Panginoon. At sa lahat sa pangkailangan ng aming minamahal na kapatid, hallelujah. Ganon sa trabaho, maging sa kanilang mga hanap buhay, palubos mong pagpalain, mahal na Panginoon. Ingatan sila at maging sa kanilang mga pananim, mahal na Panginoon. Kahabagan sila, mahal na Panginoon. Maging sa kanilang mga lahat ng uri ng gawain, mahal na Panginoon. Pagpalain mo kaming lahat, O Diyos, patuloy kaming panghawakan, mahal na Panginoon. Hallelujah, tulungan laging makalakad dahil sa kalooban ng Diyos hanggang sa muli mong pagbabalik.
Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved Evangelist Pastor Strada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ating pong ipatong, hallelujah, yung ating kanang kamay sa ating mga ulo at ganoon din sa ating kaliwang kamay kung saan ang ating mga karamdaman na mahal. At maging sa mga problema, ito yung mga financial man, hallelujah, itaas ang dalawang kamay. Tayo dumulog sa trombiyahan natin. Dakilang Diyos, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ayon sa iyong salita, mahal na Panginoon, hallelujah, kapag kami patuloy na naman ay matamis at banal na presensya, mahal na Panginoon, hallelujah. May ka, hallelujah, may kapangyarihan kang magpalayas ng uri ng gawa ng kaaway, mahal na Panginoon, hallelujah. At sa unang dalang, beloved Evangelist Pastor Strada Almeda, hallelujah. Amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, di mo yung karamdaman, hallelujah. Leukemia, TB, diabetes, cancer, ketong, hallelujah. COVID-19, ubos, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Kasout, ka, be healed in the mighty of Jesus, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman, cast out, be healed in the mighty of Jesus, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po tumayo, minamahal, hallelujah. At tayo po isisigaw ng 3 beses, hallelujah, bilang pagsigaw ng tagumpay, minamahal, hallelujah. Ating tanggapin na minamahal ang lahat ng ating hiniling sa ating dakilang Diyos. At tunay, sabi nga, tayo mananampalataya ng ating pinakamamahal Panginoon. Isipin na talaga na lahat ng ating hiniling itinanggap na. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Jump 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. At ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At tayo po idadako na po manamahal sa mga mahalaga po announcement. At atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Dio Rodriguez. Atin mo nang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo mga minamahal ay dadako na po sa ating regular announcement, mga minamahal. At after po mga minamahal ng closing prayer, may practice po ang ating beloved adult choir, and sa mga nais magpalihans po mga minamahal ay tayo po ay manalangin mga minamahal upang tayo ay kahabagan ng ating dakilang Diyos at ang ating mga karamdaman pag tayo ay nalihans, tayo ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At sa ating regular announcement mga minamahal, tuloy-tuloy na po mga minamahal ang ating banal na gawain mga minamahal at ang ating services po mga minamahal. Mayroon po tayong 3 times a week na banal na gawain mga minamahal at sa araw ng Wednesday, midweek worship, mga minamahal, yan po ay mag-umpisa po alauna ng hapon hanggang alas 5:30 mga minamahal. At ang ating Friday overnight prayer mga minamahal, tulad po kagabi mga minamahal, tayo po ay nag-umpisa alas 9 ng gabi at natapos po mga minamahal mag-alas 6 ng umaga mga minamahal. At ating Sunday General Worship mga minamahal, yan po ay mag-start po alas 9 ng umaga at yan po ay matatapos hanggang alas 2 o hanggang alas 3 ng hapon mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa bawat isa sa atin mga minamahal, huwag po nating kaligtaan mga minamahal na talagang panuorin mga minamahal ang preaching ng ating beloved Pastor Strada Almeda mga minamahal dito po sa Pangasinan mga minamahal. Diyan po ay sa PTB 8 araw po ng Sabado. Yan po ay mag-umpisa alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi. Huwag po nating kalimutan na panoorin dahil talagang ang preaching ng ating beloved pastor ay talagang napapanahon
mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At huwag po nating ibahagi o i-share mga minamahal ang ating banal na gawain, ang ating Facebook and YouTube mga minamahal, na ito ay i-share natin at ibahagi mga minamahal, dahil ang ating pag-share, ito ay bahagi mga minamahal ng tinatawag na evangelism upang ma-share natin sa ating mga friends, mga minamahal, sa ating mga kakilala. Amen. Praise the Lord. At kabilin-bilinan ng ating beloved pastor, huwag tayong aabsen mga minamahal upang tayo ay makasigurado sa ating kaligtasan at ang pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos ay ang ating pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. At sa ating radio and TV program mga minamahal, huwag po nating kalimutan, 5 piso, 10 piso para sa ating radio and TV program mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At huwag nating kalimutan mga minamahal na i-follow up ang ating beloved kapatiran mga minamahal na talagang matagal na nating hindi nakikita, matagal na nating hindi nakakasama dito sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil bawat isa sa atin mga minamahal na tayo ay brothers and sisters keepers. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa mga nais naman na magpa-counsel mga minamahal sa ating beloved brothers, kayo lamang po ay lumapit sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, at sa ating beloved sisters, kayo po ay lumapit sa ating beloved sister Ate Vice. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At kung wala na po tayong nakalimutan mga minamahal, amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po mga minamahal ay magpasalamat na po mga minamahal sa tagumpay ng ating pananambahan sa gabing itong mga minamahal, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa closing prayer ating binibigay sa ating beloved Elder Saldi de Guzman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.